malakas ang ating pinakamalapay Presgad, ngunit bawal ang pinapatas sa pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamalapay Jesus. And the whole honor, tabi pagkalampos sa ating mga magulang sa ating pinakamalapay Jesus, Presgad, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Staradan Bidan Presgad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albidan Presgad, at sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamhal na kailan may hindi natin malilimutan Presgad. Dahil sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral maminamhal, nakilala natin ang banal na gawain ng Jesus Miracles International Ministry. Presgad, nagpapaabot po naman ng maminamhal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children. Presgad, maging sa lahat ng ating mga minamhal at iniibig ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher kay Bubunyer at katuwang ang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, Presgad, at sa kanilang mga kasama, mga kapilang mga beloved workers, Presgad, at sa lahat po maminamhal ng ating mga minamahal, ating mga kapiling, mga kasama, mga beloved elders, sa ating mga kapatid na datihan, mamaguhan, maminamhal, at sa lahat po maminamhal na abot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapit sa Presgad, at maging sa lahat maminamhal ng nanonood po ng ating live webcast sa Presgad, sa YouTube, sa Facebook, maminamhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po maminamhal na nariyan maminamhal ng nanonood po ng ating live webcast sa Presgad. Magandang oras po dyan sa inyo, Presgad, at muli magandang gabi na po sa ating pinakamamalapit sa Presgad. Narito tayo muli maminamhal sa ating pagsagawa ng ating pananambahan maminamhal, ating banal na gawain, Presgad, na ito po maminamhal ating pag-overnight sa mga oras ito maminamhal, ang magdamagang pagpupuyat sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, Presgad. At na rin maminamhal muli niyong masasakyan maminamhal ang pagpupuri maminamhal ng mga masayang awitin at mga malumanay na awitin, Presgad, na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, Presgad, na ating inimbita ng pinakamamalapay sa banal presensya ng ating pinakamamalapay sa bagay nito, Presgad. At sa pagpatuloy banal gawain maminamhal, na rin hindi po maminamhal ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay ang patutuong maminamhal, Presgad, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay na nagbago ang kanilang buhay, nilutas ng bigat ng problema, pinagaling sa marumhang mga karamdaman, Presgad. Sa portion po ng pagpapatutuon yan yung po maminamhal, masasakyan yan, Presgad. At sa pagpatuloy banal gawain na rin po maminamhal ang mga pag-aawitan maminamhal, simula sa beloved Children's Choir maminamhal, at kasunod po maminamhal ating mga beloved Finest Choir, Presgad, at yan maminamhal na muli nating imbitahan ang pinakamabis at dadamahin at pinakamabis at malang presensya ng ating pinakamamalapay. Presgad, pagpatuloy banal gawain maminamhal, na rin din po maminamhal ang papaliwanag po sa tungkol po sa pagbibigay ang pagkakaloob po ng kasambubahagi at handog, Presgad. Sa bagay na ito, maminamhal, dito tayo sinusubok natin pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat maminamhal sa ating mga pagkakaloob ng ating mga kasambubahagi at handog. Dito niya sinusubok ang ating mga pagmamahal na tunay na pagmamahal sa ating pinakamamalapay Jesus. Presgad, sa papadali po gawain maminamhal, na rin din po ang huli maminamhal mamayang umaga, ang pangangaral ng banal salita ng ating pinakamamalapay. Sabi nga ng abang lingkod, maminamhal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain na nakapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamhal tayo rin po ay kumain ng salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos, Presgad, ito maminamhal yung pagganap at pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, hindi lamang dito sa ating bahay sambahan maminamhal, baging sa ating mga kanya-kanyang pag-uwi sa ating mga tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay si Presgad. Na rin maminamhal, sa bagay na ito, dito tayo maminamhal pinagpapala ng ating pinakamamalapay si Presgad. At na rin sabi ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw, maminamhal, na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, ang pinakaasam-asam ng lahat ng mga Kristiyanong, Presgad, na dito maminamhal, hindi natin alam maminamhal kung hanggang kailan, maminamhal o kailan siya darating, maminamhal. Kaya ang lahat ng mga anak ng Diyos, maminamhal, kinakailan ay laging magbantay, maminamhal. Katulad po nito, maminamhal natin pagpupuyat, Presgad, na rin maminamhal, na sabi nga ng ating mga mangangaral, maminamhal sa banal pulpitong ito, Presgad, na dito maminamhal, at sabi ng ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albidan, Presgad,
ang katumbas ng ating pagsasakripisyo sa ating pagpupuyat, maminamahal, ay 3 araw na pag-aayon na kapangyarihan na magagaling sa ating pinakamamalapay si Presged upang lahat ng mga tukso gawa ng kaaway sa labas, maminamahal ng pastoral house, ay ating mapaglabanan dahil mayroon tayong kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamalapay si Presged. At dahil maminamahal tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminamahal, bagamat na mga nakaraang araw, maminamahal talagang nag-signal number 3 tayo, maminamahal, dito po sa San Carlos City. Presged, mga matang iba, maminamahal talaga na rin ang grabing pagbaha, maminamahal. Pero nandun pa rin ang laging pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamalapay na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay na Jesus. Presged, kaya sa mga oras na maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal, tayo po'y magkaisa na manalangin sa ating pinakamamalapay na Jesus upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati ng ating pinakamamalapay na Jesus sa kanyang banal na gawain, ay ganoon din po sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang po dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, naririyan nagsasagawa ng ating pananambahan sa mga oras to. Sila rin po ipag-ingatan, lalo-lalo na mga kapatiran po natin na nariyan, na naglalakbay patungo sa ating balgawain. Appreciate. Kaya sa mga oras to, hiniling ko po sa lahat ng mga narito na, tayo po ito mo yung maminamahal at tayo magtaas ng ating dalawang kamay bilang tandang pagsugo sa ating pinakamalapay Jesus at magkaisa tayong manalangin ng time team sa ating pinakamamalas. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila magpalapan ng Ama, Diyos at makaprinsalan sa ang pinakamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinaratingin malhati sa balgawain. Maraming salamat po, malapis. Narito kami ngayon sa mga oras to na nagkaisa, nagkatipon-tipon na sa imbal harapan na napapakumbaba. Kami ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali sa mo kami ng asupuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay, sugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, didadalayin po namin sa pangkalatang panalangin po na aming kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Salamida, malapay Jesus. Langisan po ang bawat yugdo ng balgawain sa simulain sa pagka-MC. O piring-piring pag-awit ang mga Diyos, solemn song, malapay, sama mo kami sa bawat pagpupuri. Ibuhos yung pinakamamis sa palaprasin sa aming galigdaan na sama mo kami lahat ng leriko na aming iaalis sa iyo. I-anoint mo ito bilang daloy na matamis sa palaprasin siya dahil ito'y kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo. Langan sa rin po malapay Jesus ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay matuto. Kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, nilutas ang bibigat ng problema, pinagaling sa malubhang makaramdaman, at sa mga oras to sila pinagpapala na. Dahil po sa lahat ng kanilang hayag, i-anoint mo ito upang bilang daluyan ng Santong Espiritu, upang sa lahat ng makinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po naming live webcast sa mga oras to, sila rin po ay makumberte na rin malapay sa halilya kung mayroon pong malapit, manalgawain at sila dumuroon upang makapiling makasama sa paglilingkod sa iyo. Narindi mo lang, isang mo rin po malapay Jesus ang pinagpalang mga awit, simula sa Beloved Children's Choir hanggang sa Beloved of Finest Choir na muli kang kumilos sa aming kaligitnaan. Hibuhos yung pinakamalawi sa wala presensya sa aming kaligitnaan. Narindi po lang, isang mo rin po malapay Jesus ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwag po patungkol po sa pagbigay ng pagkakalob ng kasambagit handog. Ikaw po magbigay ng mga talata ng kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran, lalo na sa hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, sila rin po yung makumberte, mahipong kanilang puso't isipan, upang sila pagpalain mo na rin pinangango po ang triple blessing ng pagpapala, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Langasan mo rin po ang huling yung balgawain, malapay Jesus, ang pangangaral malasalita, malapay na rin, hal ko pumigay ng misahe ng pag-aaralan, hal sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya, sama mo kami sa bawat yung balgawain, sa simulain ka sa matapos, nataglay ng kalakasan, nagbumula sa iyo, malapay sa haluya, at nariyan po kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganun po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa sa mga oras to na nagsasagawa ng kanilang pag-overnight, lalo-lalo ng mga kapatiran po namin na rin na maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, lulusong sa mga malalayong na baha, malapay sa pakaingatan po sila, para tingin ng lahati sa balgawain at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin naming kagalang-galang ng Evangelista Pastor Willie Salamena, abay nyo kas out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na mayon, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa Presged. Hallelujah. As we God obey His Spirit, work within us.
As we God obey, we glorify your name, knowing well that our heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that our heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin pag-ibig na sa'y di na mamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na isa'y ng mamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan ng buong Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come walking that sweet, oh sweet there. Will I obey? I live for those Jesus day after day. The loving God is better than love. The loving kindness is better
My lips shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. Lift my hands up to thy name. Shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. Sweet, oh sweet, life me. I live for those Jesus day after day. Loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet, oh sweet, will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. Lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet, oh sweet, will I be. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Oh, we shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall
praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up, hold to thy name. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus, who come one day. That sweet, oh sweet, will I obey. I'll live for those Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle bands and the world is home. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dance and the world's home. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sickle bands and the world's home. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsty my hope, see what to go. I'll just keep frosting my heart, keeping song. Those songs louder in the sky, for the heavenly realm. Just keep frosting my heart, he would never fail. And it's a people rain, such a people rain. I can count on me to the very end. Those songs louder in the sky, I would have hit any ground. I'll just keep frosting down, he would never fail. I'll just keep thirsting my Lord, see one alone. I'll just keep frosting my home, keeping song. Those storm louder in the sky, forever leaving. I'll just keep frosting my home, he would never fail. And such people rain, such a people rain. I can count on you to the very end. Those storms louder in the sky, forever we will. I'll just keep frosting my home, he would never fail. Hey, Kristo'y manali sa habang panahon. Hey, Kristo'y manatili kahit kailan. Kahit humahit pa man, huwag dilim ang halanginan. Kay Kristo'y manatili, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso.
kahit bumagyo pa man, magdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Manaligan siya ang kaibigan ko, magtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the
shout, walking everything, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone, walking in sunlight, walking in the shadow, walking everything, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking everything, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking everything, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, had to be sweet and saved by weary soul. Lord, but Jesus came to me, hid by His grace I now sleeping. Oh, so He brought down. Once I was lost and sin, He had to be sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus came to me, hid by His grace I'm now sleeping. Oh, so He brought down. Oh, once I was lost and sin, I had to be sweet and save my weary soul. Lord, but Jesus came to me, hid by His grace I'm now sleeping. Oh, so He brought down, He's sleeping, since He my soul. It's He brought by His blood, oh, said I am worthy, but Jesus rescued. Oh, it's He brought, oh, so He brought down. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel, said you must get down to and south. Oh, it's the brand. Oh, so He brought down. It's the brand. Since He my soul, it's the brand. By His blood, oh, said I am worthy, but Jesus rescued. Oh, now it's the brand. Oh, so He brought down. Oh, once I was lost and sin, heavenly sweet and saved my weary soul. Lord, but Jesus came to me, hid by His grace I'm now sleeping. Oh, so He brought down. It's the brand. Since He my soul,
It's different by His blood and wound. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. Preacher, bring me praise. Let's said you must repent down to and some. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since he my soul, it's different by His blood and wound. Satan tempted these, Lord, hallelujah, but Jesus rescued. Oh, oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, over it. Do you want to put hands on the prairie? Don't you put a fountain, breaks at the mountain. Lord, keep your mighty hand on you. Heal your hand, mighty Lord, over it. Do you want the full hands on the prairie? The Lord, you could put a fountain, breaks out the mountain. The Lord, keep your mighty hand on you. That's the clouds made the rain, put the rain you made and see. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Heal your hand, mighty Lord, over me. Lead your wonderful hands on the prairie. But Lord, you could hold a fountain, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the last winter rain, from the rain you made us see. From the sea for the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Fill your hand, my Lord, over me. You wonderful hands on the prairie. Lord, you could put a fountain, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the last winter rain, from the rain you made us see. From the sea for the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
to give us life, the mountain peak. You have the earth, sky, with your command, oh, please, keep your precious hand on me. Holy, holy, it's your hand, mighty Galilee. Your good things shows from ages past, and now he touches me. The Jesus, there's Jesus, who promised to gather his people. The Jesus, there's Jesus, who promised to gather me. Happiness sweet in my soul, for God has chosen me to be part of his master plan, who calls this will be. The Jesus, there's Jesus, the promise to gather his people. The Jesus, there's Jesus, the promise to gather me. Holy, holy is your name, mighty Galilee. Your good name shows from ages past, and now he touches me. The Jesus, there's Jesus, the promise to gather his people. Jesus, there's Jesus, the promise to gather me. Holy, holy, it's your name, mighty Galilee. Your good name shows from ages past, and now he touches me. The Jesus, there's Jesus, who promised to gather his people. The Jesus, there's Jesus, who promised to gather me. I don't catch the hope, the light in the top of my booty. I don't mind the rise and burn that I go through. Being that I want to rule and die the praise, Lord, who just lead us back in heaven, close to his Lord. I know that's the hope, the light in the top of my booty. I don't mind the cries and burn that I go through. Being that I want to rule and die the praise, who just lead us back in heaven, close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be out this world, good and bad. But if you can know, this is what I have you do. Oh, they believe us far in heaven, goes to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be out this world, good and bad. But if you can know, he's what I have you do. Oh, they believe us back in heaven, close to you. At the altar long ago, I got a great head. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking who must go, please save me. Who just lead us back in heaven, close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bars. Oh, there must be out of this world, good and bad.
if you can know this what I have you do. Oh, oh, devil hidden spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep it that on past the bar. Oh, it must be out of this world, good and hard. But you can know it's what I have you do. Oh, oh, devil need a spot, he kept close to you. Oh, I complain about your clothes and your shoes. Why complain about the preacher and her rose? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you have. Oh, be thankful for the good things that you have. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you have. Why complain about the way that you look? Why complain about the school things that you do? Why complain when so many cannot wrong? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Praise the Lord, the word that He be said, don't you ever will believe in Him. That should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He be said, don't you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He be said, don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be good, we can sing that. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, we can sing that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, we can skip that. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great,
He can see the learn to be that battle for ooh, learn to be that battle for learn to be that battle for and if you wanna be great, certainly He can see that. Learn to be that battle for and if you wanna be great, He can see that. Learn to be that battle for learn to be that battle for learn to be that battle for and to the old Lord who will leave all past soul and to the old Lord who will leave all past soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me to be shaken, getting fire over me. Yeah, not the way, oh, people shame. Yeah, not the way, oh, people shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace, heading fire over me? Lord, hallelujah, show me down the way. Thou wait so long, teach me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace, heading fire over me? Show me Thy ways, Thou wait so long. Teach me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Could it be the peace, heading fire over me? Remember now that sits on my youth. Remember now that sits on my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. So will it be the peace, heading fire over me? Oh, great is the Lord, and His goodness to be praised, and the city overcome in the mountain of His holiness. Beautiful and celebration, the joy of God who heard. Peace alongside the side of the golden city, oh the great King. Peace alongside the side of the golden city, oh the great King. Who great is the Lord, His greatly to be praised, and the city overcome in the mountains of His holiness. Beautiful and situation, the joy of God who heard. Peace on Zion, side of the golden city, oh the great King. Peace on Zion, side of the golden city, oh the great King. Who great is the Lord, and greatly to be praised, and the city overcome
in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. Peace on Zion, the side of the Lord, see for the great King. Peace on Zion, the side of the Lord, and see for the great King. The great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city of Persia, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. Peace on Zion, the side of the Lord, and see for the great King. Peace on Zion, the side of the Lord, and see for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Let blessed be His glory stay forever, and let a whole reveal with His glory. Amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Let blessed be His glory stay forever, and let a new word repeat with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. And blessed be His glory stay forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it want to stand, only do it want to stand. Let blessed be His glory stay forever, and let a whole world repeat with His glory. Amen, amen, amen. He was to my words, oh Lord. Consider my meditation. Forget to the voice of my cry, my King and my God. Right to Thee will I pray. My voice showed out in the morning. Will Lord in the morning will I read my prayer, and to His head will move high. Come, let us worship and bow down.
Let's kneel before the Lord our God who made us. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people whose stature and the tree. Oh, He's just as He. Oh, He's come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Oh, He's yet such He. Oh, He's created the happy. Hallelujah. And we hear our spirit, we and beings, Lord, hallelujah. Created the happy. Oh, hallelujah. And we hear our spirit, we and beings. Oh, cast it away, oh, my grace is so long to take the night of Holy Spirit for me. Restore and peace, the joy of my salvation. And when you rise, we and we ain't be happy. Hallelujah. And when you rise, we and we ain't be happy. Hallelujah. And when you rise, we and oh, cast it away, oh, thy presence so long, and take the night of Holy Spirit for me. Restore and heal the joy of my salvation. And when you rise, we and Saan puso ka pa sa akin ay likha? Binigyan borders at damdamin. Saan puso ka pa sa akin ay likha? Binigyan borders at damdamin. At siyong harapan, pagbuha ko pansin ang Espiritu ng pagpapahari sa akin. Hanggang lahat at dulo ng iyong pag-ibigay, ibalik mo ko ng iyong tapat. At siyong harapan, pagbuha ko pansin ang Espiritu ng pagpapahari sa akin. Hanggang lahat at dulo
iyong Pangilinas. Ibalik mo ko, amin mo naman. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, okay na pagpasta ng kanyang tanawin. Ang isa, pinupunin na hinuwag masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, okay ng pangasta ng kanyang tanawin. Ang isa, pinupunin na hinuwag ko'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig namin na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso namin ang nagbubunod, dahil naranasan namin kay Kristo'y manlaring. Sa pamilya ng Diyos ang nagpalapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, okay ng pagpasta ng kanyang tanawin. Ang isa, pinupunin na rin ako'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makapili ang taunang humarang upang di na muli maghiwala. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, okay ng pangasa ng kanyang tanawin. Ang sa pinupunin na rin ako'y masaya kasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, isipin mong hibuhay ka mamana. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo pinanglasan. Sa Diyos karapatan panlahan, huwag na natangka at bumalik. Si Jesus sa aking lumuhod, di pinagtatangka ko muli. Hihiyat ang kanina ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Si Kristo ay nananalig siya. Ibinangan ng tanda at bumalik. Si Jesus sa aking lumuhod,
huli Iyo'y atatarin ako ng Diyos Huwag ka nang pangamba kung gusto tayo kasama Mag-iingat di ay maya ipamamalas sa'yo Bangsa pagsubok ay hindi kanya bababayaan Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan Manampalataya sa nag-iisang isang himala Walang bahay na di niya kayang gawin para sa'yo Ika'y magtiwala ng buong puso ng kaluluwa Ang tagong sa puso'y kanya nagpapawin sa'yo Ngayong ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid Pangamba'y humatali sa puso ulit na siyang hatid Ngunit di ka natatakot kung ito may mangyayari Ito ay tandalang pagbabalik sa mundo Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo Ika'y ang tiwala ng buong puso at kaluluwa Ang tagong sa puso'y kanyang papawin sa'yo Oh, search your hand and oh, my heart By the end of my Lord And see with me Salve and recently Will it see the way, oh Lord It's been the way, oh Lord It's been the way everlasting Oh, search the old hand and know my heart By the end of my home And see baby Time we can please and be Leads me the way, oh Lord Leads me the way, oh Lord Leads me the way everlasting Pupurihin kita ng Panginoon sa iyong kabutihan Itataas ang iyong mata ng lupangalan Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan Itataas ang iyong manindahan ng lupangalan Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay Hawinan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan Itataas ang iyong manindahan ng lupangalan Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan Itataas ang iyong manindahan ng lupangalan Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan
Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marindahan, dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay. Espiritu na may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang pangin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan sa halin at kapayapaan. May kaligtasan Espiritu na may kaligtasan. Purihin ang Diyos at sa isang pangin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Pinag Diyos sa isang pangin. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And that's the reason why I sing and shout. Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me high, happy, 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 hello. Praise God and praise God. The living is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy and oh, happy, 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 slow hallelujah, happy and oh, praise God and praise God. The living is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy and oh, dapat ka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapararat ako sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may lagtapan. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka purihin, purihin ka, O Diyos. Walang ising dakilaan pag-ibig mo, Diyos.
para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigan, dulot mo'y masika ng buhay. At bilang isang salamat ang iyahan sa'yo, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang sindakila pag-ibig ko para sa iyo aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking hawitin. Di ko man maunawa ang itabihan, ang puso ko'y nakakala at di ko ito mahihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at ang lilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking hawitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo aking hawitin. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kapangkuhan. Naroon hindi na luluhan, papahiling ka at buwan sa ating mga mata. Ay lapitan pangyayari ito maging huli. Ay siya yung tanggapin at sa araw na yun diyo'y mangkin. Sa araw na yun tingnan ko ang langit ay ganda. Basta ko
Kagaya ng lahat Siya'y sisikat magpagbilang sa araw iyon Hinan mo ang langit itiganda Basta ko naroon siya Liwanag ng lahat Siya'y sisikat magpagkailanman magagawa natin ang lahat Alangan sa Panginoon Sa bagay di magagawa Di magagawa ng mag-isa At tayo'y magsama-sama Iwasin natin ang problema Sa maganda ang ginagawa Sa buhay na wala ka magagawa na dito ang lahat ng bagay Alang-alang sa Panginoon Sa bagay di magagawa na mag-isa At tayo'y magsama-sama Iwasin natin ang problema Sa maganda kinabukasan Sa buhay na walang hanggan Magagawa na dito ang lahat ng bagay Alang-alang sa Panginoon Sa bagay di magagawa na mag-isa At tayo'y magsama-sama Iwasin natin ang problema Sa maganda kinabukasan Sa buhay na walang hanggan Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay Ikaramang sa mukha nawa, di ba ang Diyos ay buhay Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay ikaramang sa mukha nawa Ikaramang sa kamay, ikaramang sa isip, ikaramang sa katawan Hindi ba ang Diyos ay buhay Hindi ba ang Diyos ay buhay Hindi ba ang Diyos ay ikaramang sa buong katawan Hindi ba ang Diyos ay buhay Hindi ba ang Diyos ay buhay Hindi ba ang Diyos ay ikaramang sa buong katawan Ikaramang sa kamay Ikaramang sa isip Ikaramang sa buong katawan Di ba ang Diyos ay buhay Di ba ang Diyos ay buhay Di ba ang Diyos ay ikaramang sa buong katawan Ikaramang sa kamay Ikaramang sa isip Ikaramang sa buong katawan May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Wala nang tanggapin Sisi gusto May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Wala nang tanggapin Sisi gusto May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso May kagalakan sa aking puso Wala nang tanggapin Kasi gusto May kagalakan sa aking puso I have to believe that in my heart I have to believe that in my heart Since Jesus set me free I have to believe that in my heart Ang aking puso'y may kagalakan Paglilingkod sa ating Panginoon May kagalakan na gamitan Sa kamang-hamang-hamang niyang huwag Sinagdago pabalik dito Upang tayo hukunin at dadami Kaharian sa kalangitan Sa buhay na walang hanggan Ang aking puso'y may kagalakan Sa paglilingkod sa ating Panginoon May kagalakan na gamitan Sa kamang-hamang niyang huwag Sinagdago pabalik dito Upang tayo hukunin at dadami Sa
kaharian sa kalangitan. Doon sa buhay na walang hanggan, ang aking puso'y may kagalakan sa pagliligtas sa ating Panginoon. May kagalakan na kawilang sa kamang-kamang-kamang kanilang gawa. Sino na akong babalik dito upang tayo kukunin niyang kalan sa kaharian sa kalangitan. Doon sa buhay na walang hanggan, sa society ng pambang, pinagpapago, sa society ng pambago, wala mang pagpakilan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa society ng pambago, pinagpapago, sa society ng pambago, wala mang pagpakilan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Sesay, tagapagbigas, tagapagbigas, tagapagbigas. Sesay, tagapagbigas, walang pa pagpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagbigas, tagapagbigas, tagapagbigas. Sesay, tagapagbigas, walang pa pagpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, purihin, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Rida, ibang lumilipad ay nagpupuri, tulak sa parang nagpupuri, ang halos sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Rida, we come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, before the Lord we come to glorify His name. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming. Jesus Christ the Lord. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the surely believe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. He depart,
the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before me. The name of the Lord Jesus, and we are the show victory. In the name of Jesus, and name we are the show victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before me. The name of the Lord Jesus, we have the show victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, high praise be victory. Glory, glory, hallelujah. It's song and a holy. Oh, victory, victory. Hallelujah, high praise be victory. Glory, glory, hallelujah. It's song and a holy. Let's gotta belong to Jesus. Let's gotta belong to Jesus. Let's gotta belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Let's gotta belong to Jesus. Let's gotta belong to Jesus. Gotta belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. He's not by mind, oh by power, and by the Spirit, send the Lord. He's not by mind, oh by power, and by the Spirit, send the Lord. To this mountain shepherd, to this mountain shepherd, to this mountain shepherd, by the Spirit, send the Lord. The lights of God, He set me free. The lights of God, He set me free. The lights of God, He set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to me. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had on, Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, make a whole word, but give me Jesus. Oh, take the whole word, but give me Jesus. Oh, take the whole word, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Don't undo it, please, till I go by. Don't undo it, please, till I follow. Don't undo it, please, till I follow. No turning back, I won't turn back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. No turning back, I won't turn back. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving life, giving life, giving life. It's the Holy Ghost upon us, giving life. Jesus, be alive. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. It's so over me, oh, mom, be upset, mom, be upset, mom, be. It's so over me, mom, be upset. Jesus, we never sad. Hallelujah, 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 hallelujah. It's one be my soul to sing, shout, what Jesus say home. Some people understand me, Jesus say my soul. Some people be, that's one be my soul to sing, shout, what Jesus say home. People understand me, Jesus say my soul. And some people be, that's one be my soul to sing, shout, what Jesus say me home. People understand me, Jesus save my soul. Something bumpy, that's bumpy, my soul. To sing and shout, will you sing? People understand me, Jesus save my soul. Something bumpy, that's bumpy, my soul. To sing and shout, will you sing? People understand me, Jesus, my soul. Something bumpy, my soul. He's the King, oh peace. He's the Lord, oh Lord. His name's Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King, he's the King, oh peace. He's the Lord, oh Lord. His name's Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet soul in me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet in me. Bless me, soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah, oh, that is within me to bless Him. Oh. Palapakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. Hey, praise God. Pasalamat na lang mga papuring masayang awitin sa ating pinakamamalabayang si praise God sa oras na may mahal. Tayo magpatuloy na sa imbang gawain praise God at tabi dadako na sa inyong mga malumanin awitin at ito tabi dadalhin po ang ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. And praise God, siya naghanda mga minumahal. Tayo muling magkaisa na panalangin sa ating malapay sa Diyos. Dakila pagpala po ng mga Diyos. Ang pagkasalan ng mga Jesus kami napupuri, nagpapasalamat sa oras, no? Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa harapan na rin nagkakaisa ng katipon-tipon na nagpapakumbaba kami ng kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng Pawis sa natugulang nagkasala, patawarin mo kami malapay susugasan mo kami ng indugo magos sa kuros ng Kalbaryo. Minsan ba dinadalhin po namin sa pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang ibang nista Pastor Willie Salambida malapay susulangan sa mo po pag-awitan po namin malumanay na awitin bawat yugto. Hallelujah. Ng aming papuring awit na ialis sa iyo. Yanait mo ito malapiang daloy ng malapay sa malapay sa aming kaligitnaan. Malapay Jesus, sama mo kami sa pagpupuri. Malapay sa naroon din po kung paano mo kami iningatan. Pinarating mo hati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran pa na nariyan naglalakbay. Magagaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan po sila. Palaratingin ng mulhati sa balgawain. Nasama sa po sinasaway. Lahat ang uring gawa nakaaway. Hadlang sa pagdalo ng mga sa una at pangkalatang panalangin ng magkagagalang-galang bangista Pastor Willie Salmeda. Abanyo ka south! In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros namin, mahal, ibinibigay pagkakataon sa ating beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes, praise God, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Tayo po umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka mapagkailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y maghininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok ka, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang
ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Ang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok ka. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan mo ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Tulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Di ko kailangan ng katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Basta naisin ko ang kapiling ka sa buhay, kahit ako dugha laban. Di ko kailangan ng katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Basta naisip ko, makapiling ka sa buhay, kahit ako dugha lamang.
Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kayang paglabanan. Kaya't kailangan ako yung gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Di ko kailangan ng katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalan. Nanaisin ko ang kapiling ka sa buhay, kahit ako'y dumalamang. Di ko kailangan ng katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Basta naisin ko ang kapiling ka sa buhay, kahit ako'y dumalamang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako,
paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y pinago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagkabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon.
ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin. Kaya buhay laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ako raw ang nagbibiro, ikaw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri ni pagtataling, at kahit ano man ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil
ikaw pa rin aking pupurihin magmula ngayon at magpakailan pa man. Oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y nakiklaan sa'yo. Oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ikaw ay nagbibiro, di lang totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. At lain ang pagpupuri di pagpapali, kahit ano pa ang sabihin nila. Oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, at ang buhay ko'y tanging lahat sa'yo. Oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang kaasahan mo, hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang naging dahilan. Hindi ang gantimpala ang kaasahan mo, hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang naging dahilan.
ako naglilingkod sa'yo. Bakit nagtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko lahat sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang aking dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang naging dahilan. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nagdarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ang natagpuan. Si Jesus lang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginisig niya sa tabis ng kanyang presensya. Nagkaroon
kapag Jesus kapilikhan. Kung pipilagin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habang mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung pipilagin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung pipilagin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habang mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kabuti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng ang oras, sa bawat araw, ika'y naging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan,
kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay mapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilan sa gawain ko, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa
sa bayang Marilan. O Jesus, na langit ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y tulong? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyan ang nilalaanan. Hirap at lungkot ay laging basa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinapo mo mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinapo mo mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kayo lapit ng mangyari, bago maging huli,
ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Hesus, isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Will you be free from the burden of this? There's power in the blood, power in the blood. Would you, O evil, have victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's side. There's wonderful power in the blood. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us love and praise the Lord. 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 Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, they need to take my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, Jesus take my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ikaw na praise the Lord. Amen, praise the hallelujah. Ang pinakamalas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng pagbati, paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating naalala ang mga turot aral ng ating mga magulang, ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Rada Almeida, at ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, at ganon din sa hallelujah sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah, at ng kanilang mahal na anak, kay Ate Mainsier, at sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din sa ating beloved brethren, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Welcome po kayo sa Friday overnight worship. Hallelujah. Isang pinagpalang gabi na naman po sa ating minamahal. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na dyan na naman ang grabing pagpapala muli ng ating dakilang Diyos sa atin. Hallelujah. Na minsan patumuli tayong pinagkatipon upang purihin, sambahin sa katotohanan nating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga minamahal na baguhan. Hallelujah. Ang buong magdabag na to ay talagang po ating pupunin ng mahal ng pagpupurit, paglulahati sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, nandiyan ang manamahal, hallelujah. Talagang buong magdamag na to manamahal, nandiyan ang grabing pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, anumang problema meron kayo, hallelujah, talagang inyong isang tabihan. Wala kayong manggagawin kundi purihin ang dakilang Diyos. Sigurado anuman ang inyong kahilingan, hallelujah. Sa buong magdamag na to, kinaumagahan inyong pag-uwi. Lutas na ang inyong mga problema. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako na kung saan ito ay pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Na talagang ito ay talagang iniutos ng ating dakilang Diyos na talagang ating ganapin. Hallelujah. At talagang ito ang dahilan kung ba't ang mga Kristiyano na pinili ng Diyos ay mga kahit matagal ng panahon, nandito pa upang talagang ihayag, upang marami pang maligtas, upang gawing ilaw ng sanlibutan na ito, manamahal. Upang sa takdang panahon na inilaan ng dakilang Diyos sa kanyang muling pagbabalik, sama-samang iipunin ng lahat ng kanyang pinili at sama-samang magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, minamahal, hallelujah. At sa ating, para po sa kapakanan ng ating mga minamahal na maging sa webcast viewers, hallelujah. Sabi po ng banal na kasulatan dito po sa may aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 15. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos. Sa makatuwid baga ay mabunga ng ating mga labi na pagpapahayag ng kanyang kapangalan. Hallelujah. Kung saan dito ay pagpapahayag lagi ng pagpupuri sa Diyos, paglulahati,
paghahayag sa kanyang kabutihan, sa kanyang mga gawa na talagang grabing kamangha-mangha na kung saan minamahal dati-dati ang mga buhay ng Kristiyano. Dati-dati walang direksyon ang buhay. Dating napakagulo ng buhay. Dating akala minamahal, wala nang kinabukasan dahil nag-aantay na lamang ng kamatayan. Dati-dati ang mga iba minamahal nandun, minamahal talagang magpapakamatay na lamang dahil sa gulo ng problema, sa dami ng problema mahal. At yung iba papatay na lamang dahil nandun sa grabing sama ng loob, hallelujah. Talagang di makalaya sa anumang gawa ng kaaway minamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa pagpapalaya ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun minamahal, simulan makilala ang pinakamamahal na Panginoon. Ang magulong buhay at mga grabing karamdaman na yan, hallelujah, na gawa ng kaaway, hallelujah. Pinalaya kaming lahat ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya sa mga webcast viewers, makinig po kayo mainam at mahal upang inyong makita kung grabe kabuti ang ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya minamahal, talagang inyo talagang wag, bago matapos ang banal na gawain ito, tanggapin nyo ang ating dakilang Diyos. Huwag nyong sayangin ang inyong kaligtasan sapagkat ang kaligtasan na binibigyan ng Diyos ay ngayon, hindi bukas, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating po pinaghahanda ang ating mga kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At meron po tayong first 5 sa ating mga beloved brothers at first 5 po sa ating mga beloved sisters. Hallelujah. Ang una po na magbabahagi sa ating beloved brother, mangyari po lamang pagkabangkit minamahal ay maghanda na po minamahal. Hallelujah. Lalo na po minamahal talagang ating lalo na ang ating kasuotan minamahal talagang presentable dapat na magbabahagi ng buhay na patotoo. Una po ang ating beloved brother Sander De Los Santos. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Domingo Octit. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Arnel Dudado. Ang panglima po ang ating beloved brother Romel Morante. And praise the Lord. Sa ating beloved sisters naman po, hallelujah, ang una po ay ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Lina Perez. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Ang panglima po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan po mga mauna na sa ating mga mahal na kapatid na 10 na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Mangyari po lamang minamahal, talagang maghanda po minamahal, talagang manalangin. Alam naman natin minamahal, talagang yan ang pilit inaagaw sa atin ng kaaway. Ngunit kung ang ating Kristiyano talagang punong-puno ng panalangin, walang magagawa ang kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mga kapatid. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na atin pong inaalala ang kanilang turo't aral po mga minamahal. Hallelujah. Ganun po sa kanilang mga beloved children po, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa atin pong beloved elder, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nergay, po sa kanilang anak. Mapagpalang gabi po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Mga minamahal, talagang hallelujah. Napakabuti ng Diyos sa lahat ng oras, napakabuti ng Diyos mga minamahal, sapagkat ako'y tayo'y binigyan ng pagkakataon mga minamahal upang papurihan siya, pasalamatan mga minamahal sa kanyang kahabagan lamang mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nakakilala mga minamahal sa banal na gawain sa pamamagitan lang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala noon mga minamahal, nung ako'y magka-college mga minamahal, walang magawa. Talagang ako'y nanonood ng TV mga minamahal halos araw-araw. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang banal na gawain mga minamahal ay
sa aking paglipat ng channel, mga minamahal, ito'y aking nakikita, mga minamahal, dati ito'y daanan lamang, mga minamahal, sa paglipat ng channel. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong mga minamahal, sapagkat ako'y napahumaling, mga minamahal. Minsan ako'y napahumaling na manood sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay halos araw-araw na, mga minamahal, yan ay aking sinusubaybayan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang aking hinanap ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang nahanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, sa dako ng dyan, mga minamahal, sa lukban, mga minamahal. Una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y galak na galak sa aking puso, mga minamahal. Unang dalo ko, talagang grabe kagalakan na hindi ko mapaliwanag sa aking puso, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Gawa siguro ng kabataan nun, mga minamahal. Talagang buwan lang siguro akong dumalo, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang mga minamahal, hindi rin nagtagal ako'y napahiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa nandyan ako'y nag-aral sa college, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hanggang sa nandyan natuto na akong mga minamahal, magbisyo, mga minamahal. Halos, mga minamahal, sa aking pagpasok sa school, mga minamahal, talagang nandyan ang araw-araw na pag-inom, mga minamahal. Minsan maghanap ng gulo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan natutunan kong gumamit ng marijuana, mga minamahal. Halos sa aming klase, mga minamahal, kami papasok na sabog, mga minamahal, sa marijuana, nakainom, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nung ako'y magte-third year college, mga minamahal, talagang hindi ko na natapos aking college, mga minamahal, sapagkat ako'y napabarkada, mga minamahal. Talagang grabe, halos araw-araw talagang inom, mga minamahal, maghanap ng away, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y hindi na nakatapos, mga minamahal. Hanggang sa ako'y naghanap na ng trabaho, mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa lugar na yan, ako'y nakahanap ng trabaho. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan ang aking bisyo, mga minamahal, na dagdagan. Dyan ako natuto gumamit ng pinagbabawal na gamot, mga minamahal, yung shabu na tinatawag, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, sa pagkatapos ng trabaho, inom, pagtik ng marijuana, shabu, mga minamahal, na grabe, hallelujah. Kami maghanap ng lugar, kahit delikadong lugar na yan, mga minamahal, yan ay pinapasok namin. Makakuha lang kami ng drugs, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nagpatuloy ang bisyo na yan, mga minamahal. Hanggang sa ako'y, mga minamahal, talagang ako'y umuwi dito sa lugar ng Pangasinan, mga minamahal, year 2012, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, ayan ay matatakasan ko sa lugar na yun. Ngunit, mga minamahal, yan ay nagpatuloy, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isip, mga minamahal. Talagang sa tuwing ako'y sabog, mga minamahal, sa drugs na yan, mga minamahal, napakasaya. Umpisa, mga minamahal, ngunit hindi tumatagal, mga minamahal. Yan ay sa aking puso't isipan, mga minamahal, yan ay kalungkutan na aking nararamdaman. Yan ay didepress na ako, mga minamahal. Talagang grabe, walang kapayapaan sa aking isipan, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, nung ako'y sabog sa drugs, mga minamahal, talagang hindi ako pinapatulong ng drugs na yun, mga minamahal. Ako'y naalala ko ang mga banal na gawain, o sabihin ko na lang, mga minamahal, talagang nagpaalala ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Kahit na ako'y sabog sa gabi na yun, mga minamahal, talagang pinanood ko ang banal na gawain, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal. Talagang ako'y napaluha, mga minamahal. Talagang 2 beses na nangyari yan, mga minamahal, na nagpaalala ang mahal na Panginoon, mga minamahal, na yan ay talagang pinanood ko sa YouTube, mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang
nag-share ang puso ko mga minamahal na manumbalik mga minamahal, sapagkat nung time na panahon na rin na yun mga minamahal, panahon ni Duterte mga minamahal, uso yung tukhang mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon nung time na yun mga minamahal. Talagang grabe yung pinagtitikan naming drugs mga minamahal doon lang sa amin sa paligid, kung saan may talahib mga minamahal, kung saan yun ay papasukin namin makapagtik lang ng drugs mga minamahal. Talagang grabe. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Jesus sa akin mga minamahal. Bagamat nung time na yun, yung mga kasama ko talagang yun ay natukhang ng mga pulis mga minamahal, ngunit hindi nakasama yung pangalan ko mga minamahal, sapagkat sila palagi ang mga kasama ko sa mga minamahal sa pag-inom hanggang sa pagtik ng drugs na yan mga minamahal, hanggang sa kami lumakad maghanap ng drugs sa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nag-desire ang puso ko mga minamahal na gusto ko na rin magbago, gawa na rin ng mga minamahal. Talagang napakagulo ng isip ko. Year 2016 mga minamahal, kung di ako nagkakamali, September 2016 mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik mga minamahal sa kabagal namang namahal na Panginoong Jesus. So dalangin po ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, na siyang palaging nananalangin sa atin mga minamahal na hallelujah, talagang manumbalik sa banal na gawain mga minamahal, na tulad ko na ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal, ako'y dumalo mga minamahal. Talagang dyan pa lang sa may gate mga minamahal, talagang ramdam ko agad ang mahal na Panginoong Jesus, ang kanyang banal na presensya mga minamahal. Talagang ako'y bumalik ang kagalakan ng aking puso mga minamahal, na ako'y nung una kong dalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Talagang narito sa inyong harapan mga minamahal. Talagang dati siguro mga minamahal, sa gabi na to, dati-rati siguro mga minamahal, ako'y lasing na mga minamahal sa gabing ito dati. Siguro sabog na rin mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Sa mga minamahal, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Praise the Lord. Ang Hallelujah. pag-inom ng alak na yan mga minamahal, pagtik ng drugs na yan, paninigarilyo na rin mga minamahal, talagang inalis na ng tuluyan ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Gayun din mga minamahal, aking papurihan pasalamatan ng pinakamamahal ng Jesus. Bago ako manumbalik mga minamahal, talagang hallelujah, talagang may nararamdaman na ako mga minamahal. Talagang sobrang kirot ng aking tagiliran mga minamahal dito sa kaliwa mga minamahal. Talagang masasabi kong napakasakit mga minamahal. Kikilos lang ako mga minamahal o mag-iinat mga minamahal. Talagang ramdam ko ang sakit na yan. Sa tuwing ako'y kakain mga minamahal, talagang kahit kunting pagkain lang, talagang para akong busog mga minamahal, na alam ko may mali sa aking sarili mga minamahal. Ngunit sa patuloy na aking pagdalo mga minamahal, talagang yung nararamdaman ko na siguro mga minamahal, ilang buwan kong tinis ang sakit na yan mga minamahal. Gawa ng yan siguro mga minamahal sa aking pagdadrugs. Hindi na kumakain mga minamahal, puro inom na lang ng mga minamahal ng alak. Mga minamahal, sa aking pagpatuloy na pagdalo mga minamahal, yan ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapapuri ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa pagpapagaling sa aking mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah. Ako'y magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal, sapagkat nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Halos aking maalala ng mga minamahal sa Kalasingan mga minamahal, maghanap pa kami ng pag-iinuman na lugar mga minamahal. Talagang yan, naranasan ko mga minamahal, 2 beses na ako'y sumimplang sa motor na aking sinasakyan mga minamahal. Talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Right, amen. Mga Praise minamahal, the Lord. kung aking titignan, isipin mga minamahal, nung time na yun na kami sumimplang, yun ay mga minamahal, talagang kung tutusin nyo ng araw na maraming nagsiuwian mga minamahal, ngunit nung kami matumba sa motor na yan, wala kaming kasalubong o ano pa man kasunod sa amin mga minamahal. Siguro nung time na yun na may kasalubong kami o may nasa likuran namin mga minamahal, talagang
kami na disgrasya, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Nung time na yan, kinalimutan ko siya, ngunit nandiyan pa rin ang kanyang kahabagan sa akin, mga minamahal. Ako'y pinag-ingatan, mga minamahal. Gayon Praise the din, Lord. nung time na ako'y napahiwalay sa banal na gawain din, mga minamahal, nandyan. Ako'y nakabato ng isang sasakyan, mga minamahal. Talagang grabe. Yan ay bumaba, tapos yan ay tinutukan ako ng baril, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Bagamat nung time na yan, ako'y lumimot na sa Kanya, ngunit nandiyan pa rin ang Kanyang pag-iingat, mga minamahal. Ako'y talagang walang nangyaring masama sa akin, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din, mga minamahal, nung time na ako'y napahiwalay sa banal na gawain, mga minamahal, nandyan, talagang naranasan ko rin, mga minamahal, nung time na yun na kami pumunta sa Dagupan, mga minamahal, para kumuha ng drugs, mga minamahal. Pagpasok namin sa isang kanto, mga minamahal, talagang may lalaki doon na sabog na rin lang sa pinagbabawal na gamot, mga minamahal. Yan ay tinutukan kami ng sumpak, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang bagamat tinutok sa amin, hindi pinutok yung sumpak na yan, mga minamahal. Marahil, mga minamahal, kung pinutok niya, talagang wala na ako dito, mga minamahal, sa yung harapan. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nilimot ko man siya, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Talagang inalalayan pa rin ako, mga minamahal. Talagang iningatan ako sa unat dalangin ng ating sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Amen. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sa Right, amen. lahat ng Praise the oras, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, aking maalala din po, mga minamahal, nung time na pandemic, mga minamahal. Talagang isa ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal. Talagang isang buwan siguro, mga minamahal, sapagkat nung time na yon ako ay isang taon pa lang sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal. Yung kasama ko sa agency, mga minamahal, yun ay matagal na, 5 years na kung hindi ako nagkakamali. Yun ay, nung time na ako'y, mga minamahal, hindi na ako pinapasok nung time na yun kasi parang nagbawas sila ng tao, mga minamahal. Yun na, yung kasama ko, yun na yung pinapasok, mga minamahal. Ako'y na-lay-off ko sa trabaho, mga minamahal. In short, mga minamahal, natanggal, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ang ginawa ko lang, mga minamahal, ako'y dumalo, mga minamahal, nung time na yun, pandemic na yun. Sabay nag-ayuno, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Minsan nung time na banal na gawain, mga minamahal, Miyerkules, mga minamahal, nag-text sa akin ng HR namin na ang sabi, mga minamahal, yan ay hindi ko inasahan na humanda daw ako, mga minamahal. Ang sabi ko naman, nagpasalamat ako sa kanila. Hanggang sa, mga minamahal, nung hindi ako nagkakamali, time na gawain na naman muli, mga minamahal, Miyerkules na yun, mga minamahal. Talagang nag-text ulit sila sa akin, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, talagang pumasok na daw ako kinabukasan, mga minamahal. Gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nawala na sa trabaho isang buwan na, mga minamahal. Ngunit paano nangyari yun, mga minamahal? Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Biglang tinanggal yung kasama ko na matagal na. Ako yung pinalit, mga minamahal. Gaano talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Kung isipin ko, mga minamahal, talagang hindi ko mapaliwanag. Ngunit isa lang ang totoo, mga minamahal, katotohanan na ang ating Diyos na sinasamba, pinupuri, mga minamahal. Talagang totoo, mga minamahal, hindi tayo pababayaan, mga minamahal. Amen. Talagang Praise the Lord. glory to God po, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, nung time na pandemic na yun, mga minamahal, ako'y nakapagtrabaho. Hanggang sa, mga minamahal, kami po ay ni-required ng mga minamahal na magpa-vaccine, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko, mga minamahal, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Napakahirap, mga minamahal, sapagkat talagang hindi ako nagpa-vaccine, mga minamahal. Sa tuwing kinakausap ako ng aking manager, mga minamahal, o yung HR namin, mga minamahal, talagang pinipilit ako na magpa-vaccine, mga minamahal. Talagang sinasabi sa akin na mawawalan daw ako ng trabaho. Ngunit ang ginawa ko lang, mga minamahal, nagpatuloy, mga minamahal, na nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus. Talagang bilang isang tao, mga minamahal, talagang ako'y hindi maiwasan bilang isang tao, ako'y nangamba, mga minamahal, sapagkat ako'y mawawalan ng trabaho. Ngunit
hindi na naigang pangamba, mga minamahal. Ang ginawa ko lang, mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah, Sapagkat hallelujah. alam ko, mga minamahal, ang Diyos natin, mga minamahal, ay buhay. Hindi tayo pababayaan, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang ayan ay nagpatuloy, mga minamahal, na nang tanong sa akin, mga minamahal, nung isa kong coordinator, mga minamahal, bakit daw hindi ako nagpapabaksin yun? Mga minamahal, talagang sabi ko, totoo aking Diyos, hindi ako pababayaan. Nagpatuto Right, ko sa amen. kanila, mga minamahal, talagang wala silang nagawa. Mga minamahal, talagang yan, halos araw-araw kong kinakausap, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa ko lang, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Hanggang sa mga minamahal, nirecord na nila ako, mga minamahal, na magpabaksin, mga minamahal. Yan ay pinagtiisan ko, mga minamahal, na ay nirecord ako ng mga minamahal, antigen, mga minamahal. At pinagtiisan ko yan, mga minamahal, na gumastos ng mahal, mga minamahal, every weekly, mga minamahal, na ako'y nagpapa-antigen, mga minamahal. Pagkatapos ng banal na gawain, mga minamahal, diretso na ako ng hospital para magpa-antigen, mga minamahal. Minsan, ako'y sinisipon, mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus, tuwing ako'y nagpapa-antigen yan, mga minamahal, talagang nagiging normal, mga minamahal, talagang gaano kabuti ating pinakamamahal na Praise Hesus, the Lord. mga Hallelujah. minamahal. Uso panahon ng talagang yun ang kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal, ngunit ako'y iniingatan palagi ng mahal na Panginoon Hesus sa tuwing ako'y Praise the Lord. nagpapa-antigen, mga minamahal, kahit na alam ko masama yung pakiramdam ko, talagang nagni-negative yan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ni-record ako every 2 weeks na lang, mga minamahal. Hanggang sa yan, nagpatuloy, mga minamahal. Ang nagpatuloy na tinatanong ako, ba't ayaw ko daw magpabaksin, mga minamahal, sapagkat ako'y gumagastos ng malaki, mga minamahal, sa aking pag-antigen. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y patuloy na nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, na talagang nagtiwala sa Kanya 100%, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yan ay ni-record na rin ako, mga minamahal, ng every week, hanggang sa every 2 weeks, hanggang sa mga minamahal, every isang beses sa isang buwan, mga minamahal. Gaano ko buti ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hanggang sa Man, mga praise the Lord. oras na Hallelujah. to, talagang ako lang ang walang baksin sa aming pinagtatrabahoan. Gaano kabuti ang mahal na Panginoon Hesus, gaano Praise mag-ingat, the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya talagang aking pinapapurihan ang pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang, na napakabuti, napakabait, mga minamahal, sa lahat ng oras. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabing umibig sa atin. Hallelujah. Kaya nga sabi, yung lagi po natin sabi sa announcement, na patuloy po nating suportahan yung ating radio at TV program dahil ang ating mga kapatid na ligtas sa TV program. Kaya ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos. Tignan niyo ang ating mahal na kapatid sa kanyang patuloy na paglingkod, bagamat nandun minamahal na talagang medyo napariwara pa ulit. Nandun naman talagang bumalik sa mga bisyo minamahal at talagang napalala pa. Tama nga po yung sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, na kapag ating napabayaan, yung ating patuloy na paglingkod, ating napighati yung espiritu natin dakilang Diyos, yan ay aalis. At kapag nakita ng umalis sa atin bago tayo makakilala sa mahal na Panginoon, hallelujah, at nakita niyang walis yan, minamahal, talagang mag-aakay pa yan ng 7 pa na lalos masigit. Kaya ang sitwasyon ng ating mahal na kapatid talagang lumala. Ngunit ang kahabagan ng ating dakilang Diyos ay nandyan lagi, manimahal sa kanyang mga anak, hallelujah, na hindi pinabayaan. Hallelujah, talagang hinipo pa rin ng ating dakilang Diyos upang makapanumbalik. Yan ay dahil sa habag ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon ay Diyos na mahabagin, na patuloy lagi nagbibigay ng pagkakataon sa bawat sa ating minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, talagang tunay minamahal, andyan pa rin tayo minamahal, talagang patuloy nagkakamali, nagkukulang sa ating dakilang Diyos. Ngunit talagang sadyang napakabuti lang talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, na patuloy tayong kinahabagan, at bagamat sa ating mga pagkukulang, patuloy pa rin tayong pinoprotektahan at inaalagaan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay minamahal talaga ating dakilang Diyos. Nandiyan minamahal talagang andyan lagi ang kanyang kahabagan. Excuse me po. At talagang patuloy na hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord.
At tayo po tuloy-tuloy na po pinamahal sa pagbabahagi na po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan natin mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Men, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglualhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay nagpaabot po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved. Ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, pinagkalab niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Sus. Ang aking pananamit din po, inalis din po, pinalitan po ng pananamit na may kabanalan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hindi lang po sa kabanalan lahat, pati pananalita po. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punton, dahil talagang nandiyan na napakababa po ang aking dugo dahil talagang tiyan po na talagang pag nag-bleeding po ako, talagang tiyan na halos kahit ano pong itakpan ko po, talagang tumatagos po yan, maririnig mo po, parang gripo po yan. Kaya yan po ang sanhi po na nanginig-nginig po ang aking tuhod, talagang dumating sa puntuhan na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan na para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagaman dyan po, ang aking mga kapatid, ako po, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itagbo po sa ospital. Alam niyo po, itinagbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan na ako po niraspa po. Pagkaraspa po sa akin, may sumama po na bukol po na talagang napakalaki po. Alam niyo po, sibuyas na malaki po, ganun po. Dahil ipinakita po sa akin, alam niyo po, sabi po ng doktor, ay sumur daw po ang aking sakit. Alam niyo po, talagang tiyan na, ako po talagang ginawa na pong lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine sa, alam niyo po, dahil po sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris dahil marami pa po daw yung, alam niyo po, yung arorosib, marami pa po daw yung bukol. Kaya andun po nung pagkasabi po ng cancer sa matris, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris,
mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y nawala, ayaw ko pong magkawatag-watag ang aking mga anak dahil ako lamang po nag-iisa po, naghanap po, buhay po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabod na ate, panampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang andun po maraming gamot po na ibinigay po ng doktor po na nung sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nakahiga, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris dahil po talagang umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate. Sabi niya po sa akin, nung pagdating niya po, dahil nakahiga po ako, nandun lamang po ako, umiyak po ako sa mahal na Panginoon. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko, basta sumama ka. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil mahina po ako, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord, hallelujah, po ako hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang sakit kong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, talagang dyan, nataglay ko po ang kalakasan po. Praise the Lord. Mula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakabait, napakabuti po ng Amen. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, talagang andyan na sinishare ko rin po ang aking sakit dahil doon po sa amin mayroon po silang sakit na ganito po sa akin. Pero alam niyo po, talagang hindi po sila umiimik. Sabi po nila na napakatagal daw po itong gawain po natin. Kaya sabi ko po, totoo ang Diyos doon sa amin dahil buhay. Talagang wala po kayong gagamitin na gamot. Sabi ko po, pagagalingin po kayo na Praise the Lord. mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanila, kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak na siya po kinagat po ng ahas. Alam niyo po, alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po, pumunta po sa aming bahay. Siya po yung nakadrive pa po ng kanyang motor na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya, talagang binalot niya po. Alam niyo po, nung inalis niya po,
nakita ko po yung bakas kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto, marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan, ang aking anak na yan, iningatan po ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, napakabait, napakabuti po. Right, ng ating amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang walang pong kalugihan po. Ang Amen. maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya mga viewers po, mga nanonood po talagang kayo po'y lumapit na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ngayon po na talagang iba na po ang nangyayari po sa mundo. Talagang nandyan na talagang malapit na po ang babalik po ang ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagaman dyan po, hindi puro rosas ang paglilingkod. Hallelujah. Kung minsan din po, nandyan, na talaga may pagsubok. Hallelujah. Pero andyan, ang mga anak ng mga Jesus, tayo pa nagtitiis po dahil hinihintay po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pagbabalik dahil Amen. Praise higit the Lord. po ang pagpapala po, higit po ang inilaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang buhay na walang hanggan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat. Hallelujah. Bulay-bulayan ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati-ratip din po. Yung bahay po namin, talagang yung napakalit po. Nandiyan na po. Wala. Yung bubong po namin, talagang kawayan po. Yung sahig po namin, lupa. Yung higaan po namin, papag lang po. Magkakasya na po kami lahat doon po sa papag dahil napakalit po ang aming bahay. Butas-butas pa po. Pati dingding. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, tinatakpan ko lang po ng masako. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Wala po kaming kahit isang gamit. Wala po. Talagang andyan na naglalakad po kami sa highway po. Hanggang sa highway dahil boundary kami po ng nagsaing po, tandok po. Talagang nilalakad ko po ang highway, hanggang highway po. Kasama ko po ang aking mga apo. Talagang tiyan tinatawanan po ako dahil sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha po ng mga pamasahe, pagkain dahil nakikita po nila na talagang ang hanap buhay ko lang po nagtitinda po dyan po sa palengke. Yung aming bahay butas-butas, hindi ko po mapagawa. Alam niyo po, hindi ko po yung tinitingnan dahil po ang aking paninda. Pag nakatinda po ako dahil kinukuha ko po sa aking bilabod ate, makatinda po ako pambili lamang po ng aming pagkain po. 5 po ang aking anak. Kaya yung aming buhay, yung aming bahay po, talagang butas-butas po yan. Hindi ko po mapagawa. Pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa panglilingkod. Alam niyo po, sumunod sa pagbibigay din po. Totoo po ang pagbibigay. Talagang andyan na doon po ako pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil ang aming bahay ngayon, talagang andyan na po, naayos na rin po, bato na rin po. Hindi Praise na po the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po, napakabait talaga ng ating Right, amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Great provider po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na ng mabiyaya at pagpapalang physical material. Higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun na talagang grabing mahabag po sa atin. Hallelujah. At kung lalo tayong patuloy na magtitiwala sa ating dakilang Diyos, minamahal, talagang hindi tayo mapapahiya. Talagang nandun minamahal dahil yan ang laging hinahanap ng ating dakilang Diyos, yung pagtiwalaan siya minamahal. Hallelujah. Kaya natin mahal na kapatid, patuloy nagtiwala sa kanyang karamdaman. Hallelujah. Nandun minamahal. Hallelujah. Talagang grabe minamahal. Ang kanyang karamdaman talagang pinagaling ng dakilang Diyos. Maging ka sa buhay, dati minamahal, talagang nagsisiksikan sa napakaliit na papag at tumutulo pa minamahal. Tignan niyo minamahal, hanggang sila pinagpala, binigyan ng sakyan, binigyan ng magandang bahay. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tingnan natin, grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Walang hindi ibibigay sa atin ng dakilang Diyos. Ano mga ating kahilingan ba sa ating ikabubuti, minamahal. Tandaan natin lagi at huwag natin kalilimutan, minamahal. Ang Diyos ay binigay niya ang kanyang kaisa-isang buhay upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya walang hindi ibibigay sa atin ng dakilang Diyos. Kung yun ang pinakamahalaga, ay ibinigay na yung mga minor lang kaya na pangailangan natin minamahal. Alam naman natin minamahal na buhay ang pinakamahalaga sa lahat ng bagay. Pansinin ho natin minamahal. Kahit tignan natin yung mga bagay na senaryo na nilolooban yung mga mayayaman. Hanggang sa talagang magising yung mga may bahay at nandun yung mga nanloob, talagang may mga armado sila. Anong sinasabi lagi ng may-ari ng bahay? Kunin nyo na ang lahat. Huwag nyo lang kaming sasaktan. So, ibig sabihin, doon natin makikita minamahal talagang mas mahalaga ang buhay na sa kahit sa anong bagay. Ngunit yun ang ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. At grabe sa lahat ng mahigit, lahat ng mga pagpapala. Kaya walang hindi ibibigay sa ating dakilang Diyos. As long as talagang ikabubuti natin. At kung yung kahilingan natin minamahal ay hindi pa binibigay ng dakilang Diyos, malamang hindi natin niya ikakabuti or pinag-aantay lamang tayo ng dakilang Diyos. Kaya patuloy magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tandaan natin at lagi natin isipin, the best ang ibibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na magkagalang-galang Honorable Pastor Will Distrada Almeida at ating din minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat mga minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, at aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal,
Andiyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo pagka ganitong weekend, minamahal. Andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa aming gawain, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating gawain taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise po the Lord. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Lalong-lalo na yung aking mahal na anak, nasa dako ng Benguet, minamahal, na siya nagmumotor lamang pauwi at papunta ron, minamahal. Andiyan, minamahal, na may mga nagbabagsakang bato sa kalsada, minamahal. Subalit sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang pag-uwi at pagluwas, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na napaka-init at inaabot po ng ulan, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na yung panagkakalob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na ating napakinggan, mga minamahal, kung paano siya talagang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kung paano siya pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na talagang kung ating matandaan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay mangagsalita ng kaluwalhatian ng kanyang kaharian at tayo ay mangungusap ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos at yan po yung ating napakinggan, mga minamahal, at maging sa ating buhay na sa ating pagpapasalamat, sa ating pagbabahagi ng ating mga buhay at pinagpalang patotoo na yan pala, mga minamahal, ay talagang pangungusap na talagang ating ibinabahagi ang kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at ang kanyang kapangyarihan, na ang mga bagay na yan, mga minamahal,
ay hindi normal, mga minamahal. Imagine na talagang dati ang ating beloved kapatid na talagang number one, na talagang tag-uusig ng kanyang beloved wife, ngunit dahil sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yun ang talagang bumago sa kanyang buhay, at purihin ang ating dakilang Diyos na talagang nandyan, na talagang patuloy na nagsusumikap na talagang masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, na dati talagang ayaw dito, mga minamahal. Ngunit kung ating titignan muli ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na kung kaya't ang sinuman ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Amen. Ang yung mga dating bagay ay nagsilipas na, at narito sila'y pawang mga bago na. So ibig sabihin pala, mga minamahal, pag tayo ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala na yung dati, wala na yung luma, pawang bago na lahat, mga minamahal, na talagang nandyan na bawat isa tayong lahat ay talagang nagpupuri, talagang tumadalo 3 times a week, mga minamahal, dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, pawang mga bago na. Kaya yan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang bawat isa sa atin ating nararanasan ang kaluwalhatian at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Ang mga himala, ang mga sakit ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ang mga buhay, ang mga family na walang kapayapaan, mga minamahal, magulo, ito ay nagkaroon ng kapayapaan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comun Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, and of course at maging sa buong beloved Almeida family, Almeida children, sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, maging sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa sa atin, at sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz, at sundan po siya ng ating beloved Brother Domingo Octit. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako ay nagpapaabot ng dubling pag-alang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan niya po ako muli ng gintong pagkataon upang siya ay papurihan at pasalamatan. Bagamat hindi man po ay karapat-dapat. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah. Nakilala po ako sa ating pinakamahal na Panginoon year 1991. Hallelujah. At ako po'y bunga ng aking beloved husband. Hallelujah. At ako po'y nagbautismuhan sa ating pangalan nating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa Amoranto Sport Complex, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, ay isa po akong Trinitarian. Hallelujah. Nandiyan nga po na mula pagkabata hanggang sa 17 years old po ay nandiyan po ako naglilingkod. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po na iba po talaga ang katuruan sa aking kinagasnan na relihiyon, mga minamahal, sa iba po sa ating, ngayon sa ating, hallelujah, ating gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, sariwain ko lang po ang kabutihan nating pinakamahal na Panginoon dahil, hallelujah, hallelujah, mula po kami naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, nandiyan na po na maraming pong mga pagsubok, hallelujah, mga problema na aming naranasan, bagamat sa unat dalangin po natin, beloved pastor, hallelujah, nandiyan po na, hallelujah, nandiyan po na napagtunggumpayan din po namin sa habag na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko lang po ang kabutihan nating pinakamahal na Jesus dahil nung panahon po ng pandemic, nandiyan na po na isa rin po kami sa nakaranas ng karamdaman na yan na COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po nga sa tulong na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na mga minamahal. Bilang isang tao, mga minamahal, nakaranas din po kami ng takot dahil po panahon na yan, mga minamahal, hallelujah. Sa aming pamilya, 3 po kami tinamaan ng sakit na yan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na aking beloved husband, dinala na po yan sa quarantine area, ganun din po ang aking beloved daughter na panganay, mga minamahal. At ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay nag-home quarantine lang po, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po panahon na yan po ay pinagaling din po kanya kami minamahal sa tulong ng ating panalangin na aking beloved pastor, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Hindi po nagtapos yan, mga minamahal, dahil yung panahon ng pandemic, mga minamahal, nandiyan na po na hindi po kami nakakadalo sa ating binahal na gawain dahil puro lang po live streaming amin napapanurod. Dahil po, hallelujah, sobrang higpit, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po sa ating banal na gawain doon, mayroon pong limit dahil bawal po yung crowded na, hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po na, hallelujah, hallelujah, hindi po namin nasunod ng kalooban nating pinakamahal na Jesus, hallelujah. Nandiyan na po na, ang aking beloved husband, nandiyan po na nakaranas ng stroke, mga minamahal. Hallelujah. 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 Yung panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na, akala ko po na, mga minamahal, wala na po yung beloved husband dahil nung time ng stroke niya, mga minamahal. Hallelujah. Nangingitim na po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, naubusan na po siya ng oxygen. Hallelujah. Bagamat, hallelujah, nandiyan po ang pinapaalala nating pinakamahal na Jesus. Abanggitin po ang 3 beses ng hallelujah, praise the Lord. Yan po ay bumalik ang kanyang ulirat, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Yan po eh, hallelujah. Naglakad pa po yan, papunta doon sa, hallelujah, sa, bali, kuan po mga minahal, sa sasakyan, hallelujah.
Hallelujah, dahil dadalhin na po namin sa emergency dahil pinipilit po na aking beloved daughter na dalhin na po mga minahal dahil sabi niya, uulit nga daw po, hallelujah. Subalit aking beloved husband, ayaw po yan, hallelujah, dahil pinapanghawakan niya po ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Pero sa huli po mahal na papayag din po, hallelujah. Nandiyan na po na pagdating po namin ng hospital, sa emergency na po, nandiyan na po na in-interview na po yung beloved husband, hallelujah. Nandiyan na po na yung kanyang salita po, parang hindi na po maayos dahil habang tinatanong po yan, parang pasigaw na po, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tapos mga minamahal, nandiyan na po na maya-maya nga po, hindi na po niya na magalaw ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kaliwang binti, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na nag-declare na naman po yung nag-interview sa kanya na stroke nga daw po. Tapos nandiyan po na dali-dali na po, check yung kanyang puso. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. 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 Nandiyan na po na hallelujah, sobrang hirap po doon sa ospital na yun, mga minamahal. Hindi po kami kaagad nakakapasok dahil yung time na yun, mga minahal, pandemic pa. Sobrang higpit po talaga minamahal, hindi kayo makapasok dahil hanggat hindi po na-swab, nandyan po na hindi po pwede, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na grabe na po ang naranasan na aking beloved husband, nandiyan na po na hindi na po yan gumagalaw. Nakapikit lang po kanyang mata niyan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nakapasok na po kami sa hospital, na-admit na po kami, umabot na po ng hating gabi, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hindi po kagad-agad po yan na CT scan dahil yung panahon na yun, mga minamahal, December 25 po yun, kaya yung mga doktor, mga minamahal, hallelujah, nasa leave pa dahil bakasyon nga po yung panahon na yan, mga mahal, kaya kinumagahan pa po yan na CT scan. Hallelujah. Nandiyan na po na nakita sa kanyang CT scan po yung malaking blood clot po sa kanyang kanang ulo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan nga po na namamaga daw po yan. Hallelujah. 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 Hanggang sa hallelujah. Nandiyan nga po na pagdating ng 5 araw, mga minamahal, nandiyan na po na sobrang naranasan niya, mga minamahal, grabe na po. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. Kinausap na po ako ng doktor na anytime nga daw po pwede pumutok yun dahil namamaga nga daw po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. Hallelujah. Hindi pa ko nawala ng pag-asa, nagtiwala po ko sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. So, dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na humingi po kami ng backup prayer po doon sa main church. Ganon din po dito sa ating outreach dito sa San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. At tapos, panahon na yun, mga minahal, grabe. Hallelujah. Grabe ang kanyang naramdaman dahil, hallelujah, sobrang kirot nga daw po ang kanyang ulo, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na sabi ng doktor, hallelujah, maaari nga daw po magkumatos yan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na yung panahon na yon, December 31 na po, hallelujah. Nandiyan na po na sobrang ingay sa labas dahil po panahon na yun ay New Year's Eve, mga minamahal, hallelujah. Panahon ng mga minamahal yun, sobrang sakit po ang naramdaman na aking beloved husband na yung kanyang ulo nga po parang puputok na, hallelujah, sobrang sakit. Nandiyan na po na, noong panahon na yun, nandiyan na po na, hallelujah, na naginip na po siya, mga minamahal, hallelujah, nandiyan na po na, humihiwalay na po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na paikot-ikot na nga daw po siya sa loob ng ospital. Nandiyan na po nababangga na doon yung mga tao. Subalit, hindi na po siya nakikita, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah.
Yan na po mga minamahal na nakarinig na po siya ng busis na sinasabi sa kanya, mahal, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po mga minamahal na sobrang taas po ng dugo niya yan. Mayroon pong lumapit na po yung nurse, sinuri po ang kanyang BP, mga minamahal. Nandiyan po nga, nag-normal na po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi pa po, tapos yun mga minamahal, nandyan nga po na ang kanyang binti po yan, sobrang maga, yan mga minamahal. Nandyan po na hindi po siya makaihi, mga minamahal, dahil sa komplikasyon na nga daw po siguro, mga minamahal. Subalit nagtitiwala po kami sa ating pinakamahal na Panginoon. Umabot po kami ng 16 days po sa ospital, mga minamahal, hanggang sa makalabas na po kami. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na yung, umabot po yung bill namin ng 87K, nandiyan po, hallelujah. Sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, yan po na, wala po kami binayaran yan kahit 5 dahil po covered po lahat ng PhilHealth yan, mga minamahal. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako pinagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa ngayon po, mga minamahal, unti-unti po pinapagaling na ating pinakamahal na Panginoon, aking beloved husband, minamahal. Hallelujah, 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 praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa, hallelujah, sa kalakasan po binigay niya sa amin, ganun din po sa aming paglilingkod, mga minamahal, dahil po nagagawa na po namin aming pagdalo ngayon ng 3 times a week. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin ang pinakamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, mula sa maliit hanggang sa malaki na mga pagpapalang binigay naman sa amin sa araw-araw. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, hallelujah, pagsampay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Amen. Kung ating titignan ang talagang kanilang pinagdaanan, mga minamahal, ay talagang kung walang talagang matibay, wala kang matibay na pananampalataya, maaaring tayo ay manglupaypay o tayo ay manghihina. Ngunit sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na nandyan, mga minamahal, ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, although iba-iba yung ating pinagdadaanan na problema sa ating buhay, ngunit tandaan natin na mayroon tayong Diyos na tinatawagan, mayroong tayong Diyos na talagang magpapagaling sa lahat ng ating karamdaman. Ating alalahanin, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos? I will never leave you nor forsake you. Ang mahalaga lamang, mga minamahal, ang iyong pananampalataya ay talagang nakapokus sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating maalala si Apostol Pedro, mga minamahal, nung nakita niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na naglalakad sa tubig, siya ay natakot. Akala niya yung naglalakad sa ibabaw ng tubig ay multo. Ngunit nakita niya na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang naglalakad at sinabi pa niya na lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay tinawag at siya din po ay naglakad. At kung ating titignan, mga minamahal, never in the history of mankind na may nakapaglakad
sa ibabaw ng tubig. Si Pedro, mga minamahal, ang ating mababasa dito sa Biblia, mga minamahal. Nung si Pedro ay papunta sa ating dakilang Diyos, nakatingin siya, nakapokus siya. Ngunit nung nakita niya yung alon, yung bagyo, nalingat siya, hindi siya nakatingin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya ay unti-unting lumubog, mga minamahal. At siya ay tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, mga minamahal, lahat din tayo may problema, mga minamahal. At kung sa ating buhay, kung hindi tayo nakapokus, nakatuon ang ating faith, ang ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos, yung problema natin ay unti-unti din tayong lulubog, mga minamahal. Amen. Kaya't napakahalaga pala, mga minamahal, na talagang tayo ay mag-concentrate, i-focus natin ang ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos dahil wala tayong ibang matatagbuhan, mapupuntahan, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpag ang ating mga inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Though storms cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end.
cloud darken the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Oh, storm cloud and sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Domingo Octit at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Lena Perez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren and visitor, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, bumabati ng mga ating gabi po sa inyo, ating lahat. Amen. Minamahal, sa hindi pa nakakarinig sa akin patotoo, alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa nakakilala sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade, andyan po na ako po isang lasinggero po mga minamahal, hanggang sa kami nagkanak ng dalawa, mga minamahal na aking mahal na asawa nung sa pinabubuhay pa. Alam niyo po minamahal, sa hindi po sa pinagmamalaki, ako po may negosyo po noon na yung flower pot, yung paso na goma, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa kalakasan po na aking negosyo noon mga minamahal, araw-araw po dumarating ang pera sa akin mga minamahal, hanggang sa ako po sa araw-araw na aking panginginom, yan po ang aking pinag-aaway ng aking mahal na asawa, dahil sa alam niyo po mga minamahal, kung kilala niyo po yung binakabuhay dyan po dyan sa tindahan ng baka, yung bin na kabuhay. Yan po ang aking suki na nagdi-deliver ng goma. Dahil yan po ay dalawang truck ang forward na dalawang truck po niya ang nagdi-deliver sa akin linggo-linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung gilid na aming bahay, yan po puno ng gulong dati po yung mga minamahal. Wala pong madaanan ng tao. Alam niyo po mga minamahal, hanggang sa ako po'y nangiinom mga minamahal, pag dumadating yung dalawang forward na yan, madaling araw, kumukuha po ako ng 2 piece o 3 piece na beer, mga minamahal, hanggang kami pinag-iinuman. Hanggang sa umaga, yan pong pinag-aawayan ng aking asawa, dahil kahit anong lakas ng kita mo, kung ganyan ka rin, walang mangyayari, sabi sa akin. Hanggang dumating isang araw, ang aking anak na panganay
yan po ay nagkasakit po ng typhoid fever, mga minamahal. Hanggang dinala namin po sa Bulingit. At ang sabi ng doktor, 50-50 ang buhay kasi po, mga minamahal. Hindi po kumukupas ang lagnat niya, 40 hanggang 41, mga minamahal. Ang sabi ko po sa doktor, gawin niyo po ang kaya niyo magagawa. Sabi ko ganoon. Dahil hindi po ako magkukulang, sabi ko sa doktor. Ang inaalala po ko minamahal, yung aking anak, naglalagasan po ang buhok niya. Pag sinusukol namin, naglalagasan na pati yung mga kuto niya puti, nahuhulog, mga minamahal. Excuse me po. Mga minamahal, hanggang nabalitaan po ng aking bayaw na siya po'y naka-save dito sa gawain nito sa Maynila. Siya po'y pumunta dito sa aming bahay, dyan po sa Pangasinan. Hanggang hinayuan po kami ng aking bayaw na sabi na aking bayaw, subukan mong tumulo sa Jesus Miracle Crusade, sabi sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi ko, kung ano po yung nagislang kong reliyon, doon po ako, sabi mo gano'n. Kasi katoliko ko po ako, mga minamahal. Subukan niyo lang, sabi ng aking bayaw. Sinubukan po namin, mga minamahal, hanggang dahil minsan nainip po ako naman, matagal po ang gawain. Dumulo kami ng linggo, alas 9 hanggang alas 3 ng hapon. Doon po ako nainip. Sabi ko, ano pong gawin na yun? Matagal ka ako. Alam mo, mga minamahal, wala po, hindi ko po nasunod, hindi ko po niya sinunod yung sinabi ko, kaya umuwi po sa Maynila hanggang wala po siyang nagawa. Ang sabi ng aking mahal na asawa, subukan natin dumalo, sabi ng ganun. Ang sabi ko sa kanya, kung gusto mong tumuli ko, lang ako. Hindi, subukan natin, sabi sa akin. Ang sabi ko sa kanya, kung gusto mong dumalo, kaya lang, hindi kita nang pinipigilan, sabi ko gano'n. Hanggang tinawagan yung bayaw ko na naman, umuwi dito. At hinayuan ako na, subukan mong dumalo, kuya, sabi sa akin. Hanggang dumalo po kami ng araw na linggo, dyan po sa Barangay Bonifacio. Alam po, mga minamahal, nung natapos yung gawain na yun, ang sabi ng mahal na aking asawa, magpabautismo, sabi sa akin. Alam po, mga minamahal, sabi ko, sige ka ako, nagpabautismo ko taon 1996 po, mga minamahal. Hanggang kayo pinabautismo po, mga minamahal. Ganun pa rin po ang aking vision, nandiyan po hindi maalis-alis, mga minamahal. At nagbibigay rin po ako, mga minamahal, pero hindi po sinusunod yung pagbibigay, mga minamahal. Basta yung anong nadukot ko, yun lang yung binibigay ko, mga minamahal. Kaya ang sabi na aking asawa, dahil noon po, mga minamahal, wala po ako sa sakit, humihiram lang po ako at nagkakaryada, mga minamahal. Hanggang naulit na naman po yung aking anak na panganay. Yan po namin, tinakbo namin na naman po sa ospital yan. Ang sabi, nagsabay po yung aking anak na bunso si Aisa dahil nagsabay po sila nagkasakit. Itinakbo namin dyan po sa Binmali sa Estela Maris, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, sabi ng doktor, ang anak mo na bunso, magaling na, pero iwan mo yung anak mong panganay kasi mataas ang lagnat, typhoid fever na naman, mga minamahal. Hanggang isang gabi at isang araw lang, mga minamahal, ang binayadan ko dyan sa Estela Maris, 10,000. Kaya hindi ko makaya-kaya, kaya lumabas ko, nilipat ko dito po sa Bulingit, mga minamahal. Kasi alam mo po, mga minamahal, naubos na po yung aking negosyo dahil dyan po sa pag-iinom, doktor, hanggang tinakbo namin sa Bulingit na naman, mga minamahal. At ako rin po, mga minamahal, linggo-linggo po na ako nagtatrabaho. Pagdating ng araw ng Sabado, na ako po nilalagnat, mga minamahal. Hanggang
nagpa-doktora po dyan ako dyan sa San Carlos, kung kilala niyo po yung Dr. Bautista, dyan po ako nagpapatusok. Hanggang araw ng Lunes, gumaling ako, trabaho na naman po mga minamahal. Ganyan po mga minamahal, hanggang pagdating ng Sabado, ganyan na po nagagawa sa akin, trangkaso na naman mga minamahal. Alam po mga minamahal, minsan dumadal po kami mga minamahal dyan po sa Sitnas dahil paglinggo po mga minamahal, hindi kakasang kapatiran doon po sa Bonifacio, dyan po sa Sitnas po mga minamahal ang gawain pag tuwing linggo. Pag tuwing linggo po mga minamahal, ako po may hangover, natutulog na lang po ako doon sa likod ng eskwelahan. Magigising na lang po ako pag tapos na mga minamahal. Hanggang ilang taon po na nagtiis ang aking asawa na pinapanalangin niya ako na sana matanggal aking bisyo. Sa isang araw po mga minamahal, sa hindi naasahan ako'y pinaalala ng ating mahal na Panginoong Hesus na sa isang umaga po ako po'y pinaalala na nagsikip po aking dibdib, ang aking puso'y parang tinusok-tusok na hindi po ako makahinga. Ang sabi ko sa aking asawa, ito na yata ang aking katapusan. Sabi ko mga minamahal, alam niyo po ang aking mga anak, sila po nabalisa na hindi nila po alam ang gagawin. Itinakbo nila po ko dyan sa Elguera po mga minamahal. Ang sabi ng doktor mga minamahal, ang tatay niyo may sakit sa puso, sabing gano'n. Doon po nila nalaman na ako may sakit sa puso, mga minamahal. Ang sabi ng doktor sa aking mga anak, ako po daw i-confine. Kaya ang sabi ng aking mga anak, confine daw kayo, sabi ng gano'n. Ang sabi ko naman, ayaw kong i-confine kasi walang financial, walang pera mga minamahal. Kaya nag-decide po ako, araw ng Webes po yun, nung ako itinakbo dyan sa Sila Maris, hapon ng Webes, dalhin niyo ako sa pastoral at ako'y mag-aalin ng 3 araw ng ayuno mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, Biyernes, Sabado, Linggo, sa araw ng Linggo na araw na po yun, pagkatapos ng ating gawain, ang aking sakit sa puso, yan po pinagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nasasalamatan ko po hanggang ang aking bisyo, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, sa pagbibigay susi po ng pagpapala mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ako po nagtrabaho sa isang tao na ang trabaho ko po yung goma, yung pag-aalis ng fly. Alam niyo po, ang sinusildo ko po sa isang araw, hindi sa pagmamalaki po, 1,000 o 1,200. Kasi po, perasyohan po ang aking upahan. Isang fly, 10 piso ang isang upahan ko po, mga minamahal. Kaya, ang sabi ng aking asawa, sumunod tayo sa pagbibigay, sabing gano'n. Sumunod po ako mga minamahal hanggang sa pagbibigay. Alam mo, minsan, ang aking amo, sabi sa akin, ilabasan kita ng motor na brand new na Honda, sabing gano'n sa akin. Ang sabi ko po, ayaw ko ng brand new kasi malaking hulugan, sabi ko gano'n, mga minamahal. Bilhin mo na lang po ako ng second-hand na motor. Yun po, binilan niya po ako mga minamahal. Yun po ang aking sinasakyan namin. Hanggang sa isang araw, ako po'y naglabas ng motor, mga minamahal na brand new, Rossi, mga minamahal. Yun po yung ginagamit namin ngayon, mga minamahal. Hanggang nagsunod-sunod po yan na naglalabas-labas po kami ng motor, mga minamahal. Kaya totoo po ang susi ng pagbibigay susi ng pagpapala, mga minamahal. Kaya lahat, hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin dakilang Diyos. Gabriel po sa ating beloved brother Domingo Octit, mga minamahal. Hallelujah sa pagpapalangin mga minamahal tunay, mga minamahal. Hallelujah, napakabuti po minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, kapag mayroon po tayong minamahal, hallelujah, kahilingan sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kapag mayroon po tayong nailalapit, mga minamahal,
Hallelujah sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, napakahalaga talaga mga minamahal dahil ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah. Kapag meron kang kailangan, mga minamahal, uhilingin sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, mag-ayuno ka, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang turo ng ating mga magulang sa paglilingkod na ito, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada, prayer and fasting, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, ang pag-ayuno, mga minamahal, hallelujah, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, nung tinagkatawang tao, mga minamahal, nag-ayuno din, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, sabi ng ating dakilang Diyos na buhay, kayo mga gayuno, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, nang masigit pa, mga minamahal, bakit, mga minamahal, din sa pamagitan ng pag-ayuno, mga minamahal, nandyan yung sakripisyo, mga minamahal, hallelujah, nandyan yung pagpapakumbaba, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, well, Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal sa ating bilabad Mamadir, mga minamahal sa ating bilabad assistant, Pastor Lina si Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal sa Almeida family, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga elder, mga minamahal, hallelujah, magitin po sa manangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, lahat ng gising magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ngayon tayo po muli magpatuloy po minamahal, ating buksan mga minamahal sa paginig ng mga buhay na patutuwa. Kaya po tinatawagan sa ating beloved Sister Lina Perez mga minamahal. At maganda po susunod na pasalamat sa ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako po nagpapaabot ng tobleng paggalang at sa ating pong minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy po nating inaalala ang mga ginitwang turo at aral na ating minamahal at ginagalang na Evangelist Pastor, beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating minamahal na Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo pong lahat, mga minamahal namin mga kapatiran. Hallelujah, sa ating mga beloved elders, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter. Hallelujah. Ako po'y bumabati ng isang magandang hating gabi na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakatong ito na pinagkalupo niya sa akin. Hallelujah, na muli ko pong maihayag ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming pong buhay. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa lahat ng mapagpala ni pinagkalupo niya sa amin. Hallelujah. Simula nang kami ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, nung hindi pa po namin nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na isa rin po kami sa magulong pamilya, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na walang kapayapaan sa aming loob ng tahanan, sa aming puso't isipan. Andyan po mga minamahal na palamura din po ako noon, mga minamahal, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa po kami sa naabot ng panalangin na ating ng ating minamahal na magulang sa Panginoon. Hallelujah. Natunay po mga minamahal, hallelujah. Simula nung kami maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po mga minamahal na unti-unti po kami binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang kabutihan na ginawa po niya sa aking buhay, hallelujah, praise the Lord, na alam niyo po mga minamahal, hallelujah, ako pinagkaroon ng mild stroke, mga minamahal, hallelujah, sa parte ng aking ulo, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na nagsimula, mga minamahal, na palaging sumasakit yung aking ulo, aking bato, kumikirot yung ugat ng aking ulo, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po ito pinapansin, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa dumating po yung araw, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko na pumakayanan ang pananakit ng aking ulo, hallelujah.
Andyan po na hindi ko po namalayan, ako pinakatulog, hallelujah, ng hapon, hallelujah. At sa akin pong pagising, mga minamahal, andyan po na, tunay nga po na umiikot yung aking buong paligid, hallelujah, na halos maduwal po ako, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na bilang isang tao, hallelujah, ako pinatakot mga minamahal dahil sobra pong sakit ng aking ulo at nahilong-hilo po ako mga minamahal. Andyan po na, hallelujah, naisip ko po mga minamahal, baka ito po ay sanhi lamang po ng init ng araw, init ng panahon, hallelujah. Tunay po mga minamahal na pinilit ko pong tumayo mga minamahal, hallelujah, at nagtimpla po ako ng kape upang mainitan at pawisan at malis po yung aking pagkakahilo, hallelujah, na buong akala ko mga minamahal ay ito'y pagod lamang, hallelujah. At nung ako po yung makapagtimpla mga minamahal, andyan po mga minamahal, hallelujah, na nung ako po yung magsubo ng kapirasong tinapay, ito na po mga minamahal, na doon ko po na hindi ko na po maibuka yung aking bibig, hallelujah. Tamang-tama lang po yung kutsara na aking maisubo, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na napakasakit ng aking pakiramdam, mga minamahal, hallelujah. Subalit, mga minamahal, andyan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan, kapatawaran, hallelujah, sa unang dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, naisan po mga minamahal yung aking pagkakahilo, hallelujah. Nakaramdam po ako ng ginhawa, hallelujah, sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa paglipas ng mga araw, mga minamahal, hallelujah, andyan po mga minamahal, hallelujah, napatuloy pa rin mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po maibuka yung aking bibig, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na ako po yung nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsumamo, humingi ng kahabagan, nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang, hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah, na tunay po na unti-unti po akong pinapalakas, hallelujah. Inaalis ang pananakit ng aking ulo, mga minamahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal na ako po'y lubos ang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na wala po akong ginamit na kahit anong medisina o doktor, mga minamahal, ako pinagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako pagagalingin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa unang dalangin na ating mahal na pastor. Tunay po mga minamahal, hallelujah, sa paglipas ng araw, mga minamahal, hallelujah, tunay po na hindi ko po namalayan, mga minamahal, na ako pala'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, tunay po na ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Kahit lobis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, sa kahabagan po niya sa akin, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise God. Ang kagalingan din po mga minamahal ng aking beloved na anak, hallelujah. Dahil 2015 po, andyan po na nagkaroon po siya ng sakit-sakit ni mga minamahal. Namamaga po yung kanyang kidney, hallelujah. Natunay po mga minamahal na napakabilis ng pagbagsak ng kanyang katawan dahil po sa kanyang karamdaman, hallelujah. Na halos hindi po siya makakain, makatulog, mga minamahal, sa kanyang karamdaman, hallelujah. Subalit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan na pagalingin ng aking anak, dugtungan pa ang kanyang buhay, mga minamahal, dahil tunay po mga minamahal ang itsuran po ng aking anak sa kanyang karamdaman, nagmistulan na po itong buhay na bangkay dahil ang payat po niya at ang nangingitim po ang kanyang mga mata, yung gilid po ng kanyang mata, mga minamahal, andyan po na puti na po yung mata niya, mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tunay po mga minamahal, nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tunay po na tapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po niya kami pinabayaan, mga minamahal, hallelujah. Sa unang dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, hallelujah, tunay po na pinigyan ng lubos ang kagalingan ng aking mahal na anak hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi na po sinumpong yung kanyang karamdaman. Tunay po na pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa pa po mga minamahal, hallelujah, akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay sa aking mahal na anak, hallelujah. Natunay po mga minamahal, hallelujah, ito po'y galing po ng
Pampanga, bumiyahe po siya ng madaling araw, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At sa kanya pong paglalakbay sa daan, mga minamahal, dahil madilim pa po, mga minamahal, hallelujah. Pagdating po niya dyan sa may parking ng Bayambang, nagkataon po siya, mga minamahal, doon po sa medyo madilim na lugar. Hindi po niya namamalayan, mga minamahal, na may sinusundan po pala siyang kuliglig. Dahil yung kuliglig na yun, mga minamahal, wala pong ilaw sa likod at hindi po niya alam, mga minamahal. Pagdating po, mga minamahal, tunay po nabangga po niya yung kuliglig, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At sa kanya pong pagbangga, mga minamahal, sa kuliglig, tunay po, mga minamahal, yung sa harapan ng kanyang motor. Tunay po na nagkawasak-wasak po ito, mga minamahal, nagkahiwa-hiwalay po yung harapan ng kanyang motor, hallelujah. At sa lakas ng impact ng kanyang pagkakabangga, mga minamahal, hallelujah. Bumagsak po, umamno po yung dibdib niya sa head ng motor, mga minamahal, hallelujah. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag-iingat sa aking anak, hallelujah. Yung pong napsak po niya, mga minamahal, yun po yung pumulupot doon sa manubela ng motor, mga minamahal, upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas ng pagkakabangga niya po niya sa doon po sa kuliglig. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinag-ingatan po yung aking anak, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, nung ito po, mga minamahal, ay bumagsak, hallelujah, binigyan po siya ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ito the po, Lord. mga minamahal, ay nakapag-drive pa po pauwi ng aming bahay at kita ko po talaga, mga minamahal, yung motor niya, nagkawasak po yung harapan. Hallelujah, tunay po na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ninisip ko na kung wala kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga oras na yon sa pagkakabangga po niya, mga minamahal, malamang, mga minamahal, wala na pong buhay ang aking anak. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. So, yan po ay dahil po sa panalangin na ating minamahal at ginagalang na magulang sa Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos po aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagpapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, aking beloved kuya na sa dako po ng Pampanga, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nagsuffer po ito ng sakit na diabetes, mga minamahal. Andiyan po napakataas po ng blood sugar niya. Umabot po ito ng halos 500, mga minamahal, hallelujah. At yun po ay nagkaroon po siya ng sugat sa paa, mga minamahal. Yung po sugat niya sa paa, mga minamahal, hindi po ito tumitigil. Hallelujah, pasintabi po sa mga kumakain po, hindi po tumitigil, mga minamahal, yung nana, laging basta kung paano yung tusino, mga minamahal, ganun yung paa ng aking kuya, mga minamahal, hallelujah. Subalit hindi po nawala ng pag-asa aking mahal na kuya, tunay po na nampalataya siya, mga minamahal. Sabi niya, mamatay mabuhay kay Jesus ako, sabi niya. Tunay po, mga minamahal, nung pupunta po siya ng ospital para ipalinis po yung kanyang paa, mga minamahal, dahil po hindi po, baka ma-infection po, mga minamahal, dahil hindi po niya alam kung anong palinis po dahil dun sa sugat. Nakita po ng doktor, mga minamahal, na delikado na po yung paa ng aking beloved kuya. At ang suggest po ng doktor, mga minamahal, ito po ay putulin na, mga minamahal, dahil po yung isang daliri ng kanyang paa, ito po ay wala na pong buhay, itim na po, mga minamahal, at yun po ay kailangan na tanggalin, pati yung paa niya, mga minamahal, upang hindi daw po kumalat yung infection, hallelujah. Subalit hindi po pinahintulutan, mga minamahal, na aking kuya ni itiputulin, na nampalataya po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, nakitang-kita ko rin po, mga minamahal, kung paano ang nakita ko po yung sugat ng paa ng aking kuya, hallelujah, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nampalataya po yung aking beloved kuya, hallelujah, na pagagalingin siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, mga minamahal, na walang imposible sa ating dakilang Diyos na buhay. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kompleto ang paa ng aking kuya, hallelujah. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay po, mga minamahal,
minamahal na ngayon po nakakasuot na po siya ng sapatos. Dati-rati po mga minamahal, napakalapad ng paa niya sa pamamagad. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, tunay po na pinagaling yung diabetes na aking kuya. Ngayon po mga minamahal, normal na po yung kanyang blood sugar, mga minamahal. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Ang himalari na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hallelujah, sa anak ng aking pamangkin nung nandito po sila sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Overnight po noon, pagkadating po namin ng Sabado ng umaga, dyan po mga minamahal na sinalubong po sa akin yung bata na 1-year-old, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po na hubot-hubad ito na isinalubong sa amin sa pagbaba namin ng tricycle. Hallelujah. Nakitang-kita po namin mga minamahal ng ate ko na ito pinabuhusan ng mainit na kape, mga minamahal, bagong kulo na tubig, mga minamahal. Hallelujah. Naabot po niya yung kape ng kanyang beloved na papa. Tunay po na bumuhos po sa kanyang mukha, sa dibdib hanggang sa kanyang paa, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, di man karapat dapat. Nilihans po namin na ating mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tumigil po yung pag-iyak ng bata, hallelujah. At tunay po na hindi na po niya dinala sa hospital yung bata, hallelujah, sa himala po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung gabi po mga minamahal, nung gabi pong yun mga minamahal, pinakiramdaman ko po yung bata dahil kasama ko po sila sa bahay. Baka po ito ay mag-iyak ng mag-iyak dahil po baka magtubig yung kanyang natapunan ng mainit na tubig, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat unbeliever po sila, mga minamahal, tunay po nagpakita ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung bata po mga minamahal, mahimbing ang tulog, pagising ng umaga, mga minamahal. Tunay po na hindi po ito nagtubig, hallelujah, parang walang nangyari, mga minamahal. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At akin din pong lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat na mapagpapala, biyaya, pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, ang lahat na mapagpapala na pinansyal, material, pisikal, lalo at higit sa lahat sa espiritual, at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Gabis mo sa ating beloved sister Lina Perez, maminamahal sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah. Sari-saring mga karamdaman, mga minamahal, subalit ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Estrada Almeida, mga minamahal, kapag ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, na may pananampalataya sa Diyos, mga minamahal, bagamat mga minamahal, halin nandyan ang karamdaman, mga minamahal, kapag ikaw ay tumawag sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sampalatayanan mo na, mga minamahal, halin na ito ay mangyayari, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Asahan muna, mga minamahal, hali kapag ikaw ay nanalangin sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, asahan muna yung kagalingan, mga minamahal. Yan po yung tinatawag, mga minamahal, na pananampalataya, dahil sa Diyos na ating tinatawagan, siya noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal, siya, hallelujah, makapangyarihan sa lahat ng bagay, at siya ang ating dakilang manggagamot, amen. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at yung kagalingan, mga minamahal, ng ating kahilingan. Kapag nagkaroon tayo ng pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, kadakarakap, mga minamahal, hallelujah, yung panalangin mo, mga minamahal, nilakipan mo ng pananampalataya, mga minamahal, yan po ay mangyayari, mga minamahal, sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, kinapun tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved Brother Arnel Nodado, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng salamat sa ating beloved sister Nilian Bautista. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. At kailanman di sila malilimutan, hallelujah. Ito'y manatili sa ating mga puso't isipan, hallelujah. At ganoon din sa ating beloved Mamader, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa kanilang mga minamahal na anak,
sa Almeida Children, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat ng mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordinary preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagkapaabot ng isang mapapalang hating gabi po sa haliting lahat, hallelujah. Ang mahal, lubos-lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli naman ako nabigyang pagkakataon na purihin, dakilain at lulahatiin ating pinakamahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa aming buhay, hallelujah. Una ko pinasasalamatan sa ating pinakamahal Panginoong Isus, hallelujah, sa araw-araw na paggabay sa atin mahal, sa mahal sa buhay, hallelujah. Sa panahong ito mahal na nandyan yung mga pag-ulan, hallelujah. Walang tigil na ulan, pagbaha, hallelujah. Na tunay na tayo kinakabakan, iningatan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Patuto ko rin mahal kung paano kami nakilala sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, nauna nakilala dito, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, sa kanyang buhay, mahal, nakita ko talagang aking beloved Lola, mahal, ito masabi ko maka-Diyos, mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, talagang makita ko, mahal, sa pagkilos, pangungusap, mahal, talagang ito ay walang bukang bibig, mahal, na may Diyos daw, mahal, hallelujah. Bangaman, ang aking Lola, mahal, sa kanyang buhay, mahal, na nung araw, mahal, bagaman siya may tinatawagan Diyos, mahal, ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Kaya naman, sa kanyang buhay, mahal, aking Lola, tila ba may hinahanap siya, mahal. Kaya marami siyang dinadalawan, sikta, denominasyon, mahal. Na maalala ko anong araw, mahal, sa aking buhay, mahal, ako'y nakapasama pa sa kanyang, mahal, hallelujah. Na kung saan siya dumadalo, mahal, hallelujah. Sa patuloy ng paghahanap ng katotohanan, mahal, aking beloved Lola, mahal, ang gawain ng pinakamahal na Panginoon, ito'y kanyang natagpuan sa lako ng Marikin, mahal, hallelujah. Nasa unang, mahal, ang aking beloved Lola, ito'y nag-oobserba lang, mahal, gumagaya-gaya sa magpupuring, mahal, ayon sa kwento niya sa akin, mahal, hallelujah. Di naglaon, mahal, siya'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ang sakit niyang, ang karamdaman niyang sakit sa puso, mahal, sa patuloy ng pagdalo, mahal, sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nga sa kanyang buhay, mahal, dahil sa kagalingan ng kanyang tangkap, mahal, ito'y walang bukang bibig, mahal, na sinasabi niya, mahal, na nasumpungan niya na ang katotohanan, mahal, hallelujah. Ito'y walang ginagawa sa kanyang buhay, mahal, ito'y lagi nagpapatuto sa kanyang mga pinsan, kapatid, apo, anak, hallelujah. Na kung ito'y nag-share, mahal, ito'y nagpapatuto, mahal, ito'y laging naluluha, naiyak sa kagalakan, mahal, dahil sa natanggap niyang pagkapala, mahal, hallelujah. Ito ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito sa paglilingkod na ito, mahal, sampu na kayo, mahal, sa buhay, hallelujah. Dahil nakita namin, mahal, sa aming beloved Lola, mahal, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na siya'y pinagaling, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang karamdaman, mahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa buhay niya, mahal, nung nagkakasakit ang kanyang mga apong, mahal, dahil ito nanira sa dako ng Marikin, mahal, siya nag-aalaga ng mga apong, mahal, ng kanyang anak, mahal, hallelujah. Na kung ito'y nagkakasakit, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ang ginagawa, mahal, ito nagkukulong sa kwarto, nag-ayuno, nagpupuri, mahal. Ang mga sakit ng kanyang apong, mahal, ito'y kanyang pinapanalangin lang, mahal, hallelujah. Nililihan siyang, mahal. Sa unang paglood na ating beloved pastor, mahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal pa yun, hallelujah. Amen. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasalamat, mahal, dahil sa walang sawang pakishare, pagkapatuto na aking beloved Lola, mahal, na sinasabi sa akin, mahal, sampu na kayong mahal sa buhay, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Ngunit nung araw mahal, dahil sa aking kabataan mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang minamahal, hallelujah. Na minsan ako'y sumasama sa pagdalo mahal, sa aking narinig, ito'y binabaliwala ko lang mahal. Pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga mahal, hallelujah. Di naglaon mahal, sa ganung buhay mahal, ako'y talagang napasabak sa mga bisyo mahal, hallelujah. Na pag-iinom, pagsusugal, pagdadrugs mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan mahal na labanan ng kasalanan mahal kung tayo wala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya naman mahal, ang aking beloved Lula, walang sawa siya na sinasabi niya, maglingkod, magseryoso sa paglilingkod mahal, hallelujah. Na nandyan yung kaguluhan ng aking puso't isipan mahal, dahil ako mahal, talagang malapit sa akin Lula, na nakita niya aking buhay mahal sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Na nandyan yung mga pasiga-siga, hallelujah, pag ako'y sabog sa droga mahal, ako'y nagbabasag ng buti mahal, ako'y kaamoy ng away mahal, sa dako ng Marikina mahal. Ganun na aking buhay mahal dahil sa mga problema sa akin mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, yung hindi ko na makayanan ng mga ganong problema mahal, hallelujah. Lagi ako niyayaan aking beloved Lula mahal, talagang ako'y sumama na sa kanyang mahal. Sa pagdalo sa dako ng kunita sa dulo may mahal, hallelujah. Dahil sa kaguluhan ng aking buhay mahal, na halos patiwal na ako sa problema mahal, hallelujah. Ganun aking ginawa mahal, ako'y talagang nagsirisyon mahal, hallelujah. Na lahat na nagsasalita dito sa pulpito mahal, ito'y aking pinapakinggan mahal at sinasa puso at sinasa isip mahal. Lalo ang mga pangaral ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Beloved Mamader mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, ang aking dalangin lang sa ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Dahil maraming nagpapatotoo, natuto talaga ang Diyos, nagpapagaling mahal, hallelujah. Ang aking lang dalangin na sa ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Baguhin niya lang aking buhay mahal. Alisin niya aking mga problema mahal, hallelujah. Yun lang ang aking dalangin sa ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalong mahal at pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-ayuno sa dako ng pampangkam mahal, hallelujah. Labis-labis pa ang aking natanggap na pagpala mahal. Bakit mahal? Dahil paglabas ko ng dako ng pastor ng pampangkam mahal, hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Na pag-uwi ko sa aming lugar sa dako ng Marikina nung araw mahal, talagang yung nagbibigay ng problema sa aking buhay, mahal, talagang parang payapang-payapa ako, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal. Talagang, kung ating talagang subukan, mahal, ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo manalangin, mahal, gaya ko nung araw, mahal, hallelujah, nagsumama sa ating pinakamahal na Panginoon. Tayo man din, mahal, tayo talagang tutugunin na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ganun mahal, yung mga pagpala na akin nakapatan mahal, yung pagbabago sa aking buhay mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan talaga mahal. Dahil kung wala ang gawain Jesus Miracle mahal, malamang hindi niya ako makita sa inyong bananarapan mo mahal. Dahil nung araw mahal, pag ako'y galit talaga mahal. Pag sinabi ko mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, ayaw ko magsalita na hindi ko kayang gawin mo mahal. Dahil lalabas akong sinungaling mahal, hallelujah. Kaya ako'y nag-iingat sa bitaw ng salita mahal, talagang ito'y aking prinsipyo mahal, hallelujah. Na pag ako'y nagbitaw ng salita, talagang gagawin ko mahal. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa mga pangaral mahal na ating beloved pastor mahal. Talagang ako'y kinabagan sa misteryong ito mahal na lubusang binago na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya talagang walang kalugayan sa paglingkod mo mahal, hallelujah. Hindi sayang ang ating buhay mahal kung tayo magiging totoong Kristiyano sa puso't isipan mahal, sa gawa sa salita mahal, hallelujah. Kaya lubos na aking pasalamat mahal dahil ako'y isa rin kinabagan, naabot ang panalangin nating beloved pastor mahal, hallelujah. 10 na kayo mahal sa buhay mahal, hallelujah. Kaya ang aking laban sa mahal, lubos ko rin pinapasalamatan sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga bago sa kanilang buhay mahal na sila man din ay kinabagan, pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon mula na maglingkod sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa pamagitan ng Jesus Miracle, hallelujah, na may totoong propeta mahal na nalangin sa atin mahal, hallelujah. Kaya lubos na pasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
patutuo ko rin mahal ang aking beloved Lola beloved tita mahal na nung araw mahal, ito'y una na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit dahil sa kanyang negosyo mahal, sa dako ng Marikina mahal, ito hindi nagpatuloy mahal. Hallelujah. Bagaman nga, sinasabi ko sa kanya, nakita mo na ang mga kabutihan at kabalaghan, natutuo at nakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y lagi kong sinasabi mong mahal, ngunit ito hindi nagpatuloy talaga mahal. Maging aking Lola, ito'y lagi naming, hallelujah, lagi naming sinisiran na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun ang kanyang buhay mahal. At ito'y napunta pa sa ibang sikta denominasyon mahal na may kapangyarihan din daw na manggamot o mangkulam mahal. Hallelujah. Sinasabi namin, di sa Diyos yan, sinasabi namin mahal. Kaya yung panahon na yung mahal, talagang naging baliwala na yung paglilingkod sa kanyang mahal. Hallelujah. Di naglaw ng panahon mahal, ito'y nagkaroon ng karamdaman na kulam mahal. Hallelujah. Na nung unang mahal, sinasabi niya sa akin, dahil ito'y lagi ko nakakwentuhan ng mahal, na sinasabi niya, nilalabanan niya, dinadasalan niya, ito'y nalalabanan niya mahal. Ngunit di naglaw ng panahon mahal, ito'y lumala mahal. Na ang kanyang sinasabi niyang bertod o kapangyarihan din, ito'y walang nagawa ng mahal. Bakit mahal? Dahil ito'y talagang lalo siya ng hina mahal. Na sa kanyang buhay mahal, siya ay napunta sa mga manggagamot mahal, mga albularyo mahal, o mga doktor na gaya ng mga sintlok mahal, ito'y pupunta dyan mahal, ngunit ang kanyang karamdaman na kulang mahal, ito'y hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil ang aking beloved nanay, sa dako ng antipulong mahal, ito'y lagi niyang sinasabihan na magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nung bago magpandemya mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita mahal, na kulang mahal, ito'y lumala mahal. Hallelujah. Na halos hindi na ito makagulapay sa bigat ng katawan. Hallelujah. Pasintabi sa kumakain mahal, ito'y nagdudumi na parang ginili ng dugo mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, wala na siyang magawa mahal, kaya ito'y sumama sa aking beloved na dumalo sa dako ng antipolo mahal, nakasama ang pag-istidon mahal, pag-aayuno sa dako ng antipolo mahal. Hallelujah. Sa ganung bagay, sa ganung ginagawa niya mahal, patuloy na ginagawa ng ganun ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Na paglilingkod mahal, yung karamdamang kulang mahal ang aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya grabing kagalakan kong mahal nung bago pandemya pandemya pa nung mahal na talagang maigpit pa nung araw mahal na ito'y pinagaling na ng ating pinakamahal na Panginoon at nagbalik loob na sa ating paglilingkod sa mahal Panginoon ng mga mahal. Yung nakita ko siya mahal, bagaman hindi siya nakatuloy dito mahal, talagang nakita lang kami dyan sa dako ng may tipix, binalunan mahal. Hallelujah. Ito'y grabe kong gagalakan mahal, talagang nayakap ko itong mahal ang aking beloved tita mahal dahil hallelujah, nung nabubuhay pa ang aking beloved Lola, talagang ito'y lagi namin pinag-uusapan na balang araw makasama namin itong paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya walang sawa talaga mahal, tayo lagi mag-share sa ating mga laban mahal. Balang araw mahal, makakasama rin natin sa paglilingkod mahal. Hallelujah. Kaya ito'y grabing kong kagalakan mahal. Bakit mahal? Dahil ito yung aking beloved tita mahal. Talagang kwento mahal sa amin mahal. Talagang ito yung ginagamit pagdating sa pinansyal mahal. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat mahal. Talagang ito yung lumalago sa kahabagan ng mahal Panginoon. Ito yung nagagamit na rin sa hallelujah bilang mga awit sa dako ng antipolo, bilang adult score mahal. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi mapapantayan mahal yung grabing kagalakan mo mahal na makita mo yung labas mahal na naglilingkod na seryoso at totoo sa ating pinakamahal na Panginoon. Grabe kong kagalakan mahal. Hallelujah. Maging sa aking beloved nanay mahal na nung araw mahal na hindi pa siya naglilingkod. Hallelujah. Dahil nung araw, kabagan ng mahal Panginoon, kaming beloved Lola ko, yung dumadalo-dalo mahal, yung aking beloved nanay, hindi talaga sumasama mahal dahil sa kanyang negosyo rin na kantin nung araw mahal sa ako ng Pasig mahal. Hallelujah. Ang aking beloved
Nanay mahal, ito'y may karamdaman din na iskinas mamahal sa kanyang pamahal. Talagang ito'y pag nakating mamahal, ito'y naging irritable ang aking beloved. Nanay mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, mahal ang paglilingkod na ito, akala niya mahal. Lahat ng tumatay dito binabayaran ayon sa kanyang kwento sa akin, mahal, hallelujah. Ngunit mahal, nung sinubukan niya maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Siya na rin mismo nagpapatotoo, mamahal, hallelujah. Na yung kanyang karamdaman, kanyang ugali, mahal, hallelujah. Talagang yung karamdaman niya, mahal, ito yung pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging kanyang ugali, mahal, talagang itong aking beloved, nanay, mahal, talagang ito'y matabang na maldita rin, mahal. Pag ito'y talagang nagalit, mahal, talagang masasabi ko talagang itong walang urungan, mahal. Kaya sa patuloy na paglilingkod, mahal, talagang kawagan, mahal, pag ito'y unti-unting binago na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y marunong na rin magpatawad sa mga tao na kanyang nakukuhan, mahal, na mapagsalitaan, mahal. Talagang ito'y nagpapakumbaba rin, mahal. Kaya ako'y lubos na magkapasalamat sa ating pinakamahal ng Panginoon sa mga pagpalangin, mahal, hallelujah. Maging aking kapatid na nagtatrabaho, mahal, sa Ortigas, sa PLDT, mahal, talagang ito'y dati nung araw, mahal, talaga ito'y nagkipagdebate pa sa akin, pero ako hindi ako nagkipagdebate sa kanya dahil ito'y may alam din. Dahil dating daan daw ko ito mga mahal, hallelujah, na wala nang pagbabago, mahal, hallelujah. Lagi lang ako sa kanya nagpapatotoo, mamahal sa aking kapatid dahil ito'y mayroon ding alam sa Biblia, hallelujah. Mas makundi sa akin, mahal, ngunit ako'y sandata ko lang yung pagpapatotoo ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na aking pinapanalangin sa mahal Panginoon na balang araw makakasama ko to, hallelujah. Ngayon mong mahal, talagang grabing kagalakan na siya na rin nagkapuso sa akin, minamahal, na sinasabi niya talaga totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang kalugihan sa ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga pag-iingat sa amin sa araw-araw, mahal, hallelujah. Yung paglilingkod mo, mahal, grabing pag-iingat sa aking pagdadrive ng araw, mahal, sa dako ng Maynila, hallelujah. Nandiyan yung accident mo, mahal, dahil nung araw, mahal, ako isang driver, mahal, hallelujah, drive ako, mahal, isang truck, mahal, na yung aking minamana yung truck, mahal, ito'y medyo mahina ang preno, mahal, hallelujah. Na sa aking pagdadrive, mahal, sa aking harapan, biglang may nag-serve, mahal, hallelujah, at biglang nag-U-turn, mahal, hallelujah. Talagang sa akin lang, mahal, talagang ito'y mababanggo ako ang kanyang bumper sa likod, mahal, hallelujah. Ngunit mahal, totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng tuturo ng ating beloved pastor, mahal, na tayo sumigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Yun ang aking ginawa, mahal, hallelujah. Talagang sa aking pag-apak ng preno, mahal, talagang sa aking sarili, talagang mabangga ko, talagang mahal. Ngunit nakila ang ating pinakamahal na Panginoon, ako'y iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napakabuti ng mahal Panginoon, maging dito sa dako ng Pangasinan, mahal, hallelujah. Dahil dito na ako nanatili, mahal, maging aking mga bayaw, mahal, dahil sa pagdako namin ang binalunan ng mga nakarang buwan, mahal, talagang iningatan kami ng mahal Panginoon na kung ako lang, mahal, ako'y talagang sumisigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Na sila man din ang aking mga bayaw, sila namamangha, mahal. Sila sabi niya, bayaw, mabuti nandiyan ka. Sabi ko, hindi, mabuti nandiyan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang sapat na salita, mahal, upang sabihin ko kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal. Kaya salamat sa tong nagpagal sa misteryong ito, ang ating beloved pastor, mahal, na para sa akin, mahal, ito'y sapat na sa akin, mahal. Dahil sa kanilang mga pangaral, mahal, nakita kung gaano sila kasi zero sa paglilingkod na ito, mahal, na ating dapat tularan, mahal. Kaya ako'y lumos-lumos na kapasalamat, mahal, dahil may totoo mga ginamit na ating pinakamahal ng Panginoon, ating beloved pastor, beloved mamadir, mahal, na talagang sila naging huwaran para sa akin, mahal. Kaya ako'y lumos na kapasalamat, mahal, sa aking mga natanggap na pagpala mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking, mahal. Mula sa pagpalang material, financial, physical, at higit sa spiritual. Kaya ang lahat ng purihan, binabalik ko sa ating pinakamahal na Diyos po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Puri mo nga rin nakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Aldino Dadong Winaw sa pagpapalagyan mo minamahal. Hallelujah, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos. Mo minamahal mula po sa pagpalang physical, material, financial, mo minamahal lalong higit
ang pagpapalang espiritual. Purihin mo, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, muli maminamahal. Hallelujah, habang pumaparito po, maminamahal ang ating mga awit, maminamahal, hallelujah po muna tumayo, maminamahal upang awitan, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. At pagkatapos po ng ating mga awit, maminamahal, hallelujah, maganda po ang susunod po. Salamat sa ating beloved sister, Nilian Bautista. Purihin po ang ating dakilang Diyos. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, those will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, those will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. This is the day that the Lord has made. Yes, amen, hallelujah. Oh, will I rejoice, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Puri mong ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. And let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I
can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Buhay na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved children's choir, sa kapuring awit-alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagpapasalamat, magpasawalang hanggan. Sa ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, we'll always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po. Magandang umaga din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Ating mga pastoral workers na nangasiw papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, ng mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun din po sa ating mga live webcast, through Facebook streaming, sa YouTube, mga followers po natin, mga viewers po natin, magandang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nilian Bautista po. Sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will D. E. Almeida. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Sa ating din po mga minamahal na manggagawa, ating beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, sa atin din pong live webcast viewers. Binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri ng papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng gintong pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Amen. Nariyan po mga minamahal na para po sa akin malaking pagpapala na po na simula bata po ako, nakakilala na po ako sa mahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na to mga minamahal, nariyan po na natutunan ko kung paano po magpuri at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal na nagkaroon po ako ng karamdaman. Yan po ay simpleng pananakit ng aking lalamunan. Akala ko po mga minamahal is parang masakit lang po siya, ganun po mga minamahal. Pero paglipas po ng mga ilang araw po mga minamahal, talagang nariyan po na hindi na po ako makakain ng kanin or mga solid po na pagkain mga minamahal. Yung tubig po mga minamahal, hindi ko na po yan malunog. Yan po pala mga minamahal, talagang nagkaroon po yan ng infections. Andiyan po mga minamahal na punong-puno po ng nana yung aking lalamunan. Nung mga panahon na yan, talagang aking beloved mama, naisipan po niya mga minamahal na ipa-check up na lamang po ako, bagamat hindi man po pinagbabawal sa banal na gawain ang pumunta sa doktor, magpa-check
up, mga minamahal. Ngunit tinuruan po tayo ng ating beloved parents and the Lord kung paano po magtiwala at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po, mga minamahal, talagang yung mga gamot po na nireseta po sa akin, hindi ko na po yan ininom dahil ni tubig nga po, mga minamahal, hindi ko po yan malunog. Paano pa po yung mga gamot, mga minamahal? Talagang sabi ko, nanalangin po ako sa mahal na Panginoon. And sabi ko, mahal na Panginoon, simula noon, ikaw na nagpapagaling sa akin. Alam ko, mahal na Panginoon, ikaw po magpapagaling sa kung anumang nararamdaman ko sa mga oras na to. Alam niyo po, mga minamahal, talagang bagamat nariyan po na masakit po yung aking lalamunan, andyan din po, mga minamahal, na nilalagnat na din po ako that time. Inalayan ko po ang mahal na Panginoon ng isang awitin, mga minamahal. Talagang ramdam na ramdam ko po ang banal na presensya ng mahal na Panginoon ng mga panahon na yun. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, na pinatulog po ako ng mahal na Panginoon habang ako po'y nagpupuri. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, na nakatulog po ako at sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Paggising ko po, mga minamahal, yung bigat po, yung sakit na nararamdaman ko, talagang instant po na inalis yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil itong month na din po itong mga minamahal, last July 7, talagang muli pong dinagdagan ng mahal na Panginoon ng isang taon ng aking buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. And last June po, mga minamahal, talagang kung maalala ko po, Tuesday po ng madaling araw, talagang nagising po ko, mga minamahal, dahil sa sobrang sakit ng aking tiyan. Andyan po, mga minamahal, pagdating po ng Wednesday, andyan po, mga minamahal, na talagang masama po yung aking pakiramdam. Sinabi ko po sa aking beloved mama na parang may something po dito sa aking tiyan, mga minamahal, dahil talagang kumikirot po siya, mga minamahal. Anong time na yon, talagang hapon po, that Wednesday service po ng mga minamahal, talagang sinikap ko pong makadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. And during gawain po, mga minamahal, habang nakaupo po ako dyan sa upuan ko ng mga panahon na yon, talagang nararamdaman ko po yung kirot, yung sakit. Pero every time na nararamdaman ko yan, talagang nagre-rebuke po ako, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. And habang gawain po, mga minamahal, biglang sasakit yan, biglang aalis yung sakit, mga minamahal. Then pag uwi ko po sa aming tahanan, uminom po ako ng maaligamgam po na tubig para maalis po yung sakit. Ngunit yun po yung nag-trigger kung bakit sobrang sumakit po yung aking tiyan, mga minamahal. Anong time na yon, talagang sabi po ng aking beloved mama na dahil na po ako sa ospital, mga minamahal, dahil hindi ko na po alam kung ano pong posisyon po yung gagawin ko para makaramdam po ako ng kaginhawaan. Ngunit sa unat dalangin na ating beloved Pastor Valdez Estrada Almeda, mga minamahal, talagang nung gabing yun, mga minamahal, pag uwi ko po sa aming bahay, nandun pa po yung sakit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na sabi ko, manonood na lamang po ako ng preaching na ating beloved pastor. At pagkatapos, mga minamahal, na pagkatapos kong panoodin yung preaching na ating beloved pastor, alam ko pagagalingin na ako ng mahal na Panginoon. Anong time na yon, simula nung araw na yon, mga minamahal, hanggang sa ngayon, hindi ko na po naramdaman yung aking pananakit ng tiyan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nung maalala ko lamang din po, mga minamahal, nanampalataya po ako sa mahal na Panginoon dahil last June po, talagang bumiyahe po ako dyan sa dahon ng Manila po, mga minamahal, para makadalo po sa celebration ng ating birthday celebration ng ating beloved pastor. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko yung sakit ng tiyan ko, mga mahal na Panginoon, after ng gawain, talagang pagagalingin mo ko. Alam niyo po, mga minamahal, nung buong gawain na yon, andyan po, mga minamahal, doon lamang po ako sa grandstand. Simula umpisa ng gawain hanggang sa pagkatapos po, never po akong tumayo dahil nandun po yung pananakit ng aking tiyan ulit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal,
Noong patapos na po ang banal na gawain, talagang nandun po na pinapakita po nila yung mga pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung isang beloved tatay natin na hindi na makalakad, pinalakad ng mahal na Panginoon. Isang pipi, mga minamahal na hindi nakakapagsalita. Talagang on that spot doon, mga minamahal, pinagsalita ng mahal na Panginoon. At nung time na yun, tinaas ko po yung aking dalawang kamay. Yun sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko kung paano mo sila pinagaling sa mga karamdaman nila. Ganon din ako at uuwi ako na nandyan ang kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, talagang sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Never na pong bumalik yung aking sakit sa tiyan. Kaya lubos-lubos ko po yan, pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupurik na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil last March po, mga minamahal, nag-take po ako ng examination for professional teacher. Andyan po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pagkalabas po ng result ng may mga minamahal, talagang isa po ako na pinasa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nariyan po yung kalakasan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa aking buong pamilya. Ganon din po sa aking beloved Papa, mga minamahal na bagamat nasa malayo po sila, ngunit ang mahal na Panginoon, never niya pong pinabayaan ang aking beloved Papa. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng pananampalataya na walang pag-alinlangan, mga minamahal, ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, siya po ay sumampalataya, mga minamahal, at hindi po siya nagalinlangan, mga minamahal. At ang pananampalataya, mga minamahal, nakukuha nga po sa pakikinig at pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Kaya yun po ang pagdalo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, yun po yung tanda, mga minamahal, na tayo po ay nagkakaroon ng pananampalataya mula sa pangangaral po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang nagpapalago nito, mga minamahal, ay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basta tayo po magsumikap lang, mga minamahal. Bilang tayo nasa piskal na pangato, marami pong karamdaman, mga minamahal, na sa atin, mga minamahal, ay nagkakaroon po tayo, mga minamahal. Hindi po tayo exempted sa mga bagay na ganyan, mga minamahal. Ngunit ang kagandahan lang po noon, sa pamamagitan nga po ng pananampalataya natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang panalangin ng minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, ito po yung nagpapatutuod na tayo po yung anak ng mahal na Panginoon, na tayo po yung gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Sapagkat sa ating mga panalangin, mga minamahal, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ibig sabihin, tagapagmana po, anak tayo ng mahal na Panginoon, tagapagmana po tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya napakarami po natin pasalamatan sa mahal na Panginoon sa araw-araw, pag-ingat, pagliligtas niya sa mga biyaya, pagpapala nga po, mga minamahal, hindi mabilang, katulad po ng patak ng ulan, ang pagpapala ng mahal na Panginoon na di mabilang po, mga minamahal. Basta nalulugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagpapasalamat din ang ating mahal na kapatid dahil sa sa minisyon niya, mga minamahal, para sa professional teacher, mga minamahal, ay hindi po siya pinagkait ng mahal na Panginoon, hindi binigay ng mahal na Panginoon yung bilang professional doctor, certified na po siya, lisensyado na po siya, mga minamahal, kung ano pong kalooban ng mahal na Panginoon sa tamang panahon, mga minamahal, ay magkakaroon po siya ng biyaya galing sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hindi ko lang alam po, baka ngayon po nakatanggap na po siya o ayon sa kalooban sa panahon na ukol po, mga minamahal. Kaya lagi tayong magpuri sa mahal na Panginoon, dumalo po tayo sa banal na gawain, lagi po tayo magpasalamat, mga minamahal. Lahat po na ginagawa ng mahal na Panginoon yan, alang-alang po sa ating katitibay, alang-alang po sa ating kagagalak, mga minamahal. Na higit sa lahat, mga minamahal, upang hindi tayo mawalay sa mahal na Panginoon, tayo po ang dakilang layunin niya, ang magmana tayo ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Maging kanyang mga magulang, mga minamahal, na sa ibayong dagat,
sa kanyang panalangin, sa kanyang pananampalataya, mula sa panalangin ng ating minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, manugang po sa lahat ng minamahal manggagawa. Siyempre, kalakip din po yung panalangin ninyo, magpanalanginan po tayo mga minamahal. At ito po yung nalulugod ang mahal na Panginoon, there is a strength mga minamahal. Kaya nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na ganyan. Maging kababayan po natin, panalangin po natin mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Bakuyag. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalalang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga bisita po, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon, Jesus, sa pag-ubago niya po sa aking buhay, na dati-dati po, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay napakagulo po ng aking buhay. Wala pong direksyon ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Nandiyan po ang aking paglalasingguero. At napakadali din po uminit ang aking ulo. At nandiyan din po ang aking mga panalita ko po ay nakapagsasalita ako ng mga pagmumura, mga panalita pong malalaswa. At nandiyan din po ang aking pagbababae at masamang pagkaugali. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na meron pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nabautismohan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po, ang aking mga bisyo, ay yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ang ating pinakamamahal. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa na dati-dati po ay hindi po kayo magkaunawaan. Grabe po ang aming pag-aaway po namin. Umabot po ito sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po ito sa pisikal. Ngunit nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus, dito po sa gawain pong ito ay nagkaroon po ako ng pagpipigil sa aking mga sarili ko. Pagpipigil sa paggawa ng mga hindi kaaya-ayang magawa pong iyon. Ngunit yun po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na inalis po sa akin ang mga gawa pong pananakit sa aking mahal kong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na noon din po nung ako po ay problemado po sa aking mga gagastusin sa panganak po ng aking mahal kong asawa ko po ay na aking pong naririnig po sa ating mga minamahal na mga ngaral na kapag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin, nagpuri, iniyak ko po sa mahal na Panginoon na
wala po akong gagasusin sa panganak po ng aking mahal kong asawa. Ngunit kay buti ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hindi niya po ako pinabayaan. Ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa ko po. Ayun po ay aking pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon, yung aking mahal ko pong anak na panganay na ginagamit po bilang children's choir ay sila po ay nagkayayaan po ng kanyang mga kaibigan maligo po sa ilog at may nagsabi po sa amin na yung aking anak ko po ay munti ka na daw itong malunod kung wala pong nagsagip po sa kanya ay talagang hindi ko po alam ang nangyari na po sa aking mahal kong anak ko po. Ngunit ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng ating pinakamahal na Hesus sa aking mahal ko pong anak ko pong iyon. At nung nakaraang Friday din po ay mayroon po sana akong papatutuo, ngunit nagkaroon po ako ng hiya at takot sa aking puso ko. Ngunit ito po ay nagpapahina po sa akin. Ngunit dapat ko po itong ihayag dahil ito po ay gawa po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ay yung aking patutuko po ay nung kami po ay nag-deliver po ng papag ng aking mahal ko pong uncle sa aming pag-uwi po namin ay sa aking pagod ko na rin din po ay itinas ko po yung aking pago po sa kanya pong tricycle, ngunit hindi ko po namalayan yung aking kinilas ko po ay muntikan na pong itong mahulog. Ngunit pinapasalamat ko po yung sa ating pinakamahal na Hesus dahil sa simple pong bagay na po yun ay maging bagay na po yun sa akin dahil po sa hirap po ng ang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Hesus at ganoon din po yung aking mga cellphone ko po na nahulog po, mga simpleng cellphone lamang po ay meron pong nahulog ko po ito, ngunit may mga tao pong nagbabalik po sa akin. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Hesus na sila po ay ang mahal na Panginoon po ang gumagawa po ng lahat. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung titignan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sobrang napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya po hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Kinabaga ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, kanyang mga patutuo, mga minamahal. Sapagkat sa galing ating talaga mga minamahal, kung di po tayo nakakilala sa katotohanan, hindi po natin mababago ang buhay natin, mga minamahal. Nasasaktan natin ang ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Kung may mga problema tayo, mga minamahal, gulong-gulo tayo, mga minamahal, nakakapag-isip tayo ng masama, mga minamahal. Nung nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, lahat pinawi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng ating mahal na kapatid doon ng patutuo niya, mga minamahal, isang kapatid po natin, mga minamahal, nag-share sa kanya, mga minamahal. Katrabaho niya po, mga minamahal. Ito po yung napakaganda, mga minamahal. Ating kapatid, mga minamahal, siya po, mga minamahal, naging bunga ng ating kapatid na kanyang co-worker, mga minamahal, o co-employee, mga minamahal. May ibigay gustong parating sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo kasi professional man tayo, anumang kalagayan natin, may mga trabaho tayo, negosyo, mga minamahal. Nga po ilang taon na po tayo, mga minamahal, sa pagka-professional natin sa ating mga trabaho, sa ating mga pag-aaral, mga minamahal, o sa ating negosyo, mga minamahal. Kumusta po, mga minamahal, yung nakakasalimuha po nating mga kamanggagawa natin, kaprofessional natin, mga minamahal. Ang tanong po, mga ilan na po nadala natin, mga minamahal. Dahil yung kapatid natin nagpaalala, mga minamahal, siya po yung naging bunga ng kanyang kapwa katrabaho, mga minamahal. Kasi hanapin po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo yan. Kaya iniligay ka dyan sa tungkulin mo niya, negosyo, trabaho, professional ka, nang dahil dyan, mga minamahal. Isa yung dakilang layunin na mahal na Panginoon nakakasalimuha natin. Sapagkat maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat din
na lahat ng tao sa Kanya din lalapit niya. Ay kailangan po natin manalangin, mag-ayuno, mga minamahal. Laging manalangin, mag-ayuno, mga minamahal. Ito po nasasabi ko, mga minamahal, hindi naman sa pagtatayo sa aking sarili. Doon po sa pinanggalingan ko talaga, mga minamahal. Nung una pa lang ako doon, mga minamahal, halos galit sa akin, mga minamahal. Ang kapuran lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung tumagal ako, mga minamahal, yun, nakita nila, mga minamahal, naging ilaw po tayo, mga minamahal. Sa kabagan na malapan sa Kanya, nagmumula ang lahat, mga minamahal. Nung po ako nadala, mga minasiran, lalapit na sa malapay noon, yung katrabaho ko, yung driver, mga minamahal. At yung mararamdaman nyo, mga mararamdaman nyo, napakalapit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pag ginagawa po natin. Ngunit yung pagpupuri talaga, mga minamahal, ando yung pagpupuri, madaling araw na pupuri, mga minamahal. Kapuran lang po sa malapay sa aking trabaho, kasi minsan lang po ako nakakadaluling gumot. Araw-araw po, nagsishare po ako, mga minamahal. Nagpupuri, nagsishare, nalulugod, nararamdaman ko. Hindi kayo maniwala, kahit sa loob ng palengke, lumulod po ako, mga minamahal. Pinapanalangin ko yung may sakit, kapuran lang sa malapay noon, sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang, ating sa malapay noon. Ang daming tao, kung hindi pa ako nahihiya. Inalis ng malapay yung hiya, inuudyukan, mga minamahal. Hindi naman tayo pinapahiya ng ating pinakamamahal at naluluwalhati, mga minamahal, yung nakakita, naluluwalhati nila ang ating pinakamamahal na Yesu Cristo. Kaya po, maganda po yung patuto natin lahat, mga para sa ating lahat po ito, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Mian Bakuyag po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother, John Sabangan po, mga minamahal. First dal po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagduwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat ng beloved Almeda family, beloved preachers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man, datihan man, isa mapagpalang madaling araw po sa inyo lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kanyang kabutihan na ginawa po sa aking buhay. At andyan din po na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus dahil dati po mga minamahal, andyan po na hindi po ako marunong na magsuot ng may kabanalan. Andyan po mga minamahal na taglay-taglay ang kasuotan na may iksi. Andyan din po na makikita po talaga sa akin na makasalibutan po talagang aking palalamit, mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na ang aking buhok, mga minamahal, na kapag humahaba na po ito, mga minamahal, wala pa hanggang bewang. Andyan po na sumasakit po ang aking ulo at parang pakiramdam ko, mga minamahal, ang bigat-bigat ng aking buhok. Pero hanggang sa ako'y po mga minamahal ay nagdesisyon na pinapagupitan ko po ito, mga minamahal, ang maiksi para maibsan lang po, mga minamahal, ang bigat at sakit ng aking ulo na nararamdaman. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus ng nakadalo po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal na kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na sa kaloob, andyan din po mga minamahal na kahabagan niya po, mga minamahal. Andyan na din po na nakasunod na rin po ako sa may pagsuot ng may kabanalan. At andyan na rin po mga minamahal na yung buhok po, mga minamahal, ay salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi ko na po problema. At andyan po na pinahaba po ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi na po sumasakit ang aking ulo. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal, yung unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin nung minsan makumbulsyon po ang aking beloved anak, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung anak ko pong yan, mga minamahal, ay
unang beses ko po siyang makita, mga minamahal, na alam niyo po yung kapag nagkatay ka po ng manok, ay kapag ginilitan mo na po, mga minamahal, ganun po ang itsura ng aking anak, na gusto lang, nakapikit na rin po ang kanyang mga mata at wala na pong buhay, pero kami hindi po nagsawang manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at humingi ng tulong sa ating pinakamahal na Panginoon sa unang panalangin na ating ginagalang Bigil Pastor Wildy Almeida. At nandiyan nga po, mga minamahal, na sa pag-cast out ng demonyo ng kamatayan, andyan po nga minamahal na yung aking beloved son na wala na pong buhay. Alam niyo, mga minamahal, bigla na lang po yung nagising, at alam niyo, mga minamahal, naghanap po yung nagdidig. Pinapapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil andyan po na pinatunayan niya po, mga minamahal, sa akin na ang pinagsisilbihan po natin dito ay siya ay buhay at totoo, mga minamahal, na wala po sa aking kinagisnang relihiyon na hindi ko po naranasan na may himala po doon sa dati pong kinagisnan. Dito ko lang po nakita sa ating gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan niya po, kaya kami patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagpro-provide niyo sa aming pangangailangan mula sa financial, physical, material, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At hanggang dito na lang po ang lahat ng purihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. This po gathered Sister Nida Bakuyak sa pinagpalang patutuo, praise God, sa ating pinakamamahal na Panginoon, purihin ng Diyos, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, ang sabi ng Banal na Kasulatan na tumawag po ang Diyos na tumawag sa ating mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay magpakabanal, sapagkat ang ating mahal na Panginoong Hesus na tumawag po sa atin, mga minamahal, ay banal, mga minamahal. Hindi lamang po, mga minamahal, sa ating pananalita, bagay po, mga minamahal, sa ating mga kasuutan, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay magpakabanal. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, praise God, hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating mga pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, hallelujah. At bago po muli ang lahat, mga minamahal, at ako po nagpapaabot ng ang kataas-taasang pagpupuri, pagdadakila, pag-aulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po, mga minamahal, aking inaalala, mga minamahal, ang mabubuting aral ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, mga ganyan po, mga minamahal, aking pong binabati, mga minamahal, ang mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugang at apo, praise God, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, aking pong binabati, mga minamahal, sa umagang ito, ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bubinir, sa kanyang pang beloved daughter Ate Vines Nia, praise God, sa ating mga kasama, mga beloved elders, sa mga beloved workers, sa mga choir members, maging po, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga baguhan na dadatihan, mga minamahal, at ganoon din po, mga minamahal, praise God, sa ating pong mga ginigili na taga-subaybay, mga minamahal, sa ating pong live, mga minamahal, webcast sa YouTube at Facebook, praise God, po rin yung pinakamamahal na Panginoon. Magandang umaga, mga minamahal, sa ating lahat, praise God, tuwin ang Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga pasasalamat. Mga minamahal, aking pong tinatawagan, mga minamahal, ang susunod po nagbabahagi sa ating pong patutuo. Ating beloved Brother John Sabangan, praise God, at sundan po ng ating beloved Sister Jonelyn Melan. Amen, praise God. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ko rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang
madaling araw na po sa ating lahat. Minsan po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta kung saan ako po'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalo na sa mga patutuo rito, sabi ko napaka-imposible yung kanilang mga patutuo dahil sa kanilang mga nababanggit na mga karamdaman. Sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot, sabi ko sa akin sarili. Kaya hanggang sa sinundan ko tong gawain na to. At ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa nakilala ko at ang ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagtagal sa gawain na to. Hanggang sa ako rin ay humingi ng himala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, magbigay ka ng isang palatandaan upang ako rin po ay maniwala sa gawain na to, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung hindi nagtagal, nandiyan na hanggang sa dumalo ako ng dumating ang isang pagsubok sa aking buhay upang ihakbang ko rin ang aking pananampalataya. Ako po'y nagkasakit ng high blood. Talagang nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nakaratay din po ako ng isang linggo sa ospital. Talagang nandyan ang pagsubok sa aking pananampalataya. Talagang sinubok ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sinubukan ko ring uminom ng gamot bilang tao. Talagang nandyan din yung takot ko. Talagang nag-attend din po ako ng maintenance dahil ako rin po ay pinayuhan na ng doktor na talagang yung maintenance ko ay habang buhay na ako'y nabubuhay, yun po ay aking iinumin hanggang sa hindi yung kaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na pagsumamok po sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking pisikal na pangatawan. Sabi ko, muli akong maglilingkod sa iyo. Talagang nandyan ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Talagang hanggang sa ako'y tuluyan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa ngayon, tamasa ko yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang dakilang pag-iingat. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kami po'y hiwalay-hiwalay na magpamilya, talagang nandyan ang pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itong mga nakarang araw, talagang nandyan na sumama din ang aking pakiramdam. Talagang sumakit yung aking katawan. Ang nagbabadya na ako'y magkakaroon ng trangkaso muli. Ngunit tulad kanina, talagang nandyan na parang ayaw kong munang dumalo, sabi ko, dahil parang hindi maganda yung pakiramdam ko dahil yung aking pangangatawan talagang parang nilalabasan ako ng init. Talagang yung sa mata ko talagang may lumalabas na may init, tapos sumasakit yung aking mga kalamnan. Ngunit hindi po yun ang anuhan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo'y
sumama sa ating pinakamamahal na Panginoon, gampanan natin ang ating tungkulin. Talagang kung tayo sa bahay, sambahan, tayo'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, manalangin. Nandyan ang kadugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kanina talagang nandyan na naging pagpupuri natin, talagang bigay natin ang 100% na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo ipagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kani-kanina na lang talagang nandyan na gumanda na yung aking pakiramdam, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na instant niya akong pinapagaling sa mga karamdaman na yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bilang mga awit niya. Talagang nandyan na ako'y patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, Beloved Brother Jun Sabangan, sa pinagpalang patutunayan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Tunay po mga minamahal na tayo po ay pinagpala. Napakapalad po natin mga minamahal, sapagkat mga minamahal, tunay po ang gawain ito mga minamahal nating natagpuan. Praise God, hallelujah. Tunay po na ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya na po ang the great physician sa ating buhay mga minamahal. Kung tayo may sakit, hindi na po tayo tumatakbo mga minamahal sa mga albularyo, sa mga ospital mga minamahal. At tunay po mga minamahal, dyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay pagalingin mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal sa aklat ng Santiago mga minamahal, ang talata ay 14:15 ng kapitulo 5, talata ay 14:15. May sakit baga ang ilan sa inyo? Ang sabi ng banal na kasulatan, tawagin daw po mga minamahal yung mga matanda sa iglesia o upang sila, tayo po'y patungan mga kanilang kamay, tayo po'y gagaling mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal Panginoong Hesus. At tunay po mga minamahal ang ating Diyos, mga minamahal na ating nakilala mga minamahal. At tunay mga minamahal, tayo po ay pagagalingin mga minamahal sa ating mga taglay na karamdaman. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Mga minamahal, tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. At aking pong tawagan nating beloved Sister Junilyn Milan mga minamahal sa kanya pong pinagpalang patuto. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at narito po ako muli upang aking may pahayag mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na noon po ay nagkaroon po ako ng sakit po sa baga. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, mayroon din po akong back pain at sumasakit din po ang aking dibdib mga minamahal. Masakitin din po ang aking ulo at mayroon din po akong UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palagi sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay kanyang siniran mga minamahal at ako po ay na-bless po sa kanya mga patutuo po mga minamahal. At nung in-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At after po ng gawain mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, ang aking pong mga karamdaman mga minamahal na aking nabanggit,
sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Jesus. Lord. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na ako po ay natuto rin magsugal, tumataya sa waiting unit. Sa kahabagan po ng mahal na Jesus, patuloy po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayun din po, nais ko rin po pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Jamil Mang Minamahal, na noon po ay, kung hindi po ako nagkakamali, 3 taong gulang pa lamang po siya noon, nagkaroon po siya ng sis po sa kanyang dibdib mga minamahal, na kung ito po ay aming hinihipo mga minamahal, ito po ay masakit mga minamahal, siya po ay umiiyak mga minamahal. Subalit hindi ko po ito ipina-check up mga minamahal, kami po inanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, at patuloy ko po siyang idinadalo sa ating banal na gawain at ipinapalihan at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ang kanyang pong sis sa kanyang dibdib, yan po ay pinagaling po ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng pasma maminamahal. Noong time po na namasada po ang aking beloved husband, umuwi po siya sa amin ng pagod at naligo po siya mga minamahal. Na kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. At nung sabi niya po sa akin, dalhin ko po siya sa doktor at nagpadala po siya sa isang manggagamot mga minamahal. Nung dinala ko po mga minamahal sa isang manggagamot, hindi po siya gumaling doon mga minamahal. Bagkus, lalo po lumala po yung kanyang karamdaman mga minamahal. Doon ko naalala mga minamahal na dalhin ko po siya dito mga minamahal at araw po yun ng Miyerkules, nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama. Alam niyo po minamahal, nung time po na nagpupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Jesus. At sinamantala ko po ang pagkakataon na ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito mga minamahal. Dahil nung siya po ay pinabautismuhan ko po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, na nakaupo na lamang po siya sa isang upuan mga minamahal na binitbit po ng ating mga kapatiran mga minamahal. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, siya po ay instant po pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po kami kinakahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister Junilyn Milan, sa iyong pinagpalang patutuong at tuloy-tuloy po natin mga minamahal. At bago po lahat mga minamahal, tayo po ay umawit po sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magising po ating mga diwa. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away our tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away your tears. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, and if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me
is tender on the morning, and my journey is complete. When I say the face of Jesus, now that I speak, maybe I will not be able to see much or give a speak. There's one thing that I surely will repeat. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love you, Jesus. Loves me too. Once I was losing sin, I had the peace within to save my weary soul. I know not how, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different, oh, so different now. It's different now. Sin saved my soul. It's different now. But it's blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, but there is Jesus rescued me. Now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day. He preached the gospel. He said you must repent. So down the eyes I went. Now it's different. Oh, so different now. It's different now. See my soul. It's different now. But it's blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, but with Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. Amen. Praise the Lord. Purihan ang pinakamamalang Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy na po sa ating magpapasalamat sa ating pinakamamalang Panginoon. Praise God. Akin na po tinatalawagan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise God. Purihan ng Diyos at sundan po ng ating beloved Sister Nili Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, pasasalamat, at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang, minamahal at magulang sa Panginoon, at ganun din po sa ating pag-alaala, turo at aral ng minamahal Assistant Beloved Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Buwabati rin po ako sa buong angkan ng Beloved Family Almeida, at ganun din po sa mga Beloved Pastoral Workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa beloved elders, at ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Isang magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat
Sa umaga pong ito, mga minamahal, sa pagkakataon na ito, mga minamahal, upang luwalhatiin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. May isa po akong kapatid na siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pagdalo ko po ng overnight prayer, mga minamahal, meron po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng papuring awitin, mga minamahal, nasa gitna po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napaluha po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Ngayon, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po ay dali-dali pong pumunta sa harapan, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Nang paghahon ko po yan, mga minamahal, umuwi po ako sa bahay, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal. Year 98 po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, Wednesday, Friday, and Saturday, mga minamahal. Linggo po yun, mga minamahal. 3 beses po akong dumadalo, mga minamahal. Alam niyo po yung naramdaman ko nung una, mga minamahal, na napakalamig na bagay sa akin, pumasok sa katawan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko na naman, mga minamahal. Ganon din po, nang umawit ang mga awit, mga minamahal. Lumuha na naman po ako, mga minamahal. Nandun po ang aking gagalakan, mga minamahal. Kaya masaya po ako noon, mga minamahal, nang aking nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, 2,000 years, mga minamahal. Ako'y napunta sa Baguio, mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho, mga minamahal. 6 na taon po ako diyan sa factory na yan, mga minamahal. Pagawaan ng leader jacket, mga minamahal. 3 beses po ako nang dumadalo po yan, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. Dahil nararamdaman ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa dakilang Diyos na buhay. Ang pagpapalang yan, mga minamahal. At nakilala ko ang gawain ito, mga minamahal, sa pamamagitan ng ating pangunguna ng ating kinagalang Pastor Weldy Almeida. Yung po, mga minamahal, sapagkat may trabaho po ako, mga minamahal, sa Bukawkan po yun, mga minamahal. Yun po, unti-unti po akong nanlamig, mga minamahal, sapagkat napalayo po ako, mga minamahal. Napalayo po ako sa gawain, mga minamahal. Ilang taon po yan na ako po ay hindi na dumadalo, mga minamahal. Alam niyo po yung bisyo ko po na manginginom na alak, mga minamahal. Bumalik po yan, mga minamahal. Mas lala pa, mga minamahal. Yung mga barkada ko po sa trabaho, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay iniyaya nila po sa labas, mga minamahal. Dahil napapaaway na rin po kami dahil sa aking barkada, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, nauubos yan, mga minamahal. Dahil po yan, sa bisyo ko pong yan, mga minamahal, sa pag-iinom ng alak, mga minamahal. Pagpunta sa mga patay sindi, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, naliyo po ako, mga minamahal. Bumalik po uli ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Nakita ng kuya ko po ang kalagayan ko po, mga minamahal. Talagang talagang nandun yung problema sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako pinagtrabaho sa
Santa Cruz, mga minamahal. Doon po kami, mga minamahal. 10 taon ako po dyan nagtrabaho, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Surface sa underground, mga minamahal. Ngunit ako po, mga minamahal, dumadalo pa ako, mga minamahal, ng isang linggo lang po yun, mga minamahal. Nagtatapat din po ako, mga minamahal. Binibigay ko po rin yung ikapu at handog sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa dako po ng Santa Cruz po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nararamdaman ko ang pag-ibig ng Diyos sa akin, yung banal na presensya, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi po ako makadalo dahil po, mga minamahal, nasa bundok po kami, mga minamahal. Napakahalaga pala ang pagdalo, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal. Aalis po yung espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon kung hindi tayo dadalo, mga minamahal. Yun po ang naranasan ko po sa aking buhay, mga minamahal. Nung una ko pong nakilala ang mahal na Panginoon, year 1990, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y nagsumikap muli, mga minamahal. At anumbalik sa mahal na Panginoon, mga minamahal, year 2019, mga minamahal, sapagat yung trabaho namin sa underground, mga minamahal, ay totally na naliup po kaming lahat, mga minamahal, sapagkat delikado na po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko po pinabayaan ang aking sarili, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung pagdalo ko po at paghingi ng kapatawaran, nagsumikap po akong sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, ako po'y binigay niya uli po yung kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo, mga minamahal. Nanumbalik po ako, mga minamahal, at nanumbalik din po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako po'y nagsusumikap, mga minamahal, upang ako'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dumalo po tayo ng 3 beses. Once na hindi na tayo dadalo, mga minamahal, lalayo na ang Espiritu ng Diyos sa atin, mga minamahal, ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Babalik po yung dati nating pag-uugali, mga minamahal. Yung po ang aking naranasan sa aking sarili, mga minamahal, na-experience ko po yan. Mahirap pala kung mawala ka sa mahal na Panginoon. Mawala na yung Espiritu ng Diyos sa iyo, mga minamahal. Babalik at babalik po yan, mga minamahal. Kahirapan ng buhay. Ako po, trabaho ko ng trabaho, wala po akong naipon, mga minamahal. Sapagat ako'y nagkulang sa mahal na Panginoon, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, na inalis ng Diyos, bumalik po yun, mga minamahal. Subalit, sa habag ng Diyos sa akin, sapagkat meron pa akong espiritu na natitira sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, pinagsikapan ko po na dumalo ng 3 beses, nanalangin, mga minamahal, humingi ng habag sa mahal na Panginoon upang masunod ko po ang kanyang kalooban, mama, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko po rin ang kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Migraine po ito, mga minamahal. Stent po ito, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kasama po yung bisyo ko po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yung bisyo ko po yan, talagang sakit ko po yung uminom ng alak, mas lalo po yung, kung makasama ko na yung mga barkada ko, mga minamahal. Yan po ang sakit, mga minamahal. Kung hindi ka na dumadalo, alam niyo po, kung hindi na po kayo dumadalo, dahil nasubukan ko po yan, bumalik po yan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kagalingan ng aking karamdaman, stant po ito, mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito pong karamdaman ito, bata pa ako, mga minamahal. Pag sumusumpong ito, mga minamahal, halos mabiyak ng ulo ko, mga minamahal. Umiinom din po ako ng gamot, pero pangsamantala lang po yun, mga minamahal. Bumabalik ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Kristo, mga minamahal.
sa pagkakatipon-tipon natin, mga minamahal, dito po tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang banal niyang presensya, mga minamahal. Nililinis po ang ating mga kasalanan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinaunawan niya sa akin ito, mga minamahal. Mahalaga pala ang pagdalo, mga minamahal. Was na hindi ka nadadalo, mga minamahal. Lalayo na ang mahal na Panginoon sa iyo, mga minamahal. Masilan ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Kaya salamat sa buhay na Diyos, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo. At ganoon din po sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Sa pagdalo ng pagdalo, mga minamahal. Sa pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kahit wala pong tira, mga minamahal, ngunit nandiyan po ang kalakasan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga pagpapala po, mga minamahal, higit po sa lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ito ang mahalaga, mga minamahal, sapagkat kaligtasan, buhay na walang hanggan, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, na may gawa, mga minamahal. Ang taong walang espiritu, mga minamahal, ito'y patay, mga minamahal. Kung may ganoon kang espiritu na walang gawa din, patay din po ito, mga minamahal. Dapat ganapin natin, mga minamahal. Sa pagdalo ng pagdalo, tutulungan tayo ng mahal na Panginoon at bigyan tayo ng kapangyarihan upang masunod natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa kaluwalhati ng Diyos, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. In Jesus' name, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman. Purihin ang ating napakabait na Diyos po, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po mga minamahal, tunay po ang ating mga kapatid ay punong-puno po ng mga bisyo. At ganoon din po mga minamahal, marami po siya mga karamdaman, subalit mga minamahal, siya po mga minamahal nung kakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po siya pinalaya. Tunay po mga minamahal, ang ating napakabait na Diyos mga minamahal, ay nung nakatawang tao, ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, sa libutan ito, praise God, hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ay tunay po mga minamahal, ay inusik po ng mga leader ng mga relihiyon, mga minamahal, sapagkat ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, ay papagaling, mga minamahal, magiging po mga minamahal, pinapalakad niya mga pilar, mga bulag na kita, mga minamahal. At ang sabi sa kanya, mga minamahal, na mga leader ng relihiyon, nagsisunod sa kanya mga makasalanan, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sabi natin, pinakamahal na Panginoon, ako'y naparito sa libutan upang tawagin ang mga makasalanan. Tunay po mga minamahal, tayo po mga minamahal, ako mga minamahal, tayong lahat mga minamahal, makasalanan ng araw, tayo po, praise God, hallelujah, naroon po sa kalayawan ng bisyo ng sanlibutan ito. At tunay po mga minamahal, tayo pinakakilala sa ating buhay na Diyos, mga minamahal, tayo po napalaya, tayo po pinagaling, mga minamahal, at tayo pong lahat mga minamahal, ay tunay po mga minamahal, binago ng Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord, palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ating pong tinatawagan ng ating beloved sister Nelly Ann Bautista sa kanyang pong buhay na patutuo. At ganoon din po mga minamahal, sunod po ng ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kung wala pa po ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista, praise God. At pong tinatawagan ng beloved sister Gima Villaros, kung siya pahanda na po. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ito ko Lord. rin po ay nagpapabuo ng dobleng panggalang sa ating beloved Pastor Lina C. Almeida at sa ating pong Pastor Lina Kumon Almeida at sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating pong mga beloved workers, preachers, at sa inyo rin po mga
kapatiran, baguhan man po o datihan, mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw na proteksyon na kanyang binibigay sa aming magkakapatid. Dahil sa tag-ulan na araw ngayon, mga minamahal, at andyan po yung kalusugan at proteksyon na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming mga minamahal. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po nung maalala ko po nung ako'y bata pa lamang po mga minamahal, andyan po na mga around 8 years old po ako or 9 mga minamahal, andyan po na bilang bata mga minamahal, hindi po maiiwasan yung pagiging makulit mga minamahal. Andyan po na ang yung abang likod ay isa po sa mga bata na andyan po na pasaway mga minamahal. One Saturday po nun mga minamahal, mga around 10 a.m. po or 9 a.m. Andyan po na habang naglalaro po sa labas ang yung abang likod mga minamahal, andyan po na papatawid na po ang yung abang likod mga minamahal ng may mabilis na tricycle mga minamahal na bumunggo sa inyong abang lingkod mga minamahal. Andyan po na nagising po ang inyong panglingkod, ngunit nakita ko na lamang po ang aking sarili na nasa higaan po or sa tricycle po mga minamahal. Excuse me po sa mga nagbe-breaking. Andyan po na tuloy-tuloy na po yung pagsusuka ko ng dugo mga minamahal. Hindi lang po siya normal na dugo na kapag nangangati yung ano mo or may sugat po yung lalamunan mo, hindi lang po siya ganun mga minamahal dahil mga 2 plastic na po yung napupuno niya mga minamahal. Sobra-sobra pa po mga minamahal. Andyan po na nawalan po ng malay ang yung panglingkod habang papunta po ng ospital mga minamahal. Andyan po na nagising po ang yung panglingkod mga minamahal. Ngunit hindi po sa kwarto na ospital mga minamahal. Ngunit sa kwarto na napakaliwanag mga minamahal. Andyan po na may 2 tao dyan mga minamahal na hindi mo po makikilala yung mukha nila kasi medyo blurred po yung mga mukha nila mga minamahal. Andyan po na may lalaki pong lumapit sa akin mga minamahal. Ayan po yung bilang tao po mga minamahal, andyan po na hindi po natin maiiwasan na umiyak mga minamahal dahil alam ko naman na po yung sitwasyon na wala na, aksidente na ako. Akala ko yun na yun kasi nasa kwarto na ako na napakaliwanag. Tapos mga minamahal, andyan po na habang papalapit po yung lalaki mga minamahal, may tumapik po sa aking balikat mga minamahal at sabi niya, "Anak, gumising ka na. Mayroon pa akong mga misyon na kailangan mo tapusin. Ipahayag mo ito, ipatotoo mo. Ang Diyos ay totoo mga minamahal." Amen. Praise the Lord. Andyan po na pagkagising po ng inyong panglikod mga minamahal, andyan na po ako sa kwarto ng ospital mga minamahal. Yung buhay na akala mo wala na mga minamahal, andyan po na ibabalik yan ng mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na after a weeks mo mga minamahal, andyan po na nagpa-back up prayer na rin po kami mga minamahal. And after some weeks po mga minamahal, andyan po yung full recovery na binigay ng yung mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po na ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa full protection po na kanyang binibigay sa aking ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na kanyang patuloy na pinagkakalob sa amin na magkakapatid. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawa niya pong karapat-dapat kasama pong aking mga beloved sister na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mang-awit. At bago po kami magtapos, nais po namin alayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga makalangin na awitin. Amen. Praise the Lord.
sabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ang pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Oh, Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Praise the Lord, amen. Kataas-taas ang kawang Panginoon. Kamangha-mangha, kay ganda-ganda, ikaw ang Panginoon. Bigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Amen. Tinawag mo na ilubig sa piling mo. Sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Makapangyarihan, magpakailanman, ikaw ang Panginoon. Walang hanggang Ama, lagi kong kasama, ikaw ang Panginoon. Ibigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Praise the Lord, praise the Lord. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo. Sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita.
the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Malinis na katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mo anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na katwiran ni Jesus, iyong nakikita. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na katwiran ni Jesus, iyong nakikita. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mo anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na katwiran ni Jesus, iyong nakikita. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mo anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Amen. God bless you mga kapatid. At tayo po'y lubos na pinagpala at tunay nga po mga minamahal. Talagang awitin na yan. Godly inspired. At ako makita niyo mga liriko mga minamahal. Talagang nagpapakita gaano kabuti ang Diyos sa ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapitulutan po ng ating pong beloved preacher. Ako bumati sa magandang umaga na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa ating overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish and remember the memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, nakasama natin yon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po munang gising na gising, pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother John Carlo Rosario. At siya po sundan ng ating pong beloved Esther Vines Near, beloved daughter po ng ating pong beloved order preacher. Praise the Lord. At tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan ay pinakamamara, Panginoon Jesus. Maraming po salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa umuoras at buhay bumula sa iyo. Pagkat ang binibigay niyo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa iyo sa buong magdamag na ito, malapang bapong lahat. Ay po pinapasalamatan, malapay noon, bawat kamay na ginamit mo sa aming pong paglikom ng halaga para ma-purchase itong aming pong breaking sa oras nito, malapay noon. Ibalik mo makalibong beses sa aming mga kapatid na patuloy mo ginagamit sa bagay na ito. Magsilbi nawa itong kalakasan sa aming pisikal patawan, maggising sa aming pong mainantong na diwa, at patuloy namin mapasalamatan hanggang mamayang matapos sa aming pong banal na gawain. Pagpalay mo po kaming lahat, malapay noon, at itong aming samot pasalamat sa pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen.
spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will spend the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master calling to them, come and dine. Here they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to the ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved Sister Vines Near. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluhati, paparangal ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang
sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitor. Ako po ay nagpapabuo ng isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasalamat sa ating pinakalapos po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan natin pinakalaban Jesus po lang. Ako'y napupuri papasalamat sa ating pinakalaban Jesus niya po na way back year March 2021 niya po na 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasan po na nagtatrangkaso ko yan namin naman 10 days na wala pong kain, wala, nanghihilo naman niya po na nandesisyon po ako na magpahilot kung may pila ba o kinilukot niya na para patapos ng panghilot sa manghilot minamahal, may pila po yung aking likod minamahal, yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na sabi ko sa sarili ko bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakapalisos na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayun po yung minamahal, bumalik po ako ng pagdadalo na April 4, 2012. Sa po yan, ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Isus niya po na after fixing lians, yung aking trangkaso na 10 days, istampang pinagaling ang pinakamahal pang Isus. Praise the Lord, amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangating pinakalpang Isus niyang po na yung aking pilay po sa akin ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kang pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus sa ginawang kagalingan po sa akin. Tunay na makapanyera po ang ating Diyos minamahal po na. At ako din po ay napupuri papasalatan sa pinakamahal pang Isus niya po na patuloy na pag-provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw na sa patuloy na pagkabay at pag-iingat po sa akin hanggang sa aking mga bilabab kuya sa kanilang mga trabaho niya po na lubos-lubos kayong pinapasalamat sa ating pinakalapay Isus dahil hindi kami pinapabayaan pag-abantibot. Amen. Dapat, ngunit ako'y patuloy na kinagabagan milang mga awit. Kaya hanggang dito lang po lang ang kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang ang patuloy na yan. At tayo po mga minamahal nakita natin ng kung paano mahal na Panginoon mag-provide ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen. Sometimes ang Kristiyano, gano'n natin mga minamahal ay talagang para bang tagal pa naman. Amen. Kaya tayo natatakot eh. Pero sabi nga ng Biblia mga minamahal, God is our provider. Siya nga mga minamahal, sabi nga, Jehovah Jireh. At yan po mga minamahal, talagang pag ating pong pinagtiwalaan at pinanampalatayanan, ang Diyos mismo magpapatunay sa atin na siya po'y Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Agi na po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved daughter, ng ating po beloved ordained preacher, Mr. Banks. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobling paggalang at pagbati, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida family po ang aking paggalang at pagbati rin po sa akin pong mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man po, mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito nga pong mga nakaraang araw, nais ko lamang pong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa, alam na, hindi naman po lingid sa ating lahat na ang atin pong ang buong Pangasinan po ay nag-under po ng signal number 4. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang unang-una na po, ngayon po na nakikita ko po tayong lahat na nandirito sa lugar na ito, sama-sama, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang grabing kagalakan po at grabe pong pagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil
Kung maiisip ko lamang po mga minamahal, kung yung mga ibang tao na walang Kristo sa puso, mga minamahal, maaring sa mga oras na sinasalasa tayo ng bagyong Emong, mga minamahal, maaring talagang wala silang tirahan, wala silang maayos na tulog. Ngunit tayo mga minamahal, dahil anak po tayo na ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Andiyan nakampante-kampante tayo dahil alam natin kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat late na po mga minamahal. Ngunit ang inyong abang lingkod din po ay isa rin po sa nakasama doon po sa preachers meeting. Bago ko po pasalamatan yan, nais ko lamang din pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil alam niyo po, celebration po ng birthday po ng ating beloved and honorable pastor last June mga minamahal. At alam niyo po, nung Sunday po na yan mga minamahal, talagang right after po ng ating banal na gawain, nag-tune in din po ako sa webcast dahil talagang sabi ko, wala po tayo doon sa dako ng Marikina. Alam niyo po mga minamahal, naabutan ko po yung preaching, pangangaral ng ating beloved Minister Will D. James Almeida Jr. At nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil talagang ibang kagalakan po kapag nakikinig tayo ng salita ng mahal na Panginoon. Dahil alam niyo po mga minamahal, maaring hindi pa po nila na-testify yung iba po, ngunit talagang grabing pagpapala mga minamahal dahil on that day mga minamahal, sabi nga po nila, akala natin nagkrusada. That day mga minamahal, hindi po birong pinagaling ng mahal na Panginoon dahil meron po 3, 4 o higit pa mga minamahal na mga na-stroke, hindi na po sila makalakad. Ngunit sa unat panalangin ng ating ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida ng buong beloved Almeida family, alam niyo po mga minamahal, yung mga hindi makalakad na yun, that time mga minamahal, instant na pinalakad po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Jesus. amen. Ganon din po, grabe po mga minamahal yung kagalakan ko dahil na-witness ko rin po mga minamahal yung, alam niyo po, that day din po mga minamahal, meron po isang pipe na hindi makapagsalita mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sabi niya, for so long, since birth mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, hindi na po nakakapagsalita. Ibig sabihin, hindi na rin po siya nakakarinig. Ngunit alam niyo po mga minamahal, after po ng pangangaral, during altar call mga minamahal, pagkatapos po ng mga minamahal, pinagsalita po nila yung ating beloved baguhan na yan. Alam niyo po, ang unang nabanggit niya ay, Hallelujah in Jesus' name. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Pinagaling po Hallelujah. siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat rin po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po sa nagdaang matagumpay na preachers meeting, isa rin po ang inyong abang lingkod na nakadalo po dyan at kinahabagan na makapasok po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil talagang totoo po yung sinasabi ng mga beloved children, ng lahat ng mga beloved preachers na tumatayo po doon na minsan talaga nakakalimutan na natin yung mga sinaunang pagpapala, yung mga pagpapala kung bakit tayo na-save sa banal na gawain at napakagandang alalahanin ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ilang beses po na nag-testify sila sa mga outreaches na talagang noon wala pa pong tinatayong mga simbahan, wala pa pong itinatayong pastoral houses. Ngunit ngayon, bagamat sabi nga po, lahat ng mga ito ay natatamasa lang natin dahil sa panalangin, sa unat panalangin ng mahal na pastor, tayo lang po yung talagang nagtatamasa ng mga pagpapalang ito. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil isa po tayo sa talagang nakakaranas ng mga pagpapalang ito, bagamat hindi man po tayo karapat-dapat. Kaya bilang pasasalamat ko po mga minamahal, nais rin po sana naming alayan ng papuring awitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Minsan ang ating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Just where I'm going.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isa na pa natin palapagan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang pagtatawitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po yung sundan ng ating pong mga kapatid, beloved nanay Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord kung may oras pa. Beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago wala ng pinagkatas sa papuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus, and the whole honor, dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa ating pagrespetor po, maminumhal, sa ating kagalang-galang, Evangelist na Pastor Willie Salamid and Preshed, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Halbin and Preshed, at maging sa lahat maminumhal ng ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ni Lord Patrick Bubunyer, at katuwang kanyang mahal na ating beloved Sister Divine Year, Preshed, at maging sa lahat kanilang mga kasama mga beloved workers, sa lahat ng mga kapatid na dati maguhan, Preshed, sa mga beloved elders, at sa lahat po ng nanonood po nating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Preshed, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminumhal, especially sa mga baguhan po, maminumhal na nanonood po nating live webcast. Magandang umaga po sa inyong Preshed. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamahal po yung Preshed. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat, maminamhal, na ako po yung nabigyan ng pagkakataon, maminamhal, na mapasalamatan ng ating pinakamamahal po yung Preshed. Na narito, maminamhal, ako po yung pinagpalang lubos, nung ako yung tinawag ng ating pinakamamahal po yung sa ministeryo ng itong Preshed. Dahil dati maminamhal, alipin po ako ng grabing mga pagbibisyo, maminamhal, lalo na maminamhal yung paggagamit, maminamhal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, Preshed. Dahil sa bagay na yan, maminamhal, sa napakamurang edad ko noon, maminamhal, nasira yung aking buhay, maminamhal, elementary grade pa lang ako noon, Preshed. Talagang doon na po ako talagang naging pasaway sa aking buong family, maminamhal. Nang siyang dahilan, ugat, maminamhal na sila'y umiwas sa akin, maminamhal, Preshed, na talagang purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Mayroon pong isang kapatiran natin, maminamhal, na walang sawa, maminamhal, na nag-ahayo, maminamhal, na talagang isa rin po ako na bahaginan, maminamhal, ng kanyang pag-ahayo, Preshed, at andun, maminamhal, nung siya yung nag-guide, maminamhal, kung paano magburi, maminamhal, dumalo sa banal gawain ito, maminamhal. Doon po tumubo yung aking pananampalataya sa ating pinakamamalapayin, Preshed. Andun maminamhal sa aking pagpatuloy pagdalo, maminamhal. Gradually, maminamhal. Inalis lahat ng aking pagbibisyo, Preshed. Unang-una inalis, maminamhal, yung pag-intake ko ng pagmamariwana, tinanggal kaagad ng ating pinakamamalapayin, Preshed. At ang pangalawa, maminamhal, yung aking talagang pag-intake, maminamhal ng mga alam niyo po, maminamhal, pag hindi po ako nagmamariwana, maminamhal. Ang tinitira ko, maminamhal, yung ginagamit na sa ubo, maminamhal, yung gamot. Na talagang nagsisero po ako, maminamhal, Preshed. Talagang maibisan lang yung aking bisyo, maminamhal. Talagang nandoon, maminamhal. Ay inalis lahat yan ng ating pinakamamalapayin, Preshed. Kaya nagpupuri rin ako papasalamat, maminamhal, sa mga bagay na yan, maminamhal. Nung dumating po sa akin ang ating pagtawag ng ating pinakamamalapayin, Preshed, doon, maminamhal, yung aking mga loved ones na nagsilayuan, maminamhal, ay unti-unting pinababalik na kanilang tiwala sa akin. Preshed, salamat sa ating pinakamamalapayin. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamhal. Talagang totoo talaga, maminamhal, pag inuna mo ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayin, Preshed, at nagbigay ka ng may katapatan sa ating pinakamamalapayin. Alam niyo mo, maminamhal, nung kuya naging high school, nung makilala ko ng banal na gawain ito, Preshed, nandun, maminamhal, napakalit lang aking baon, maminamhal. Talagang 5 piso lang yan, maminamhal, Preshed. Talagang kung may pera lang sila mama, minsan nagiging 10 piso, 20 pesos, Preshed. Pero alam niyo, maminamhal, hindi ko na yan ginagasta, maminamhal.
Dahil nanampalataya ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal talagang ang ating pinakamamalapay Jesus, hindi ka talaga niya bibiguhin. Praise God. Pagdating ko sa school, maminamahal, wala na pong inaalala. Bakit maminamahal? Dahil yung hinihipo yung aking mga classmate. Praise God. Kahit hindi ko nakilalang tao, maminamahal, minsan talagang nahihipo sila nung ako'y nag-aaral. Maminamahal, yung aking needs, maminamahal, pinuprovide ng ating pinakamamalapay Praise the Jesus. Lord, Appreciate. amen. Alam niyo, maminamahal, kaya yung aking baon, maminamahal, hindi ko na yan ginagasta, maminamahal, itinatights ko na lang sa ating pinakamamalapay Jesus bilang, sabi, maminamahal, appreciate, kapalit na lang, maminamahal ng ipinagkakalob na masigit pa ng ating pinakamamalapay sa aking buhay. Appreciate. At nandun, maminamahal sa aking pagpapatuloy ng pagdalo, maminamahal, doon kami pinagpala ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil dati-rati, maminamahal, yung aming tirahan, maminamahal, ay isang kubo-kubo lang, maminamahal, at ang dingding yung sawali na butas-butas, maminamahal. Talagang dumating sa punto, maminamahal na nung ako'y high school, hindi ko pa kilala yung banal gawain ito. Nagnanakaw po ako ng billboard, maminamahal. Yung alam niyo po, maminamahal yung yung uso pa noon, maminamahal yung digital, maminamahal na telecom, maminamahal, presyo. Ninanakaw ko yan, sinasatsat ko yung kalahati niyan, maminamahal. Nahuli po ako, maminamahal, ng mga parang nagtatrabaho sa kumpanyang yan, maminamahal. Talagang makukulong sana ako, maminamahal. Talagang sabi ko, alam niyo, maminamahal, kumbaga humingi ako ng pasensya dahil grabing hirap ng aming buhay, maminamahal. Kaya nagawa ko yung bagay na yun, appreciate. Alam niyo, maminamahal, nung parang sinayay nila ako, parang inimbestigahan, maminamahal. Pumunta sila sa bahay, maminamahal, at nakita nila yung aming bahay talagang kailangan talaga ng padingdingan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, yung imbis na ipakulong ako, maminamahal, naawa sila sa akin, maminamahal. Talagang doon, maminamahal, appreciate. Kung yung bagay pala na ganyan ay kailangan mo, sabi niya, magsabi ka lang sa amin, pumunta ka, malapit lang yung aming kumpanya. Tinuro niya kung saan ako hihingi, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, hanggang sa doon, maminamahal, doon ako nagpatuloy, maminamahal. Hanggang sa dumalo ako ng dumalo, maminamahal, pinaghimalan din ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung grabing hirap, maminamahal, pinalitan ng sagana ng ating pinakamamalapay Jesus. Kung dati-rati maminamahal yung aking mga loved ones, pag nakikita nila ako, maminamahal, na nanonood ng ganitong mga suuting, sabi nila, talagang tinutuya yung abang lingkod. Alam niyo, maminamahal, minsan inuusig na ako, maminamahal, sabi nila, wala ka naman napapala dyan, sabi nila. Tapos yung pinuntahan mo, kulto naman yan, sabi niya. Hindi ka ba natatakot yan? Baka mamaya ialay ka nila doon sa sinasamba nilang Diyos, sabi nila. Alam niyo, maminamahal, grabing mga paninira, maminamahal. Tinis ko yan, maminamahal. Talagang nung nagkaroon na ako ng pag-ibig sa puso, maminamahal. Kung dati-rati, maminamahal, yung tinatawag na pag nilinggis mo, maminamahal, yung pag tinignan mo siya ng tapatan, maminamahal, talagang umaalma yung aking kamay, umaangat, maminamahal, appreciate. Nananakit ako ng tao noon, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung nakilala kong banal gawain ito, kahit anong pagtutuya, kahit anong pag-uusig, maminamahal, tinis ko yan, maminamahal. Dahil nakilala ko na ang totoong buhay na Diyos sa ministeryong ito. Dahil sabi ko, maminamahal, nagkaroon ako pag-ibig sa ministeryong ito. Kaya salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Tinuruan tayong umibig sa ating kapwa. Salamat sa ating pinakamalapay. Nandun, maminamahal, na talagang tinis ko yun, hanggang sa... Kaya sabi ko, may pinapatunayan ako, maminamahal, na ang Diyos natin ay nagbabago ng buhay. Kaya hindi ako umiimik. Hinahayaan ko lang sila. Kung anong sabihin nila? Alam niyo, maminamahal, nagkaroon kami ng isang reunion. Ay, yung abang lingkod, hindi pa ako dumadalo sa banal gawangin dito sa lugar ng San Carlos. Doon pa lang ako sa Lingayen, maminamahal. Meron kami ng isang reunion na tinatapat, maminamahal, na hindi po araw ng ating banal na gawain. Praise God. At Martes po yun, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, doon na nila nakita, maminamahal, yung grabing pag-ibig na ipinalit ng ating malapay sa aking buhay. Praise God, yung pagtunay na pagbabago, maminamahal. Right. Alam niyo, yung aking mga loved ones, maminamahal, na galing abroad, maminamahal, may mga daladalang inuming na nakakalasing, maminamahal. Praise God. Hindi niya talaga nila ako maaaya, maminamahal, dahil sabi ko, may pinapatunayan ako, maminamahal, na ang Diyos natin ay totoong nagbabago ng buhay. Right. Praise God. Nandun, maminamahal, na nagkaroon kami ng salo-salo, maminamahal, bagamat sila'y nagiinuman, maminamahal, hindi talaga nila ako maaaya. Praise God. Sabi ko,
Dahil hindi man tayo nakikita ng ating mga pastor, maminamahal, yung aking mga ka-church, kami church, sabi ko, hindi man nila ako nakikita, pero nakikita ko ng ating pinakamamahal Praise pa the Jesus. Lord. Alam niyo, maminamahal talagang namangha talaga sila. Kung dati-rati maminamahal, isang aya lang sa akin, maminamahal. Ako na talaga yung nagtitimpla kasi nagtitimpla ako maminamahal ng mga alakin noon, maminamahal, praise God, na nakakainom na mga nakakalasing na inumin, praise God. Pinaghahalo-halo kayo para mas halong tumapang, maminamahal, praise God. Ngunit maminamahal, simula nung makilala kong banal gawain niya ito, praise God, salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus na talaga nandun tinuruan tayo na may buhay na may takot sa ating Amen. pinakamamahal pa Praise the Jesus, praise God. Kaya nandun, maminamahal, talagang pag nakikita-kita kami sa mga ngayon, maminamahal, talagang kung dati-rati lumalayo sila, maminamahal, ngayon sila na po yung humingi ng advice minsan. Salamat sa ating Praise the pinakamamahal Lord, pa praise Jesus, the praise God. Tayo yung ginagamit ng ating pinakamamahal pa Jesus, praise God. Yung hindi ko rin expect, maminamahal na mga loved ones. Dahil meron po akong mga loved ones dito po doon malapit lang po sa amin, maminamahal, praise God. Akala ko maminamahal kung ibang born again po sila, maminamahal. Yung pala, isa na rin po siya manggagawa sa dako po ng alamin. Salamat sa ating pinakamalas. Yung aking mga loved ones, unti-unting tinatawag ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord. Kaya lahat nga po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pakikinig ng mabuhay na patotoo. At sa mga nakalista po, di nabigyan pagkakataon, lubimal na Panginoon sa ating sunod na banal na gawain. Kayo rin po mga minamahal magpagpasalamat sa pamamagitan ng mga patotoo. At habang naghahanda ang ating po mga minamahal mga awit, tayo muling tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. We give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and have reigned, We give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great and a rain. Come on and shout from the mountain to make the season sweet. Sing everywhere you go. Everybody, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows. Jesus is coming.
glory, hallelujah. Love, you can be when there's nothing else to tell. Love, you can be. I wanna tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to tell. Love, you can be. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay ating pong samahan ng ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang iaari na papuri sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
God of light. Praising Him can unlock every door. It's a key to release the light. And let your heart celebrate evermore. And give thanks to His wonderful name. Let the power of God
have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was a confused. He was the talk of the town. That you have done. The master didn't speak a word, he just rolled about the ground. And when they heard the news, there was a confused. He was the talk of the town. Justice and love.
so mindful. The justice of God, so I have done, but mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I could give. That's how mercy saw me. Wherever you go, you can go too far. For His eyes of mercy can see where you are. He loves you too much to leave you alone. Your flesh of His flesh and bone of His bone. So beautiful. That's how mercy saw me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Though I was broken and so lost, mercy looked and saw my fault. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I could be. That's how mercy saw me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. That's how Jesus saw us. Though I was broken and so lost, Jesus looked and saw my fault. The justice of God saw what I had Amen. done. Lord, hallelujah, hallelujah. But Jesus saw me through the sun. Not what I was, but what I can be. That's how Jesus saw me. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So beautiful. That's how Jesus saw me. Though I was broken and so lost, Jesus looked and saw my fault. The justice of God
but what I was, but what Hallelujah, hallelujah. I've been. That's how Jesus saw me. So beautiful. That's how Jesus saw us. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Though we were broken and so lost, Jesus looked and saw our hope. The justice of God so we have done, but Jesus saw us through us. But what I lost, but what I can't be, that's how Jesus that's how Jesus saw Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ubuhayan, kapatid, patapos ang ating pagpupuri, ang ilan pinagpala, ikaw hindi. Magsumi ka pang bawat isa, ating may paabot ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Napakalapit ng Diyos. All you have to do is be serious. Purihin mo siya nagagaling sa iyong puso, hindi lang sa labi. Malulugod at mahabag sa atin ang mahal na Panginoon. Sa oras ito para sa huling awitin, tayo natin dumalangin sa Diyos. Hingin natin ang kapatawaran ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw, bawat minuto, segundo ng ating buhay, nagkakasala tayo. Pero pagkatandaan natin ang Diyos natin, ang Diyos na mapagpatawad. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, maraming salamat mahal na Panginoon sa mga katang binigay mo sa amin muli. Ikaw ang aming mapasalamatan sa pamagitan ng mga papuring awit ninyo ito. Mahal na Panginoon, ang mga nakikita mo sa aming puso at isipan na di kaya sa mga kalooban na aming mga pagkukulang. Patawarin mo po kayo mahal na Panginoon. Mapagkasabawan sa amin mahal na Panginoon. Wala kaming nais sa bumagdamag na ito. Kundi ikaw ay aming pasalamatan at dakilain. Madaman namin ng banal na presensya. Magkaroon kami ng kalakasan hanggang sa aming paglalakbay, hanggang sa iyong pagbabalik. Makasama ka namin sa aming buhay. Sa oras ito malapayo sa aming huling awitin, yan dalangin namin sa makarating na awan ito malapayo sa iyong trambihay. Makapagbigay lang sa iyong pananakalooban. Pagpalain mo kami lahat, malapayo noon. At lahat ng demonyong handang aming sinasaway. Sa makaperang pangalan ni Jesus. We come to the sound in the mighty Jesus kasaon. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ko, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised, to God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging tuntunan. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos doon sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I still express. So I know that I must see my only one out to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I choose to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating Diyos na buhay. Amen, praise the Lord. To God be the glory. Ang Diyos, mga minamahal talagang Diyos na mahabagin. Amen. At sometimes tayo po mga minamahal, mayroong mga pagkakasala. The reason kung bakit mga minamahal, para bang napakahirap natin na damhin ang banal na presensya ng Diyos. Ngunit kapag tayo humingi ng kapatawaran, tayo nagpuri ng nagagaling sa ating puso mga minamahal, God is able to forgive. May kakayahan ng Diyos na magpatawad sa bawat sa atin. Amen. At yan po mga minamahal, turo ng mga pastors. Kapag nahirapan ka, do agonizing prayer. Amen. At yan, kapag ginagawa yan ng mga anak ng Diyos, nahahabag ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminamol mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved newcomers. Kayo po yung aming pong welcome. Patuloy pa rin kayo nakapanood ng ating pong banal na gawain. Magdamagan, pananalangin, mga minamahal. Talagang buong gabi, talaga yan, mga minamahal, na pananalangin sa ating mahal na Panginoon. At tayo po mga minamalay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinangunahan po natin mong iginagalang minamahal na Panglista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po dadako mga minamahal, tuloy na po tayo sa ating pong banal na gawain. Tayo dadako sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating kasabong bahagi at ang ating pong mga handog. Sapagkat napakahalaga po nito na malaman natin, is this really the teaching of God? Ito ba'y turo talaga ng mahal na Panginoon? Anong mangyayari? Anong dapat nating gawin kapag ating pong ibibigay ang ating kasabong bahagi at mandog? Kapag ating ginawa ito, ano naman ang nakapaloob na pangako ng ating mahal na Panginoon? These are some of the questions that we are going to answer as we go on doon sa ating pong exhortation ng ating pong giving. Atin munang basahin dito mga minamahal
dito sa ikalawang aklat ng Kronika. Kabanata 31, talatay 11 hanggang 12. Sabi niya, nang magkagayoy, nag-utos si Hezekias na maghanda ng mga silid na bahay ng Panginoon o sa bahay ng Panginoon. At inihanda nila at kanilang pinagdalhan ng mga alay at ng mga ikasampung bahagi at ng mga itinalagang bagay na may pagtatapat. At sa mga yaon ay katiwala si Cononias na Levita at si Semei na kaniyang kapatid ay siyang ikalawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y patunay na ang mahal na Panginoon, even the time of Moses, time of Abraham, minamahal, and even the prophet, time of prophet, talagang mga prophets, mga minamahal, noong unang panahon. Ito ay kalawang aklat ng Kronika nga eh. Amen? Pero talagang pinag-uutos na talaga ni Propeta Hezekias, mga minamahal. Sabi niya, sa bahay ng mahal na Panginoon, maganda kayo ng kwarto. Paglalagyan ng mga dadalhing handog at ikasampung bahagi. So itong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, ay talagang ginagawa na ito even from the very start. Sapagkat ito ay kalooban ng Diyos, kaya nga mayroong ibinigay sa lahi ng mga Levita, mga Levites, mga minamahal, hindi sila binigyan ng anumang mana. Amen? Sa lupa, wala. Pero ang sabi niya, mga minamahal, sa mga Levita, dahil sila naglilingkod sa akin sanktuaryo, sabi ng mahal na Panginoon, lahat na ikasampung bahagi ninyong lahat, sabi niya, ay ibibigay sa pangangasiwa ng mga Levita. Ngayon, mga minamahal, ating mga beloved workers ang gumawa niya, ating mga pastor. Bakit? Ang ginagawa nila, mga minamahal, they manage, supervises yung lahat ng ating pong mga banal na gawain worldwide. Dito sa ating mga minamahal, sa ating bansa at ibang bansa, mga minamahal. Kaya ng mga beloved children, talagang ng ating mga pastor, talagang nandun ang pangangasiwa, mga minamahal. Kung walang nangangasiwa, talagang magkawindang-windang tayo lahat, mga minamahal. Hindi aabot sa San Carlos, mga minamahal, ang banal na salita ng Diyos kung walang mga pastor, walang beloved assistant pastor, walang mga beloved preachers, ordained preachers natin, mga minamahal. Amen? So yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang mga anak ng Diyos dapat pagdating sa banal na gawain ay kanilang ibinibigay ang ikasampung bahagi at mga handog. Take note dun sa word na isa, mga minamahal. Sabi niya, binibigay kasampung bahagi at ng mga itinalagang bagay na may pagtatapat. Anong ibig sabihin niya, mga minamahal? Ito yung sinasabi, mga minamahal, na pag sinabing tapat ang pagbibigay mo, with or without the eyes of the workers, with or without the eyes of people, ay ginagawa pa rin natin ito, mga minamahal. Hindi ka pinipuwersa. Ito po, mga minamahal, ay dahil tumanggap ka ng pagpapala, marapat lamang na ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi po ito, mga minamahal, puwersahan. Yung talagang hindi po ito talagang sapilitan. Ang ginagawa ng mga nagpapaliwanag patungkol sa pagbibigay ay ipinapaliwanag lang ang kalooban ng Diyos. Amen? Na kapag sabi niyan, kapag tinupad mo, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yun lang ang ginagawa, mga minamahal. We remind everyone. Wala namang nagsabing, mabili ka. Ginagawa. Wala namang pinupulis, mga minamahal. Amen? Ito po'y from the bottom of your hearts. Our hearts, mga minamahal. Bakit? Ang sabi niya, ginagawa dapat daw ang pagbibigay ng may pagtatapat. Amen? Anong ibig sabihin na may pagtatapat? Ibig sabihin, mga minamahal, hindi pinag-uusapan kung gaano kadami ang ibibigay mong pagpapala o ikasapung bahagi at handog. Depende yan doon sa natanggap mong pagpapala mula sa ating mahal na Panginoon. Ano ba yung mga pagpapala na yan? Pera lang ba yan? Hindi lang. Sweldo ba yan? Hindi lang. Even yung ating mga natatanggap na mga pagpapala galing sa ating mga mahal sa buhay sa abroad, ating mga taniman pag tayo nag-ani, yung ating mga hayupan kapag nanganak, mga minamahal. Amen. May kasampung bahagi at handog, sabi ng Leviticus 27:30.
na lahat ng ikasampung bahagi, mga minamahal, banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero take note, mga minamahal, hindi lang pinag-uusapan ang patungkol sa pagtatapat ay ikasampung bahagi lang. Kung babasahin natin, ulitin nyo ito, mga minamahal, sa ating mga beloved viewers. Ang ikalawang kronika, kabanata 31, talatay 11 hanggang 12. Amen? Hindi pinag-usapan ikasampung bahagi lang. Pinag-usapan, mga minamahal, ang alay o handog, tapos ikasampung bahagi, at even those itinalagang bagay, ipinibigay ng may pagtatapat. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gagawin natin, mga minamahal, doon sa ikasampung bahagi at handog na ito, mga minamahal? Ang sinabi ng unang aklat ng Korinto, kabanata 16, talata ay 2. Tandaan niyo ito, mga minamahal. Sabi niya, tuwing unang araw ng Sanlinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan ayon sa kaniyang iginiginhawa upang huwag nang gumawa o ng mga ambagan sa pagpapariyan ko. Ibig sabihin, mga minamahal, it is automatic dapat daw sa mga anak ng Diyos na kapag, for example, unang araw sa Sanlinggo, yung the first day, kung talaga tutugin, hindi po Monday, it's Sunday, mga minamahal, amen? First day, ibig sabihin, yan ang gawain, araw ng gawain. Yan po, mga minamahal, dinadala daw yan ng mga anak ng Diyos. Upang na sa ganun, mga minamahal, pagdating ng banal na gawain, hindi na kailangan na talagang ito'y mag-iisip ka pa, magkano bibigay ko, magkano bibigay. Hindi ganon. Alam na natin dapat kung ano ang ating ibibigay at kung magkano ang ating ibibigay. Ang mga kapatid natin sa Corinthians, mga minamahal, amen? Sabi diyan, nasa bahay pa lamang sila, nakahanda na yung kanilang ikasampung bahagi at handog. Naka-ready na yan. At excited silang dumalo dahil alam nila, pagdating ng araw na yun, muli nilang makikita kung paano nila mapasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang gagawin, ginagawa pa natin mga minamahal, we remind everyone, banal na gawain, para hindi tayo mahirapan, meron tayong makumpleto natin tinatawag na 24 hours a day, sapagkat isang araw ay para sa mga Panginoon. Hindi lang ito pang linggo lang, dahil kulang ang oras yun. Diba? Kaya meron tayong overnight, meron pa rin tayong Miyerkules. Bakit? Kasi kinukumpleto natin yung 24 hours. Isang araw para sa mahal na Panginoon. Amen? At yan, mga minamandahilan, kung bakit kapag meron tayong mga pagpapaan, binibigay natin kagad. Dinadala natin sa banal na gawain. Amen? Yan ang dahilan kung bakit ang sinasabi ng aklat ng Malakias, kabanata ay 3, talata 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakaw nyo. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ano ba ikasampung bahagi? Ito yung tithes, 10% of all the blessing. Ano naman yung handog? Sabi naman ng pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi, another 10%. Kaya may 10 plus 10. Kaya 20% giving ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinakamababa. Amen? Pero nasa standard ng mahal na Panginoon. Paano yung mga nagsasabing ang ginagawa nila ay they increase their giving? No worries. Sapagkat ang sabi doon, ikasampung bahagi mo is tithes, fix yan. Pero pwede mong taasan ang iyong handog. Pwede mong gawing 20% o 30%. Kapag ginawa mo yung desisyon, mga minamahal, ang gagawin mo, 30 for example ang handog mo, plus 10 ang iyong handog, yung ikasampung bahagi. So yun tinatawag na 40% giving. Dapat ganun klarado tayo doon, mga minamahal. Amen? At sabi nga, hindi ka matidihado kapag ikaw ay magbigay sa Diyos. Nang the more you give, the more you will be blessed. Sabi nga ng Biblia. Amen? Kaya nakita niyo, mga minamahal, yung mga very talagang kung magbigay ay talagang grabe. Pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo na dapat iniisip, magkano? Hindi ganon. Ang pinag-uusapan, mga minamahal, ay kung paano mo
maibigay ang para sa Diyos at magamit sa kanyang banal na ubasan. Nakita nyo, hindi tayo nakakarating ng Palawan, hindi tayo nakakarating sa Kulyon, amen? Pero nakakapagligtas ng mga kaluluwa ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating mga kapatid na pumupunta doon, nagkukrusada. Hindi man tayo nakasama doon, kabahagi tayo dahil nag-ambag tayo para magkaroon malikom ang mga halaga at sila'y magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano daw ang gagawin sa kasamang bakit ando? Ito daw po mga minamasabi ng talatang 10. Sabi niyan, dalhin niyo ang buhay kasamang bakit sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon naman po, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pag naririnig natin ang mga talatang ito, mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Amen? That despite all the sins, despite all the mistakes that we do, ay mahal na Panginoon is still giving us provision na kapag ating pong ginanap ang bagay na ito, ibubuhos ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tumigil na tayo mga minamahal sa pagdududa sa salita ng Diyos. Marami na tayong napatunayan ang mga Kristiyanong naniwala, ang mga Kristiyanong nagtiwala at nanampalataya sa pangako ng Diyos. Ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Ang mga tao, patuloy na sila po mga minamahal nagda-doubt, they do their own thing. Sila po mga minamahal, kanila mag-ipon, okay lang. Hindi ko sinabing masama mag-ipon, pero ipunin mo ang para sa iyo. Pero ang para sa Diyos, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sapagkat maikli ang ating oras, mga minamahal. Amen. Atin na pong tawagin ang ating mga kapatid. Hawakan na po natin yung ating pong mga kasabong bahagi at mga andog. Narito ating mga kapatid, ating beloved brother JR, ating beloved elder, upang ito po'y panalangin at ito'y paspasan ng ating mga
Gising na po tayo. It's 5:07. Amen. At tayo po mga minamahal makikinig na salita ng ating mahal na Panginoon. Narito po, ating po nga minamahal Mara, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, Jubin Pereira. Tayo po ay magtaas, mga minamahal, sa ating mga kamay. Opo, dakilat papagpala malapit sa langit. Mahal na Panginoon Isus, maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming papagpurihan, pasalamatan, luwalhatiin sa iyong mga kamahamang ginawa sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin. Hallelujah. Sa kalamidad. Hallelujah, na dumaan. Hallelujah. Salamat sa pag-iingat mo sa amin. Hallelujah. Kagabi, yung iba sa amin. Hallelujah, nandyan. Hallelujah. Tinatawid yung baha. Hallelujah. Inuuhunang yung kalooban, mahal na Panginoon Isus, upang makarating kaming maluwalhati sa iyong banal na gawain, upang sama-sama ka naming paglingkuran, mahal na Panginoon Isus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Isus, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-aawitan ng joyful at solemn songs, sa mga pagpapahayag ng mga buhay na patutuo ng iyong mga pinagpalang mga anak. At maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Na hindi mo po ipinagkait na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa mga espesyal na awitin ng iyong mga beloved choirs. At maraming salamat, mahal na Panginoon Isus, sa mga anak mong matatapat. Hallelujah. Sa pagbibigay ng ikapu at handog. Hallelujah. Na ito po ay susi ng pagpapala. At mahal na Panginoon Isus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang pagsala sa iyo. Hugasan mo po kayo, mahal na Panginoon Isus, na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Isus, hindi man ako karapat dapat sa iyong banal na basan. Ako ay makasalanan. Hallelujah. Basahan, alika ako, mahal na Panginoon Isus, sa iyong banal na harapan. Ngunit minarapat mo akong tumayo sa iyong banal na pupito, magdala ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Hallelujah. Ako'y humingi ng tulong. Kahabagan mo ako, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah. At buksan mo po, mahal na Panginoon Isus, po nawa ng iyong mga anak. Hallelujah. Na nandito sa iyong banal na gawain. Hallelujah. Nanonood ng live sa YouTube at Facebook, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor, Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy lahat ng mga ori hadlang ng diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah! Praise the Lord. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto sa ating parents in the Lord. Hallelujah. Sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Vice Nir, at sa atin pong mga live webcast viewers, saan man kayong dako naroroon, praise the Lord, at sa atin pong mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Ang Friday overnight service, ang iyong pagpunta mga minamahal, ito po ay napakalaking grasya. Praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah, kaya tayo ay narito upang
purihin, luwalhatiin, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya unahin natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po tayo na mga pagod, hallelujah, sa ating trabaho kahapon, kaya normal lang na nakakaidli po tayo mga minamahal. Ngunit ngayon, umaga na po mga minamahal, alas 5 pasado na po, tayo ay narito para purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaili po mga minamahal, sa ating beloved Bible reader, pakibasa po ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 33. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata po 6, at ang talata po ay 33, ito mong sinasabi, datapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Huwag po natin ipagkait mga minamahal ang pagpapalakpak, ang paghiyaw natin ng hallelujah, praise the Lord, dahil hindi po tao ang pinupuri natin dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Sabi sa Mateo 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God po, mga minamahal. Sabi sa talata, unahin natin ang ating dakilang Diyos at pawang idaragdag na lang niya sa atin ang mga pagpapala. Napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ihalintulad na lang natin mga minamahal sa mga kapatiran natin na nag-take ng board exam, sa mga teachers, yung iba sa engineering mga minamahal. Hindi na nag-take ng review mga minamahal yung ating mga kapatid. Ang ginawa nila, inuna nila ang kalooban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dumalo sila sa ating banal na gawain. At pagdating sa exam, dala nila ang Biblia. At wala silang ibang sinasabi, mahal na Panginoon Hesus, kahabagan mo kami, ikaw na ang bahala sa amin. Wala silang review, mga minamahal. Ngunit inuna nila ang kalooban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag ikaw ay nagtiis, talagang mayroon kang pagpapala na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nagpatotoo, sumigaw, hallelujah. Pinagsigawan nila dito na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo, hallelujah. Hindi kami nag-take ng review. Inuna namin ang mag-overnight. Inuna namin ang dumalo sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Himala, pinapasa kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung iba, nag-take, mayroong interview, nag-apply papuntang abroad. Dapat, kinabukasan, Sabado, ngayon, Biyernes, kailangan mag-relax dahil mayroon pong interview kinabukasan, mga minamahal. Ngunit hindi sila nagpahinga sa kanilang tahanan, bagkus ang ginawa, dumalo, nag-overnight, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kinabukasan, mga minamahal. Hallelujah. Pagdating sa agency, pagtawag sa representative, hallelujah, sa kumpanya na galing sa ibang bansa. Ano po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Simpleng tanong, hindi driver ang kanyang ina-applyan, ngunit ang tanong sa representative ng employer galing ng ibang bansa, do you have a driver's license? Kaya mabilis na sagot sa ating kapatid, yes sir. Kinamayan ng ating kapatid. Ang sabi sa employer, sa representative na employer, hallelujah, you are hired.
Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Unahin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pawang idaragdag na lang niya mga minamahal ang mga pagpapala, hallelujah, sa atin. Nariyan, hallelujah, sa pagbibigay, ihalintulad natin sa ating kapatid. Dati-rati na problema siya sa kanyang beloved husband, maging ang kanyang pamilya na ito po ay black sheep sa kanilang pamilya. 180 na nga lang mga minamahal ang sinasahod ng kanyang beloved husband nung araw. Napakaliit ang katawan, ngunit pilit na kinakaya yung isang sako ng simento, hallelujah, para kumita mga minamahal. Ngunit nariyan, binabawasan pa ng pag-inom mga minamahal. Nariyan ang pagsubok sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Nagkasakit yung kanyang beloved wife, mga minamahal. 1 taon, mahigit, mga minamahal, na parang lantang gulay, na pinapanalangin na lang kanyang asawang babae na sana kukunin ako ng Panginoon dahil dagdag lang ako sa purwisyo sa inyo. Ngunit, hindi sila sumuko. Narin yung mahinang-mahina na siya mga minamahal. Pinapanalangin pa rin niya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nawa, baguhin ang kanyang beloved husband. Ang sahod niya, hallelujah, sa isang linggo, 180 ang isang araw, talagang hindi sapat sa 4 ang anak mga minamahal. Ang kanilang tirahan, kasing laki sa elders area mga minamahal, diyan na matulog, diyan nakakain. Ang sahig, lupa pa mga minamahal. Ngunit, pagdating ng sahod, sabi ng kanyang dahil nandiyan karatay sa karamdaman, baka pwede, huwag ka nang magbigay sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kulang na kulang yung iyong kita. Ngunit, hindi nakinig yung ating kanyang asawang lalaki, mga minamahal. Kahit napakaliit na yun, mga minamahal, kanyang kita sa isang linggo, 180 pesos ang isang araw, hallelujah. Ngunit, sinisiparit niya para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi siya nakinig sa kanyang asawang babae na nandyan kailangan yung gamot, mga minamahal. Ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dininig yung panalangin ng kanyang asawang babae na baguhin yung kanyang asawang lalaki. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa patuloy nilang pagsunod, hallelujah, 15 years, mga minamahal, hallelujah, na nagtitiis sila. Nakatira sila sa napakaliit na tirahan, mga minamahal. Nakasing laki dyan sa elders area, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi sila nagsawa. Hallelujah, inuna nilang kalooban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Binago, unti-unti ang kanyang beloved husband at yung kanyang beloved wife. Hallelujah. Hallelujah. Nag-aayuno yung kaniyang bunso, hallelujah, anak. Dininig ng Diyos, hallelujah, ang kanilang panalangin dahil nakita ng Diyos kung gaano kalinis, hallelujah, ang kanilang puso, mga minamahal, hallelujah. At yung mga paghihirap na yan, 15 years nilang tiniis yan, mga minamahal, na nakatira, hallelujah, sa maliit na tirahan, isang kahig, isang tuka, patuloy, hallelujah, na sa natatanggap nila, ibinibigay ang ikaputhandog sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, pinagpalang lubos sila nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung dating black sheep, hallelujah, sa pamilya, naging Suwael, mga minamahal, hallelujah. Binago na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kasama na nating naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ginawa ng choir, ginawa ng mga ngaral, hallelujah, sa ubasa na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, yung kanilang tirahan na napakaliit, ngayon, pinalitan na ng 2 grados, hallelujah, na bahay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa kanilang pinanggalingang malayo, hallelujah, nagsiksika na sila sa tricycle, pinagpala pa sila, mga minamahal, hallelujah, ng 4 wheels na sasakyan, hallelujah, na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang may magamit, hallelujah,
para, hallelujah, dumalo sa ating banal na gawain. Hindi pa, hallelujah, sapat yan, hallelujah. Yung patutuo na ating kapatid, hallelujah, na year 1998, nung siya ay na-diagnose na may cancer sa matris, mga minamahal. Taning sa doktor, 1 linggo na lang, siya ay mamamatay na, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil mayroon siyang ate sa laman na naunang na-save, hallelujah, sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, magbihis ka, itapon mo yung mga gamot mo, hallelujah. Sumama ka sa akin. Dumalo tayo sa gawain ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Umiyak siya, ate, hindi ko po kaya. Baka pagdating ko doon, pagtatawanan lang ako sa inyong simbahan dahil hindi ko po kaya. Baka ako'y makahiga lang doon. Walang problema, sumama ka sa atin. Ang Diyos sa aming gawain ay totoo. Mapaghimalang Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pagdating niya dito, expect niya, mga minamahal, na siya ay humiga. Ngunit, pagdating nila dito, hallelujah, nadat na nila, hallelujah, na nagpapalakpakan, nag-iiyakan, dahil sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pati siya, pumalakpak na rin, sumasama na rin, tumatalon, hallelujah, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari na kanyang buhay, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, mula nung year 1998, supposed to be mamatay na, hanggang sa mga oras na ito, kasama nating nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, hindi sapat, mga minamahal, hallelujah, ang mga pagpapala na yan, kung hindi natin unahin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Unahin natin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang tayo ay pagpalain. Ngunit ang nakakalungkot, mga minamahal, hallelujah, yung iba nating mga kapatid, pagkatapos pinagpala, pinapanalangin dito ng mga beloved pastoral workers, pinapanalangin dito bawat exhortation na yung mga anak na walang pagkakitaan, naway pagpalain mo, hallelujah, papasahin mo, hallelujah, sa mga exam, sa mga interview nila, hallelujah, sa trabaho. Pinagpalang lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit anong ginawa ng ating mga kapatid? Nagawa pa nilang talikuran ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang napakalungkot, hallelujah, na senaryo, mga minamahal. Ang tinalikuran, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tandaan po natin, mga minamahal, yang mga pagpapala na yan, hallelujah, ang nagbigay niyan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag na ninyong gayahin si Brother John, hallelujah, na pinagpala ako noon, ginawa kong second priority ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naaaliw na akong mamasada, hallelujah, sa jeep, mga minamahal. Ngunit isang araw, dumating ang paalala kay Brother John, nahulugan ako ng bata, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga paalala na yan, na riyan yung grabing pangungutya. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, hindi namin yan hinindayan, mga minamahal, na aking pamilya. Sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Narito kami. Hallelujah. Pinagpalang lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung bata na nahulog, ito'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kindly po, mga minamahal, pakibasa po. Hallelujah. Sa aklat po ng Marcos, Kapitulo 12, ang versikulo 30 hanggang 31. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 30 hanggang 31. Ganito pong sasabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo
at ng buong pag-iisip mo at buong lakas mo. Ang pangalawa ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili, walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Amen. Amen. God bless you po, beloved Bible reader. God bless you po. Ngayon, kung tatanungin tayo mga minamahal, kung sino ang priority natin, siyempre ang sagot natin mga minamahal, ang ating pamilya. Ngunit sa nabasang talata mga minamahal, hindi po pamilya mga minamahal ang priority, kundi ang ating first priority, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Yan ang sinasabi dito sa Matthew 6:33. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon mga minamahal, hallelujah, ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung kalooban natin ang nasusunod mga minamahal. Hallelujah, narito sa Biblia mga minamahal, nakatala. Hallelujah. Dapat unahin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus bago sa ating mga gagawin mga minamahal. Unahin po natin palagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Unang Hari, Kapitulo 17, versikulo 8 hanggang 16. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Unang Mga Hari, ang kabanata po ay 17 at ang talata po ay 8 hanggang 16. Ito pong sinasabi, at ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na sinasabi, ikaw ay bumangon, paroon ka sa Sarepta na nauukol sa Sidon at tumaan ka roon. Narito, aking inutusan ang isang baong babae roon na pakanin ka. Sa gayoy bumangon siya at naparoon sa Sarepta at nang siya'y dumating sa pintuan ng bayan, narito, isang baong babae ay nandoon na namumulot ng mga patpat at tinawag niya siya at sinabi, isinasamo ko sa iyo na dalhan mo ako ng kaunting tubig sa inuman upang aking mainom. At nang siya yumayaon upang kumuha, tinawag niya siya at sinabi, dalhan mo ako at isinasamo ko sa iyo ng isang subong tinapay sa iyong kamay. At kanyang sinabi, ang Panginoon mong Diyos ay buhay, ako'y wala kahit munting tinapay, kundi isang dakot na harina sa gusi at kunting langis sa banga. At narito, ako'y namumulot ng 2 patpat upang ako'y pumasok at ihanda sa akin at sa aking anak, upang aming makain bago kami mamatay. At sinabi ni Elias sa kanya, huwag kang matakot, yumaon ka, at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit igawa mo muna ako ng munting tinapay at ilabas mo sa akin, at pagkatapos ay gumawa ka para sa iyo at para sa iyong anak. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, ang gusi ng harina ay hindi makukulangan o ang banga ng langis man ay mababawasan hanggang sa araw na magpaulan ang Panginoon sa ibabaw ng lupa. At siya yumaon at ginawa ang ayon sa sabi ni Elias. At kumain ang babae at siya at ang kanyang sambahayan na maraming araw. Sa 16, ang gusi ng harina ay hindi nakulangan o ang banga ng langis man ay nabawasan ayon sa salita ng Panginoon na kanyang sinalita sa pamamagitan ni Elias. Amen. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader, and Diyos magpala sa iyo, beloved kapatid. Ang mensaheng ito, mga minamahal, ito ay ating ihalin tulad sa babaeng balo. Wala siyang kakayanan, mga minamahal, magpakain sa iba dahil nag-iisa na nga lang siya, mga minamahal, wala siyang asawa. Kaya ang kaya lang niyang pakainin, mga minamahal, yung kanyang anak. Sa ating buhay, mga minamahal, bilang mga Kristiyano, kailangan natin ang sumunod sa utos ng ating mahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord.
kailangan natin ang sumunod sa utos ng ating mahal na Panginoon Hesus. Ang tinig ng Diyos ay nandito sa kanyang mga salita, dito sa Biblia, mga minamahal. Nung narinig ng babaeng balo ang boses ng dakilang Diyos, ito'y sinunod niya kaagad ang utos ng dakilang Diyos. Hindi siya nagreklamo, hindi siya nag-argumento, mga minamahal. Lagi nating tandaan, sa atin po mga beloved nanay, mga ina ng tahanan, wala pong nanay, mga minamahal, na hallelujah, hindi gumagawa ng paraan para ikabuti sa kanyang mga anak. Lahat ng nanay, lagi niyang iniisip ang kapakanan sa kanyang mga anak, kung paano mapabuti ito, paano niya mapakain kahit na naghihirap siya, mga minamahal. Sa ating kapanahonan ngayon, mga minamahal, iniisip natin ang kinabukasan. Ngunit, sa totoo lamang, mga minamahal, hindi po natin alam ang bukas. Dahil ang mahal na Panginoon lamang po ang nakakaalam sa araw ng bukas. Walang isang nakakaalam sa atin, mga minamahal, kung ano ang ating kahantungan sa araw ng bukas. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Ang mahal na Panginoon Hesus ang may hawak ng lahat, mga minamahal. Kaya dapat lang na siya ay unahin natin, mga minamahal. Ang ating propeta, mga minamahal, ating dearly and honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating mahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, tinuturuan niya tayo, mga minamahal. Tinuturuan nila tayo kung paano tayo sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tinuturuan tayo, mga minamahal, kung paano natin paglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Hallelujah. Sa dami-dami ng mga gawain, hallelujah. At Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ang hinirang, hallelujah, pinaka number 1 na gawain sa buong mundo. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon ay unahin natin siya bago ang lahat. Ang gusto niya, ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ibigay natin ang pinaka-the best, hallelujah, sa Kanya, para ibigay din niya sa atin ang the best, mga minamahal. Napakasimple, hallelujah, ngunit napakahirap pong gawin, hallelujah, sa mga taong ayaw, mga minamahal. Dahil mahirap po ang dumalo. Mahirap ang mamuhay ng kabanalan. Mahirap ang magbigay ng may katapatan. Hallelujah. Kung ganun tayo, mga minamahal, wala tayong mga pagpapala. Hallelujah. Na aantayin. Yung nangyari, hallelujah, sa babaeng balo, mga minamahal. Grabing pagsubok yun, mga minamahal. Dahil nagtanong siya sa kanyang sarili, bakit ako ang inatasan? Bakit ako ang magpakain na wala akong kakayahan? Gusto niyang magreklamo, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, naunawaan din niya bandang huli, mga minamahal. Dahil bago po tayo tumanggap ng mga pagpapala, kailangan, hallelujah, tayo ay dadaan muna sa mga pagsubok, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Dahil kung gusto lang natin pagpapala, mga minamahal, ayaw ng Diyos ng ganun, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, bago tayo tumanggap ng pagpapala, dapat unahin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gaya nga ng sabi ko kanina, matapos pinagpala ng trabaho, kabuhayan, nakatapos sa pag-aaral,
Ngunit naisipang talikuran na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong gagawin yan, mga minamahal, dahil ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay silosong Diyos, mga minamahal. Ngayon, pinagbibigyan ka lang niya, hallelujah. Darating ang araw, hallelujah, babawiin sa iyo yung mga pagpapala na yan. Yung talinong mayroon ka, yan ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong baliwalain yan, mga minamahal. Kaya yung mga Kristiyanong ayaw ng pagsubok, hindi pinagpala yan, mga minamahal. Dahil ang ating mahal na Panginoon Jesus, mayroon pong 3 basihan, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapala. Yes, no, at saka wait. Yes, kung nakita nating pinakamahal na Panginoon Jesus, na sincero ka, hallelujah, bilang Kristiyano, sisunod mo ang lahat ng kanyang mga utos. Nariyan yung mga pagpapala kaagad, hallelujah, na iyong tinatamasa na ngayon, mga minamahal. At no, kapag ikaw ay hindi sumunod sa kanyang kalooban, ikaw ay naging suwail, black sheep sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At wait, kailangan marunong tayong mag-antay. Yung mga pinapanalangin mong karamdaman na hindi ka pa gumaling, yung pinapanalangin mong trabaho na hindi pa dumating, hallelujah, yung negosyo mo, hallelujah, na hindi ka pa pinagpalang lubos, hallelujah, marunong kang mag-antay, mga minamahal. Ginawa yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakita niyang may kulang ka pa, hallelujah, sa Kanya para purihin siya, luwalhatiin siya, pasalamatan siya. Dapat ang gagawin mo, magpakainit ka, mga minamahal, hallelujah. Pagdalo sa kanyang banal na gawain, unahin mo siya, hallelujah, para yung inaantay mo, hallelujah, ibigay yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, glory to God. Pakibasa ulit sa Unang Hari, Kapitulo 17, versikulo 15 at 16. Praise the Lord. Unang Hari, Kapitulo 17, 15, 16. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito pa rin sa Unang Hari, kabanata po ay 17 at ang talata po ay 15 hanggang 16. Amen. Praise the Lord. At siya yumaon at ginawa ang ayon sa sinabi ni Elias. At kumain ang babae at siya at ang kanyang sambahayan na maraming araw. Ang gusi ng harina ay hindi nakulangan o ang banga ng langisman ay nabawasan. Ayon sa salita ng Panginoon na kanyang sinalita sa pamamagitan ni Elias. Amen. God bless po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Alam ni Elias, mga minamahal, kung ano ang nasa puso ng babaeng balo. Kaya ngayon, mga minamahal, mamili po tayo kung sino ang uunahin natin, ang atin bang sarili o ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, alam natin kung paano gumanda ang ating future, mga minamahal. Gusto lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na unahin mo siya dahil siya na ang bahalang magbigay ng mga pagpapala na ating gustong kamtin, mga minamahal. Yung mga karamdaman, hallelujah, kanyang pagagalingin yan. Kung ikaw ay tapat na maglilingkod sa Kanya, kabuhayan, pagpalain tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pati yung ating mga mahal sa buhay na naroon sa ibayong dagat, kasama silang pagpalain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo ay magpakainit, maglingkod, hallelujah, habang tayo ay narito, sila nandoon sa ibang bansa, mga minamahal, na hindi makadalo sa ating banal na gawain, umaasa lamang, hallelujah, sa panonood ng live webcast, mga minamahal, hallelujah. Tayo nandito, magpakainit tayo, hallelujah, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, upang yung mga pagpapala na yan, hallelujah, ay ibigay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Datapuat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran
At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Unahin po nating paglingkuran ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ito ang paulit-ulit na paalala ng ating mga parents in the Lord. Ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ang ating Mama Derlina Comon Almeida. Mga anak, sikaping dumalo sa banal na gawain ng pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag lumiban, dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. Mamuhay ng may kabanalan, hindi yung nandito tayo mga minamahal. Banal na banal tayo mga minamahal, hallelujah, sa ating mga kasuutan. Ngunit pagdating natin sa ating mga tahanan, nandyan, balik tayo sa ating mga sanlibutang kasuutan. Hindi po ganun mga minamahal. Huwag nating sabihin, total, wala namang mga pastoral workers na makakita sa akin. Hindi pastoral workers natin ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Kitang-kita tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya huwag nating gagawing pilosopo yan, mga minamahal. Magbigay ng may katapatan. Hallelujah. Magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Gamitin natin ang ating mga talino, mga minamahal, na mayroong tayo. Pasalamatan natin ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung mga pagpapalang pinagkatiwala sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating sayangin yan, mga minamahal. Habang malakas pa tayo, gamitin natin yan. Magpagamit tayo bilang helps of the church, mga minamahal. Bilang elders, instrumentalists, beloved choirs, saan ka man nabilong, beloved adults, youth and singles choir, children's choir, mga minamahal. Kung nagpagiwang-giwang na ang iyong, hallelujah, pananampalataya sa mahal na Panginoon Hesus, pumunta ka sa banal na gawain. Open ang pastoral upang, hallelujah, makipuri tayo dito. Mag-alay tayo ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil bilin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ang pag-aayuno, hallelujah, ito po ay grabing pagpapala, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, huwag po natin baliwalain, mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, naging kampante sa ating mga sarili, mga minamahal. Grabe ang pagsubok, mga minamahal. Hallelujah. Ihalin tulad natin ang ating buhay sa babaeng balo. Hallelujah. Namatay yung kanyang anak, mga minamahal. Sabi ng babaeng balo, naglingkod naman ako sa mahal na Panginoon Hesus. Nagawa ko na nga magpakain, hallelujah, na hindi ko kaya, kinaya ko. Ngunit bakit dumating pa sa akin ang pagsubok? Sabi dito sa 17, unang hari, Kapitulo 17, versikulo 17, ganito ang pagkasabi. At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito, ng anak na lalaki ng babae na may-ari ng bahay, ay nagkasakit at ang kanyang sakit ay malubha na walang hiningang naiwan sa kanya. Grabe, mga minamahal, ang pagsubok. Hallelujah. Binawi pa ang kanyang anak. Kaya nagkaroon siya ng doubt, hallelujah, sa mga panahon na yun. Bakit, mahal na Panginoon, namatay yung aking anak? Ganon din tayo, mga minamahal. Kapag dumating na ang mga pagsubok, sinisisi natin ang mahal na Panginoon. Ngunit, hallelujah, hindi pala dapat, mga minamahal. Huwag nating sisihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagkus ang gagawin natin, magpakainit tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Pakibasa po sa unang hari, Kapitulo 17, versikulo 18 hanggang 24. Kindly po, beloved instrumentalist, maghanda po. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang hari, Kapitulo 17, ang talata po ay 17 hanggang 24. Ganito po ang sasabi. At sinabi niya kay Elias, ano ang pakikialam ko sa iyo o ikaw na lalaki ng Diyos? Ikaw ay naparito sa akin upang ipaalala mo sa akin ang kasalanan at upang patayin ang aking anak. At sinabi niya sa kanya, ibigay mo sa akin ang iyong anak
at kinuha niya sa kanyang kandungan at dinala sa silid na kanyang tinatahanan at iniga ang kanyang sariling higaan. At siya'y dumaing sa Panginoon at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, dinalhan mo rin ba ng kasamaan ang bao na aking kinatutuluyan sa pagpatay sa kanyang anak? At siya'y umunat sa bata na may 3 at dumaing sa Panginoon na nagsabi, O Panginoon kong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na iyong pabalikin sa kanya ang kaluluwa ng batang ito. At dininig ng Panginoon ang tinig ni Elias, at ang kaluluwa ng bata ay bumalik sa kanya at siya'y muling nabuhay. Amen. Sa 23, at kinuha ni Elias ang bata at ibinaba sa loob ng bahay na mula sa silid at ibinigay siya sa kanyang ina. At sinabi ni Elias, tignan mo, ang iyong anak ay buhay. Sa 24, at sinabi ng babae kay Elias, ngayoy talastas ko na ikaw ay lalaking ng Diyos at sinalita ng Panginoon sa iyong bibig ay katotohanan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Sabi, mga minamahal, hallelujah. Grabe, hallelujah. Grabe ang pagsubok ng babaeng balo, mga minamahal. Ngunit nung inilapit niya sa propeta ng Diyos, yung anak niyang namatay, mga minamahal, ibinalik ang buhay na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe na ang ating nasaksihan, mga minamahal. Mga himala, mga pagpapala, mga namatay, hallelujah. Ngunit nung ito'y inilihans na ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa unang panalangin ng mahal na Pastor Will Estrada Almeida, di mo niyong kamatayan, ibalik ka, mabuhay ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Katulad na lang, hallelujah, nung nangyari, hallelujah, nung bata na sakay sa aking jeep, mga minamahal. Nung dumating sa akin ang paalala na yan, nahulog yung bata. Namatay na yung bata, mga minamahal, binalot na ng kumot. Pagkatapos kong magpa-blatter, hallelujah, gusto ko nang magpakulong dahil natatakot akong ihatid ko yung bangkay ng bata sa baryo, mga minamahal. Baka anong gagawin sa akin ng mga loved ones. Ngunit sabi ng Chief of Police, kailangan ihatid mo yung bangkay ng bata sa tahanan nila. Ngunit, hallelujah, pagdating namin, hallelujah, doon sa emergency hospital, dahil distansya pa sa bayan, mga minamahal, kitang-kita ko yung bata na nakakarga sa aking jeep, na nakabalot na ng kumot, hallelujah. Patay na yung bata, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko, mga minamahal, dumiritso ako, hallelujah, sa CR ng emergency hospital. Doon ako nagsisi. Nagtaas na aking kamay, nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Alam ko po, ito ay paalala mo na sa akin ito, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po ang bata, mahal na Panginoon. Mahabag ka po sa akin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ipakita mo po ang himala, hallelujah, na ikaw ay Diyos na buhay, makapangyarihan. Ikaw ay dakilang manggagamot sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa unang panalangin ng Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, demonyong kamatayan sa bata na yan. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ihatid ko na dapat ang bata, hallelujah, sa tahanan nila. Ngunit, nung pagdating ko po sa jeep, bago ko po mapihit ang ignition switch na aking jeep para ihatid ko yung bangkay ng bata, hallelujah, sa baryo, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sumigaw ang bata ng tubig! Praise the Lord, hallelujah. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag tayo, hallelujah, ay marunong magpakumbaba, mga minamahal, hindi bulag ang ating mahal na Panginoon Jesus. Kapag seryoso tayo, hallelujah,
na naglilingkod sa Kanya, nagpakumbaba sa Kanya. Hallelujah. Bukas lagi ang Kanyang mga tainga para tugunin ang lahat ng mga pangangailangan natin. Yung karamdaman mo, hallelujah, na pinoproblema mo ngayon, ibulong mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagalingin ka, hallelujah. Ibigay mo ang sinserong pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magsakripisyo ka, hallelujah. Mamuhay ka ng may kabanalan. Magbigay ka ng may katapatan. Pagdating mo dito, mga minamahal, hallelujah, huwag nang makipagkwentuhan, hallelujah. Bawat yugto ng banal na gawain, kailangan, hallelujah, pahalagahan mo ito. Hallelujah, hindi yung nagpapaawit dito, ikaw nakipagkukwentuhan dyan, mga minamahal. May nagpapatotoo dyan, ikaw naman ay nakikipagkwentuhan. Hindi po, yan ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, hallelujah, ibigay natin ang 100% paglilingkod habang nandito tayo. Wala tayong ibang gagawin. Pagdating natin dito, itaas natin ang ating mga kamay. Ipikit natin ang ating mga mata. Hallelujah. Habang nag-aawitan, mayroon namang lyrics, mga minamahal. Hindi yung nakataas ka lang sa iyong kamay, nakadilat ka sa iyong mga mata, tinitingnan mo yung mga tumatayo dito. Hindi yung mga tumatayo dito ang iyong pinunta, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano man ang problema mo, ano man kahilingang mayroon ka, walang kapayapaan sa puso't isipan, lalo kang dumalo, lalo kang magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating mo dito, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah, magpakumbaba ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, humingi ka ng tawad, magpuri ka, hallelujah. Kapag tumulo ang iyong luha, pinagpala ka nating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil naramdaman mo ang Kanyang matamis at banal na presensya. Sikapin po natin, mga minamahal, na kapag tayo ay dumalo sa Kanyang banal na gawain, kailangan, hallelujah, mararamdaman natin ang Kanyang banal at matamis na presensya. Huwag natin titingnan yung mga tumatayo dito. Huwag natin titingnan yung mga nagpapaawit, mga minamahal. Bagkus ang titingnan natin, bulay-bulay natin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay. Pinagpala tayo sa araw-araw, hallelujah, na ating kakainin. Iniingatan tayo, hallelujah, sa mga sakuna, hallelujah, mga minamahal. Kaya kailangan unahin natin ang Diyos, hallelujah, na pasalamatan, mga minamahal. Mayroon lamang akong maidagdag, mga minamahal. Sa ibang outreach, mga minamahal, grabe, hallelujah, ang kapuspusan, pag-aawitan ng Jesus Finest Generation Choir. Grabe ang, hallelujah, banal na presensya na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe ang kapuspusan. Mayroong isang beloved sister, hallelujah, na choir. Nag-speak na mga minamahal. Hallelujah. Marami siyang sinasabi, ngunit ang narinig lang, hallelujah, sa kanyang mga katabi, ang sabi, magpakainit, magpakainit, maghanda, hallelujah, maghanda, maghanda. Kaya ang maghanda, mga minamahal, hallelujah, pinaparating ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na siya malapit nang dumating. Hallelujah, malapit na siyang bumalik. Kailangan patuloy tayong dumalo, hallelujah, 3 times a week. Sikapin natin, hallelujah, ihakbang ang ating mga paa, mga minamahal, hallelujah. Sama-sama nating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Yun, hallelujah, ang mensaheng pinaparating ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong pakampante, mga minamahal. Hallelujah. Nakita natin, hallelujah, nandyan yung gira, hallelujah, sa mga, hallelujah, ibang bansa, mga minamahal. Nandyan yung pagsabog ng mga bulkan. Nandyan yung mga lindol. Ngayon, mga minamahal, hallelujah, ilang araw pa lang, mga minamahal, ang pag-ulan. Grabe na po, hallelujah, ang baha, mga minamahal.
Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat pa rin tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na tayo iniingatan niya kahit kagabi. Hallelujah. Hindi na tayo dapat na pumunta dahil yung iba sa atin, hallelujah, ay hallelujah, tatawid, hallelujah, sa baha. Ngunit, hallelujah, inuna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sinikap natin, hallelujah, iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung iba, hallelujah, ikinakarga pa mga minamahal, hallelujah, sa trailer ng traktor, yung kanilang tricycle, hallelujah, upang makatawid lang, hallelujah, sa malalim na parte mga minamahal, upang, hallelujah, makarating lang na maluwalhati sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, upang sama-sama tayong pagpurihan, luwalhatiin siya. Yung iba sa ating mga kapatiran, may mga trabaho pa, hallelujah, sa Manila, dahil, hallelujah, sa kanilang mga tungkulin, sinikap umuwi mga minamahal, dahil, hallelujah, may mga tungkulin bilang helps of the church, mga minamahal, hallelujah, kahit napagod sila, kahit nariyan yung baha, mga minamahal, hallelujah, sinikap nila, nagtaas sila sa kanilang mga kamay. Mahal na Panginoon, kahabagan mo kami, hallelujah, ingatan mo kami, hallelujah, na makauwi kami, hallelujah, dahil, hallelujah, ayon sa iyong kalooban, sinunod lang namin, mahal na Panginoon, ang aming mga tungkulin. Kaya, ano pang hinantay mo, mga minamahal? Habang malakas ka pa, gamitin mo ang talino-talinong mayroon ka. Hallelujah. Pasalamatan mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Huwag natin sundin niya mga pagpapala na yan. Bagkus ang sundin natin, mga minamahal, ang tingnan natin kung sino ang nagbigay sa lahat ng mga pagpapala na yan. Talento, talinong mayroon tayo. Hallelujah, kabuhayan, anumang mga property na mayroon tayo, yan ay bigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong tinatawagan ating beloved elder, beloved brother Alvin, sa panguna po ng altar call. Praise the Lord. Tibo-tibo Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmamahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
sa bawat araw. Ika'y laging tapat mong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magkawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ikaw walang katulad. Tunay na ikaw di katapalo. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ilang bagyo dumaan sa ating bansa, mga minamahal. Ang ilan sa ating binaha. Marami sa ating kababayan, mga minamahal, lubog ang bahay. Subalit tayo na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Patuloy na nakatayo. Patuloy na iniingatan ng ating dakilang Diyos. Kahit na tayo nagkukulang, mga minamahal. Kahit na tayo, mga minamahal, hallelujah, nakakagawa ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ang biyaya ng ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin laging sumasagana, mga minamahal. Minsan nakakalimutan natin, mga minamahal. Hindi natin napapansin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Maliit na bagay, mga minamahal. Hindi natin nakikita yung tayo na nanatiling buhay sa ating pagtulog. Gumigising tayo ng umaga, mga minamahal. Ginigising tayo ng mahal na Panginoon. Taglay pa rin natin ang kaisa-isang buhay na patuloy na ipinapahiram ng ating dakilang Diyos. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal mga beloved viewers, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Malapit na siyang bumalik, mga minamahal. Kailangan natin siya. Kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin at pinakamamahal na Jesus. Siya'y Diyos. Siya'y nagkatawang tao. Bumaba sa lupa. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus
upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi natin muli pang babalikan ang ating mga pagsalangsang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ikatlo po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat tayo mga minamahal ay nilikha ng ating dakilang Diyos, subalit hindi po lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap at nagtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawit ng ating mga minamahal na mga awit, sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ibang mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong boltahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan kung tayo magpapatuloy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalaking Diyos, itar po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Narito po malapanoon ang mga kaluluwa niyo, yung kinahabagan. Binigyan mo ng paintulot malapinoon. Pagkakataon, makalapit sa iyo malapinoon. Iligtas mo po sila. 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at tutong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Pangawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po namin pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, muli kami po'y sama-samang dumudulog diyan sa trono ng biyaya, malapinoon. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan, patawarin mo po kami, hugas ng linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, isinasamo sa iyo sa mga oras na ito, malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Palakasin mo po kami, o malapinoon. Ibalik mo po, malapinoon, hallelujah, ang kainitan ng bawat isa sa paglilingkod sa iyo, malapinoon. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman. I-provide mo po, malapinoon, ang pangailangan ng bawat isa. Pagkaluban ng trabaho, negosyo, hallelujah, pagkakitaan, tahanan, sasakyan, ang mga wala, malapinoon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, trangkaso, tuberculosis, hallelujah, sakit sa puso, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, diabetes, liver cancer, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Tayo po tumayo, mga minamahal. Atin po muna ipalakpak ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. Tayo po'y maghanda.
Tayo po'y tatalon, 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating po mga announcement, ating pong beloved elder, beloved brother, Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal, ay dadako na po minamahal sa ilang mga mahalagang announcement. Hallelujah. At tunay tayo lubos sa pinagpala natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil muli tayo napaalalahanan. Hallelujah sa kanyang mga salita minamahal. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At huwag talaga natin kalimutan minamahal na laging pinagbibilin sa atin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Robert Estrada Almeida na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon 3 times a week. Hallelujah. Talagang i-priority talaga minamahal. Hallelujah. Na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil alam naman natin minamahal na talagang dyan tayo nililinis ng dakilang Diyos. Talagang dumalo lagi minamahal. At huwag laging din kalimutan minamahal na humayo. Dahil lagi natin sasabi, yan ang dahilan kung ba't tayo narito pa minamahal na nagsilbing ilaw ng sanlibutan. At upang talagang ating mga minamahal na kababayan ay makalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Saman tayo maparoon minamahal, huwag talagang kalimutan, ibahagi ang kalooban ng Diyos. Magpatotoo minamahal, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, talagang grabing pagpapala po yan sa ating minamahal. Kaya huwag talagang kalimutan na talagang mag-share, saman pa tayo mapunta. At tunay minamahal, talagang sila man din makapangkatamasa ng mga biyaya at pagpapala nating tinatamasa sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. At ilan sa mga mahalaga po announcement na mahal, right after po ng ating closing prayer, meron pong practice ang ating beloved adults choir. Minamahal, pagkatapos po ng ating closing prayer, may practice po ang ating beloved adults choir at susundan po ng ating beloved youth and singles choir. At pagkatapos po, minamahal, at may practice din po ang ating beloved instrumentalist, minamahal. Pagkatapos po ng practice ng adults at saka youth and singles choir. Pagkatapos po ng minamahal, may practice po ang ating beloved instrumentalist. At ganoon din ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, maging ang mga selected mimers po minamahal, meron pong practice po minamahal mamaya po alas 6 po ng hapon. Meron pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir at saka ang ating beloved yung selected mimers po minamahal. Alas 6 po mamaya minamahal. At by the way po pala minamahal, bukas ang celebration na po ng birthday ng ating beloved Honorable Assistant Pastor minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Bukas na po ang celebration minamahal ng birthday po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Tunay na talagang grabe po itong pagpapala minamahal. Grabing celebration muli minamahal sa mga anak ng Diyos. Dahil ito ay mga taong talagang ginamit ng Diyos para po sa ating mga grabing pagpapala sa ating buhay. Tunay na ang kanilang mga salita at aral talagang natin na pakinabangan ng gusto minamahal. Kaya bukas po ang ating celebration ng birthday po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Actually, ang birthday po nila is July 29 minamahal. Ngunit bukas na po tayo mag-celebrate. Palmulig, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na kababayan, minamahal, hallelujah, sa mga kaidlako, minamahal, hallelujah. At huwag talagang kalimutan, minamahal, talagang hanapin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa mga kayo nararo, minamahal. Mag-isa rin mga beloved viewers, lalo na ngayon sa mga gulong paligid, minamahal, talagang hanapin na ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga kaidlako, sa labas ng bansa, minamahal, meron pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. At sabi nga po minamahal, ang kaligtasan ay hindi pinangako bukas. Ngayon ang kaligtasan minamahal. Kaya magmadali minamahal na hanapin ang gawain ng pinakamamahal Panginoon. Tanggapin ang ating dakilang Diyos, magpabautismo na minamahal.
upang talagang hindi masakripisyo ang ating kaligtasan. Hindi biro ang mangyayari sa inaharap na mahal. Kaya dapat talaga na mahal maghanda ang mga tinatawag ng dakilang Diyos upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, na nanunood sa ating mga live webcast. Hallelujah. Talagang lumapit na po minamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil tayo po dadaos dito minamahal ng regular na gawain dito sa barangay 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Kaya dumalo na po kayo kung kayo malapit dito minamahal. Huwag nyo na sayangin ang oras, minamahal. Huwag na tayong magmatigas pa, minamahal. Talagang dumalo na sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At talagang wala tayong mapupuntahan, kundi maglingkod talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya dumalo po dito sa... Lagi pong nagdadaos po dito ng schedule dito sa Barangay Mamarlao po. Ang schedule po lagi ng service natin ay every Sunday ang ating general worship. Tayo po ay nagdadaos ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ay every Sunday, ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At ang ating midweek service naman po ay alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating sa tuwing Miyerkules, ang ating midweek service, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer naman po, yan po ay tuwing Biyernes. At tayo nagdadaos ng alas 9 ng gabi ng Biyernes. At natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Kagaya po nito na ating ginagawa na mahal. Every Friday po yan. At talagang pagsumikapan talagang dumalaw na mahal. Ang mundong ito ay talagang pagulo ng pagulo. Kailangan natin ng kapangyarihan upang labanan ang gawa ng kaaway man mahal. Talagang atin talagang pagsumikapan at tunay sabi nga ng man of God, ang katumbas daw natin pagdalo ng ating overnight ay 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan ng mahal. Kaya ating pagsumikapan, talagang kailangan natin mag-gain ng mahal ng mga kapangyarihan upang natin talagang magamit yan ng mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutang suportahan yung ating radio at TV program. Kagaya natin ng ating mga kapatid na nagpatotoo kanina, mahal, siya na-save sa TV program ng mahal. Kaya atin talagang suportahan, patuloy suportahan niya, mahal. Hallelujah, talagang maraming ginagamit dyan. Dito sa ating sa lugar San Carlos, ilan sa ating mga kapatid dito na save gawa ng radio at TV program. Kaya patuloy natin suportahan. Marami pa sa ating mga kababayan ng mahal ang hindi nakakatulog dahil sa grabing karamdaman, grabing problema, talagang hindi makatulog yan ng mahal. At sa hindi na napakatulog, maiyon nila ka ng TV ay kanilang makita at tunay sila lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya ating suportahan ng mahal. At huwag din talaga natin kalimutan ng mahal, laging manood ng ating TV program sa PTV 8 ng mahal. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado ng mahal at natatapos po yan ng alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan sa PTV 8. Alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Belstad Almeida at maging ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Muling mapaalala sa atin yung mga dating mga tinuturo na sa atin, manmahal, upang ma-refresh tayo, manmahal, at ma-revive, manmahal, sa kanilang mga turot araw, manmahal. Lalo na ngayon, manmahal, kinakailangan talaga natin ng grabing mga araw, manmahal, upang talagang ating maging bound, maging armas, hallelujah, sa patuloy natin pakikipagbaka, manmahal, patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga anak, lalo na sa hindi na nakakita sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, upang talagang maimulat sila ng mahal. Talaga upang makasanayan nila, makita nila kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Upang sila rin naman sa kanilang paglaki, kung anong kalooban ng Diyos, kung kailan man siya babalik, talagang maging maitanim din sa kanilang mga puso. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid na may nais magpa-counsel, hallelujah, sa ating mga beloved sisters na nais may mga matugunan ng kanilang mga hinaing, mga problema, hallelujah, nais maliwanagan ng mahal, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information.
At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit, mga may problema na gusto maliwanagan, pwede pong lumapit sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at handa po nila kayong paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At right after po ng closing prayer, meron po tayong lay hands at mangyari lamang po sa inyo pong kinaupuan bago pumunta ng mahal talagang manalangin na po upang talagang grabing pagpapala ng dakilang Diyos matugunan ang kanumang ating mga kahilingan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung meron pong mga additional announcement po ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Tayo binigyan pa rin ng malayang pagpupuri sa buong magdamag na to at lubos po tayong pinagpala talagang kapurihan. Salamat ay tanging sa pinakamamahal ng Panginoon po lamang. At tayo po tumayo na po minamahal at upang pangunahan po tayo ng ating mga kapatid. Dapat